Magandang araw po sa inyong lahat. Sa puso mo ay Ako, ako po nagkaroon ng sakit na muscle dystrophy. Nagkaroon po ako muscle dystrophy. Lumalaki po ang paa ko po dito at lumiliit naman po ang aking dila. Nangingi ako ng tulong sa Nahingi po ako sa inyo para sa pagpapatuloy ko pagpapagamot. Maraming salamat po sa inyo. Palain po kayo ng Diyos. laging nabalisa. magandang araw po mga kalola. Ako po si Catherine Villanueva Garcia. Isang YouTuber na lumalapit at nanghihingi ng konting tulong para sa pagpapagamot ng aking anak. Magkaroon po ng muscle dystrophy yung aking anak. Siya po ay 10 years old. Matagal na po siyang nagpapagamot. Simula noong October 3 hanggang sa mga panahon na ito ay papagamot pa siya. Sa December 7 ay sasaksakan na siya ng steroid. Ay iyong Hanggang dito na lamang po dalisay na aral, iyong panghawak. pasensya na po kayo sa aking pagdaing tungkol sa pangangailangan ng aking anak. Isesend ko po sa iyo mga Madam Bicolana Espanyola yung mga detalye sa unang pagpapagamot ng aking anak na si Kiel. Simula nung siya dinala ko sa Pedia Neuro hanggang sa neurophysiology na tinoriente yung mga muscle niya. Doon na trace doon na trace sa imaging na meron siyang muscle dystrophy. Kailangan daw pong gamot doon ay yung steroid na in-order pa sa US in-order sa US pa nanggagaling yung sinasaksak ng doktor na steroid na humahawak doon sa aking anak na si Kiel. Pinalaboratory siya sa liver at saka sa puso. Yung result ng kanyang ECG ay hindi normal at saka yung AST at ALT niya, yung po yung sa liver matataas din ang hindi po sobrang taas po din sa normal yung mga resulta ng kanyang laboratory. Kaya po ito nanghihingi ng tulong sa inyo para sa patuloy niyang pagpapagamot. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Bye-bye po mga kaibigan.
Nandito na po kami sa ano sa clinic nung doktor na hahawak sa kanya. Neurophysiology. Waiting na po siya sa alas 3. iyong kahilingan, sambahin sa lamang siyang dahilan ng puso mo't isipan. Ayan, hello, hello. Mega love shoutout. Narinig niyo ba ako? Hello. Okay Yes, lang. yes, yes. Loud and clear. Loud and clear. Thank you Narinig so kita much. na. Thank you guys. Guys, yung ating charity concert for tonight, ang ating beneficiary na si Kyle. Ayan, andyan yun yung kanyang mama. Pinakita ko lang sa inyo guys kung saan mapupunta ang ang makukuha natin o malilikom natin ngayong gabi. Ayan, need namin yung tulong ninyo guys at para sa 10 years old na bata, naiyak ako. Kasi si sis nandyan, si sis ano. Ayan, thank you so much sa mga nandiyan na naghintay. Ayan, iyon yung batang beneficiary natin guys sa ating makukuha ngayon. Ayan, thank you so much sa mga nandiyan. Welcome, welcome sa ating live stream, special live stream for tonight. Ayan, or for today, guys. Ayan. Sis Catherine, pwede kang akyat kung may time ka. And then si Kyle. Thank you so much. Charles Jing, thank you. Teacher Mali, thank you Tugang. And the Battle Diary, Ports Bell Mama. And guys, please support natin guys ang konting halaga para makatulong tayo. This Christmas, konting halaga i-ano natin yung ano ba yon yung Christmas para kay Kyle, para naman sa kanyang kalusugan. Ayan, Kasunog TV, thank you so much. Welcome, welcome to my live stream. And Captain Cecilio watching from Las Palmas, Spain. Ayan, ayan. Nandito kami sa Madrid, Captain Cecilio. Welcome to my live stream. Thank you for coming. And Tugang Connie, ang aking co-host. Ayan. Thank you so much. And later guys, mayroon tayong mga special guest and special din si Chad Borja. Ayan. Ang kaibigan ni Tugang A Basic English. Later guys, mayroon tayong maraming mga singer guys. And ayun, wala na akong masabi kasi masyadong I'm not feeling well guys Emotional. para Mm-mm. this week At talaga saka, hindi ako may sipon pa. Ian Watts, thank you. Tugang Bian Balasa, kwentong ngo si welcome to my live stream and Boy Charot sa lahat ng mga nanya Kuko Loves Amber and Chichay. Ayan, nagising pa lang din siya. Thank you so much Sis Annette SCB, mega love shoutout. Thank you so much guys. Uncut Connection, here na ate. Thank you so much.
Thank you, Leslie. Shoutout ko lang Kuya IG kanina pa 'to. And Ellie Malaluan, ayan. Thank you, Chedol, sa pagpatamsak ng aking special live stream for tonight. And kanina binaba niya sa kanyang live stream. Thank you so much, guys, sa inyong support ngayong araw na ito dahil charity concert natin to. Alondra Benito, mega love shoutout to Gang George. Thank you so much. Thank you, thank you. Ayan. Sige, Tugang Connie. Ayan. It's your turn. Good morning. Good morning to you, Guapa Bicolana, first of Morning, all. Tugang. Thank you sa pag-akyat. Yes, thank you din sa, for letting me in here. Ano ba yan? Parang nawala tuloy ako kung ano yung sasabihin ko eh. Good morning, good afternoon, and good evening to all of you here. And we are here having a concert for the cause. Ito yung batang may guwapa na. Lahat ng malilikom namin ngayon sa concert na ito sa kanya. Super chat, super chatters, lahat Lahat. dito sa live stream na lahat, to, lahat. bibigay natin sa bata. And Ibibigay, sa gustong itutulong. At sa gustong mag-GCash, ibibigay namin yung GCash, kukunin namin kay Sis Catherine. Yung number. Papaakyatin namin siya, guys, para naman alam namin yung kung saan talaga yung beneficiary mapupunta sa mag-ina dahil si Sis Catherine is balo na po, wala na po siyang asawa. Ayan, yung anak niyang bunso, yun po yung 10 years old. Ayan. Okay. At saka, babati pa pala ako sa lahat ng nandyan sa baba. Thank you for coming, guys, for joining with us. Malaking tulong na po yan sa amin. At saka, yung kunting magbibigay ng tulong, malaking tulong na rin po yan para sa bata. Opo. At saka, marami tayong mga singers pa ata darating today. Yes. Marami tayo, guys, bisita. Unang-una na si Chad, si Abasik. Oo, pero 7:45 daw nag-message kasi may schedule ata siya. Ayan. Ang ating later siguro, guys. And thank you sa inyo lahat. Sis, okay lang 'yan. Pray lang tayo, guys. The Battle Diary. Bunso na mo ko na message kita, 'di ba? Ayan. Amazing, Mami. Tamsak dan po, Manay. Ayan. Sige, Tugang, bago tayo mag-umpisa, guys, siguro muna tayo ng mga worship song para kay Kyle. Kakantahin ni Tugang Connie. On the spot, alam ko naman na magaling nitong ating kapatid at Tugang, di ba? Kaya hindi na ako kasi I don't have time talaga to message you, Tugang. Wala na akong nagawa kundi nagpahinga kagabi para ngayon hindi ako kumbaga busy ako kagabi sa mga naka-live. Kahit pinapaakyat ako, hindi talaga ako kasi kailangan ko may lakas kasi para kay Kyle, para makatulong tayo, guys, kasi hindi naman every Mag-ano ka muna kasi LSO mag-search charity. pa ako, ha? Sandali lang. Yes. Hindi mo Magsasalita sinabi ako. sa Nakupian mo, te. Yes, Bunso, kung wala kang mamaya, o kung okay lang naman. Ayan. Pero binessage ko kasi si Maylin, may work yun eh. Late yun Ayan. Mega love shoutout sa mga nandyan, guys. Sis Catherine, kung pwedeng akyat ka, mayroon kang dyan, may signal ka ba? Si Sis Catherine, guys, siya na lang nagtatagoid kay Kyle. Kaya, bata pa si Sis Catherine eh. Ayan. Wow! Wow naman! Ayan wow! Thank you! Nag-umpisa pa lang, thank you. May blessing na kaagad. Thank you tong, kwentong Sis. Salamat sa malaking tulong yan kay Kyle. Ayan, naiyak ako kanina kasi si Sis Catherine, nandun siya kay Eugene kanina. Nagme-message siya. Pero, at least makakatulong tayo, guys. Ngayon, konting paraan, konting sakripisyo natin para kay Kyle, 'di ba? Ayan, Oo. may magawa tayo ngayong Christmas, 'di ba? Isang batang ayan ang angarap or 'di ba? Bata pa, 10 years old lang. Pero yung nanay niya kanina, 7:45 aakyat si Chad Tugang Bicolano. Yes, Mr. 7:40. Tugang, no worries. Okay, yan. Wow, Yan may sa galang shoutout Abasik. Tugang.
Thank you so much. Tugang Miguel of kwento shout mo out si. to Abasik English, to Merry Kasuno, Christmas to Karen all, Lubina. Karen. Thank you. Ready ka na, Tugang? Ayan, guys, sa gustong Sige, umakyat, sige. guys, wala pa Hindi mo naman kasi tayong, sinabi sa akin. hindi na Sige, talaga okay ako lang. Tugang. Kasi dapat si Sige. Chichay ang No kakanta props. ng ano yan. Kaya lang, nagumpisa na ako, maliligo Hindi pa pa lang daw na. siya. Okay, sige. No Okay, no worries. worries. Ito na lang. Ayan. Kayanin ko. Thank you, Nori Amostoso. Hello, mega love shout out. Guys, sa mga hindi pa kadikit ni Kwentong Osi ha, itin ko yung kanyang bahay. Thank you, Tugang, Kwentong Osi ha. Kwentong Osi. Ano nangyari? Above all powers, above all kings, above all nature and all created things. May sounds ba? Above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there is no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected all alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected all alone, like
Ayan, thank you so much, Tugang Connie. Ayan, welcome natin si Tugang Basic English. Ayan, nandyan na. Sino yon? Sino yon? Sino sa basic? Hello, Ayan. may galam Massive... shout out. Okay, Saturday. go. Nabubulol tuloy ko. Go on, Mike. All right. Massive shout out to everybody, to our viewers. There are 16 million viewers. And by the way, to Gang Bicolana, congratulations for making this concert for a cause happen. All right. I know you have a big heart to help those who deserve help from YouTubers like us. So it's called Charity Concert for a Cause this Christmas. Give love on Christmas Day. Ay, ba't ako Yes. naka-off ang camera? Ba't nakatago Ayan. ka, Naka-off Mike? ka nga, naka-off Let me, ka. Oh, let me diba? fix that. Let me fix Ayan. that. Okay. Ayan. All right, Thank you so much. massive. Go ahead, Tugang. Thank you so much sa pag-akit, Tugang. Ayan. Uh, And shout out muna tayo sa ating mga nandyan sa baba. It's May Corinne. Hello. Jumoy Matira. Guys, ayan, this concert, guys, is charity, no? Ayan. Sana makabigay tayo ng konting sa ating beneficiaries na si Kyle or si Sis Catherine Villanueva Garcia from Nueva Ecija. Ayan. Mag-ina, balo siya, guys. Then, balo na siya. At kailangan nila ng tulong natin. Sa konting halaga, malaking tulong na para sa kanila yon. Ayan, thank you, thank you. yeah. Ayan, sige, Yeah. go. Yes, once again, massive, gigantic, and humongous shout out to everybody. I'd like to encourage everyone to like comms. And like comms is something I made up last year, which means like, comment, subscribe, and share. Therefore, like comms is live stream, which is concert for a cause with your friends, neighborhood, colleagues, and what have you. Para naman, meron silang chance to share the blessings. I'd like to remind as well, everyone in the house, that sharing your blessing is not about the amount you share, but it's about the amount of love that you put into sharing. Alright? Pinilit naman po ang aking hita. Parang may parang may playback. Oh, nagpi-play siya. Yung video. Ay, yan pala. Piniplay ko siya, Tugang, para sa mga hindi nakakalam kasi hindi ito dito lang sa live ko kung ano yung problema ng bata. Ayan. Gainalin Saraga, may galang shoutout. Thank you so much. Ayan. Yes. Oh. Ayan. So Connie sang above all earlier, and I wanted Kalola. to say this as well. Just stick around because we also have a special guest later at 7:45 p.m. Manila time, and that's no other than Chad Borja. Okay? So, ano ba? Siya si Kyle, Tugang? Oo, Siya ba? oo, yung mama niya yan. Karoon po ng muscle dystrophy yung Sige, go lang. Salita ka lang dyan. Salita ka lang. Kindly mute the, Video? just mute it. Pero i-play mo lang siya pero walang Walang audio. sound? Okay. Oh, para hindi tayo nakadistract pag anybody is talking here in the panel. Okay. Thank you, Wapa. Okay, Oh, go on, isasend ko Mike. muna yung nasa taas. Leslie Ligo, Gainalin Saraga. We also have Chichay Getaways, Charging. Who else do we have here? It's me, Corinne. Thank you. Alondra Benito. Hello there, Mylene Benito Saraga. I think it's the same person. And of course, Bicolana Espanela. Ay, siya pala yung host. Joke lang. Binati na. Jumoy Matira. Hello there. Let me scroll up a bit so I can... Thank you, Mr. Yang Charles. TV. Share. Ayan, sis Ah. Catherine, pwede kang akyat ha. Kung okay yung signal mo dyan. The Battle Ayan. Diary, all the way from Iligan City, where I grew up to. Kwentong Aussie Cero. Ayan. I'm sure this person is from Australia. Who Yeah. else do we have Thank you, here? Ankat. Hello. May galang shoutout. Ankat Amazing Connection. Mom May. Alondra Benito, once again. Connie B. Ay, nandito pala sa screen. Ayan. Nore Amistoso. Who else do we have here? Nakita ko, Mike. Fortsbell Mama. Hindi mo lang napansin. Nagbiro nga ako kay Bicolana. Sorry, Bicolana sorry. Espanol. Ay, nasa screen pala. Karen Guminam, hello there. Kasunog TV.
Wow, na may nagpalipad ka agad. Thank you. Again, Edgar sharing is TV, not hello. about the amount you share, but it's about the amount of love that you put into sharing. And by the way, Bicolana Española, thank you for considering me to be one of your co-hosts and one of your guest singers to magpaganon. Joke lang. Later, Thank you, after Kuya Chad Borjas, Kapansit. Hello. May galab shoutout. Thank you. May galab shoutout. yep, Ayan. after Chad Borjas Ayan. guesting, Welcome natin also ang nanay muna disconnect ni, and get ano, back here. Sino ba yan? ni May Kyle. guesting ka, Ayan. Mike? After this? Meron akong May guest- guesting, pero babalik din ako. Okay, okay. Walang problema, Tugang. Walang problema. Balik ka Hindi dito, na- ha? Hindi Yes, yes. nababasa sa Ano, private chat. kakausapin natin muna Joke nga. lang. Guys, gusto kong makakilala ninyo. Isa din siya Mike, sa ha? YouTuber, si Catherine Naku, Villanueva gabi, Garcia. mo. At kukunin natin ang kanyang GCash kung ano para sana para transparent lang tayo. Ibibigay natin yung sa inyo yung GCash ni Sis Catherine, then ipo-forward niya sa akin kung sino yung mga nagpadala para ma-acknowledge natin kung sino yung mga nagpadala or nagbigay ng GCash. Okay? Ayan. Welcome natin Sis Catherine Garcia all the way from Nova Ecija. Ayan. Ano na muna natin to si Kyle. Ayan. Okay. Welcome, sis. Hello? Magandang gabi po sa inyong lahat. Hello po. Hello, sis. Hello there. Hello there, Ate Hello po. Catherine. Hello Or po should I sa call inyo. you Catherine na Ate lang or Catherine. Ate? Hello Catherine. po. Kumusta kayo? Hello po, magandang gabi po. Magandang gabi rin sa iyo. Magandang gabi, sis. Magsisis na rin ako. Hi, Sis Catherine. Magandang gabi sa iyo. Or Ate Catherine na lang, or Ate Kath. Yan. Okay naman kami. Okay ako. Hindi ko lang alam sa ating Kumusta, mga sis? beautiful ladies. Kumusta? Kumusta si Kyle? Kumusta kayo? Nasaan yung bata? Nandyan ba? Nandun po sa dinala ko po dun sa mother ko kanina kasi nanggaling kami ng second opinion po ako sa kanina sa San Fernando, Pampanga. Mhm. Naiyak na si sis. Ano tayo dito? Naiyak na Kasi ako. po yung findings po ng doktor sa Manila, pati doon sa San Fernando, Pampanga, yung second opinion namin, ganon din po yung naging resulta ng kanyang sakit. Sabi po ng doktor, yung sakit sa genes na yon, yung muscle dystrophy, wala na daw pong kagalitan. Kumbaga, bibigyan lang siya ng steroid para tumagal yung pagkasira ng muscle niya. Ano ba exactly yung karamdaman ng baby? Ni Kyle? Pwede bang bigyan mo kami ng siguro overview lang ng karamdaman niya talaga? Wala po siya ngayon dito, nandun po siya sa mother ko eh. Pero yung mismong sitwasyon, ay parang ano bang tawag dyan? Ang hirap kasi Ano po sabihin. yung po sakit Yung- niya, pakita lang niyo sa Google, muscle dystrophy. Siya po, mo siya bata, nandun siya sa Duchenne, ay nasa Becker. Yung daw matanda ay yung daw matanda, Duchenne, yung doon sa batang muscle dystrophy. Becker po, Becker. Sabi po ng doktor, nasisira yung laman niya. Kailan pa yung Yung nagsimula, Ate Catherine, yung sakit na yan? Nagpatingin na po kami nung October 3 pa hanggang kanina po. Pero nung last na nung December 7, nagpunta po kami ng Manila Doctors. Ang gusto ng doktor sa yung Pedia Genetics, kukuhanan siya ng dugo tapos papatest yung dugo sa kasi sa Amerika lang daw po merong ang halaga $250. Sabi ko, ala naman na akong ganun kalaking halaga. At saka, kung gano'n naman po ako yung din na sakit, mag-a-access, din. Ang hirap pong hanapin ng pera na yun. Tapos, ite-trace lang nila kung talagang Duchenne nga yung
may muscle dystrophy nga yung sakit ng bata. Tapos wala naman din silang maigagamot kundi po yung steroid lang daw ang kaya So, po so yung steroid yung tinuturok sa kanya. Ano, tama ba ako? iinumin daw po yung steroid niya, iinumin daw. Ngayon, makakainom po siya ng steroid sa ano pa, by January, mga second week pa po ng January kasi, meron siyang immunization dito sa mga center na, kasi nung po siya bata, ala siyang mga bakuna. Kaya ngayon, nung, nung pong November 24, nag-start na siya ng bakuna, tapos yung susunod na bakuna niya, December 22, ayun, balit yung bakuna daw po yung gagawin sa kanya, yung sa immunization po ng mga batang maliliit ba. Kasi wala po siya ng mga vaccine na gano'n. Kaya nagsisisi nga po ako kasi hindi ko naman din sukat akalain na gano'n ang mangyayari. Sis, yung anak mo ba is menopausal baby? Hindi po, hindi po. Pinanganak ko po siya, 46 ako. 46 ka. Ako nung, I opo, think menopausal baby kasi pag nag-40s na, menopausal baby na ata yun. hindi. Yun ang bunso Huminto mo po ba? ako. Bunso? Bunso ko. Yun po. Ilan Huminto silang po. magkakapatid? Bali, anim po. Ah, Sa ayun, yung yung unang anak ko po nagkahiwalay kami nung unang asawa ko ngayon. Bali itong tatay nung bata, itong Mikel, po. yung iba patay niya pero namatay na din siya. Namatay na to, meron po siya magto 2 years na siya nitong January 3 nung namatay yung kanyang tatay, magto 2 years na po siya. Mm. Okay. Kaya nahihirapan po ako dito. Pinipilit kong hinahanapan ko siya ng kagalingan ko sa nagtatanong ko nga po kung saan may mga doktor na yun din po ang findings ng mga doktor. Lahat po. Go ahead. Go ahead, Bicolano. Ano po, magpa-check up na another doctor para ano yan, mas maraming doktor na pa-check upan si Kyle. Mas maraming opinion na makukuha Ito ka po, nilang nanggaling dalawa. ang Oo. galing na po Kasi parang, sa kung sa second opinions, parang binigay na sa inyo niya, parang wala ng pag-asa, parang gano'n, no? ayun nga. Habang buhay may pag-asa, gano'n lang ang Saang hospital ba yan, Ate Bali, Catherine? na po ito. Bali, patatlong doktor na po yung napuntahan ko. Nung unang sinumpong siya. Kasi po nung November nilagnat siya, nawala siya sa sarili niya. Kaya ako siya ipa-CT scan kasi 2 beses po siyang nilagnat. October 3 saka October 11. So yun, ako na patingnan siya. Awa naman po ng Lord, ala naman siyang depresya sa ulo. Kaya lang, yung mga resulta sa kanyang laboratory, mataas daw yung CK, yung kinetics po ba. Kaya doon nila hinambing yung sakit niya. Pati yung sa laboratory niya sa liver, wala din po yung resulta. Tsaka yung sa ECG niya, pinagpapatodi-echo na naman siya. Kaya nga po ako nanghihingi ng tulong sa inyo para makasuportahan ko yung hanggang sa abutin ng buhay ng anak ko. Ayan. Kapit lang, sabi ni Chichay, kapit lang, mami. Ayan. Gawa kami ng konting, paraan. Tugang Connie, nasaan na si Tugang Connie? Ito lang Nahulog sis siya. ang namin, dasal and konting halaga na mapagamot ng hindi man kalakihan siguro makukuha natin. Sana maraming magbigay. Ayan, ano yan? Kapit lang. Basta ano yan sis, pray lang. Salamat po. Ayan, naiyak na lahat yung mga co-host ko sisi. Ayan. Kasi Thank you ako sis. nga, Bigay mo sa amin sis yung GCash mo.
At kung may mga GCash para hindi na ba may porsyento si YT para diretso na sa'yo, then transparent mo na lang sa akin para mas ano kasi pera 'yan. Yung pangalan kung sino yung ano, yung lista lang ng pangalan para ma-acknowledge ko, mai-shoutout ko kung sino yung Okay. mga nagbigay. Ibigay mo sa private message yung Opo. GCash or i-type mo dun sa chat. At sa mga gusto pong magbigay ng konting tulong, Christmas po ngayon. Ayan, salamat sa ano 'yan, sa maaga na yung ano, yung advance na yung pagpapasalamat ko sa inyo at, sa mga nandito na mag-participate hanggang sa dulo nitong aking, or aming sa Team Tugang, hindi lang naman ako, sa amin, sa grupo namin. Ginawa namin 'tong, para kay Kyle, ayan. Salamat talaga sa suporta ninyo. Kung wala naman kayo talaga, hindi naman ito magiging successful or, ano ba 'yun, yung makagawa tayo ng konting tulong para kay Kyle sa bata na 10 years old, ayan. Wala akong masabi talaga guys, naiiyak ako dito. Saka masama talaga pakiram ko. Thank you Tugang Edgar Abejo or Edgar TV, Amazing Mommy, um, sa mga bigay ninyo, ayan, mapupunta yan kay Kyle guys. Naiiyak ako, nagba-blurred ang aking salamin, hindi ko mabasa talaga Salamat guys. po sa Thank inyo you, hanggang Sisi. Thank you. Huwag kang mag-alala. Pray ka lang. Ayan. Habang may buhay, may pag-asa, Sisi. And bigay mo yung GCash mo sa gustong magbigay dyan, guys. Paki-ano na lang kay Sis Catherine. Siya po yung nanay ni Kyle. Ayan. Sila po ang beneficiary ng ating charity concert for tonight, guys. Thank you. Thank you, Sisi, ha? Salamat Ayan. po. Oh. Bababa Ayan, po go. muna. Sige po. Maraming Sige. Salamat, sis, ha? Diyan ka lang. Ayan. Stay put ka lang dyan. Ayan. Salamat sa pag-akyat. Nagbablay yung ano. O sige, Tugang, basic. Ikaw na, Tugang. Nag-close din yan. Naiyak din siguro yan. Hindi ako. Ano lang ako, nakinig lang ako. Ano bang gusto mo? Ano bang gusto mo, Ate Catherine? Sasayaw ako, tatumbling para lang uminti ka. Joke lang. All right. You know what? I just wanted to remind everyone as well. I know Ate Catherine is going through something because of her son's medical condition, but we have to keep in mind that her problem cannot be bigger nor greater than God. We have to keep that in mind. Even though we combine all the problems in the world, still those problems cannot be bigger nor greater than Him. And whenever we are going through something, it's our opportunity to get closer to God, because our only way back to Him begins with a broken heart. Tama ba, Tugang? Yes, Tugang. Ayan. Kanta ka na ng mga worship song para kay sis, Catherine. Kasi Ganun ba? magsa-shoutout lang ako sa baba. Tugang Coco Love, Amber, hello, Sige, mega love sige. shoutout. Sige. Let me have a look here and look for songs, or worship songs, or praise and worship songs. Hold on. And once again, just stick around because later we'll have a special guest all the way from Davao, but he is originally from Cebu, and we call him the Chad, the balladeer from Cebu. He is the original singer of Ikaw Lang. Okay? So at 7:45 p.m., he'll be here to join us and serenade you all. Give me one sec here. Where is that song? Or where is that link? Just give me one sec. Am I saying it right? BLDG Productions, hello Lodi. Nandiyan pala si BLDG. Mga tugang. Kasi nakakalimutan ko yung tugang. Ibig sabihin pala kapatid. Tama ba? Tama ba, tugang? Kapatid. Sige, one more sec here. Okay, almost. Kinanta ni Connie yung Above All. Tama ba ako? Did she... Oo, kinanta ko na. Bakit mo kinanta? Joke lang. Huwag na. Kaya tumawa. Hello, We mega have- shoutout. We have Guys, to keep sa the mga hindi ko na momentum. siya shoutout, pasensya na ha. Ayan, Sa mga- Mabels Media. Oo. Sa mga Kuya hindi po na Am. siya shoutout ni Tugang, bibigyan na po ng ng GCash. Joke.
Joke. Oo. Ba't naging ganyan to? Ay, Teka lang, thank you. Amazing, mami. Madami yan tugang ah. Grabe ah. Sana all. Sana Big love all. shout out to all. Sana all Also, The Battle nagpapalitan. Diary. The Battle Diary, BLDG Production, Nalin. Guys, sa ating mga super chatter, sa mga Sino pa ano, ba? kung ipipin ko guys, ang ating mga super chatter guys, please. Amazing Ma'am May, naman Jesri, natin, ha? Jemsri. Support naman ng ano, wala akong moderator lahat guys. nandyan. Ayan. Magpapadala muna ako guys ng aking moderator. Ayan. Edgar Abejo Vlog, then si Amazing Mame guys. Sa mga hindi pa dikit. Ayan, please support naman natin ng ating ano guys. Yun lang ang ating maibabalik sa kanilang bigay na biyaya or blessing or pag-share ng blessing nila. Ayan. All right. Thank you so much. I found the link and I hope you would sing with me as we honor and praise our Creator through this song that was popularized by Don Moen and it's called Mi Corazon. Take it away, Mike. Inintroduce yung sinabi ng sarili, no? Sige, All right, here you go. Let me know if you can hear me loud and clear. Yes. Kasi ito ga. Here you go. My heart is filled with songs of praise. You gave me hope. You made a way. Now I long to live in your presence for all of my days. My soul sings, my spirit shouts. With every breath I'm crying out, I want to live for you alone. You have captured my heart, mi corazón. Lord, I give you my whole heart, mi corazón. Amazing grace has rescued me. You paid the price, you set me free. I won't sing your praises forever, my Savior and King. My soul sings, my spirit shouts. With every breath I'm crying out, I want to live for you alone. You have captured my heart, mi corazón. Lord, I give you my whole heart, mi corazón. I will give you glory, tell the wondrous story how you rescued me. I'm the guilty one, but you sacrificed your son, your one and only. Now I stand before you, blameless and holy. My soul sings, my spirit
spirit shouts with every breath. I'm crying out, I want to live for you alone. You have captured my heart, my soul sings, my spirit shouts with every breath. I'm crying out, I want to live for you alone. Mi corazón, Lord, I give you my whole heart. Mi corazón. What a beautiful song by Don Moen. But before I sing my next song, since we already have our special guest, tama ba ako? Tugang Bicolana? Yes. And also Connie B. Yes, Mike. Ladies Yes. and gentlemen, ayan, meron ka bang teaser dyan? Very quick, bago natin sa paakyatin? Wala na, iyan na lang nagawa ko kasi wala sa mga pakiramdam ko. Okay. Ay, hindi mo na-upload Di yung ba ano. mayroon ka? Di ba mayroon ka, Mike? Ayan. Meron ako. Sige, Miss Alicia yung Ali, video may niya, kalashara. ano, Thank you, chat. Tugang Eugene. Oh my God. La. I-play mo na Thank you lang. so much, guys, Mike. for sharing the blessing, guys. Oh my God. oo. Chad, very quick lang, I just wanted to share something here before you sing. Okay, Tugang. But We accept. But if it's okay with him, maybe I can introduce him right away. Yeah. Alam mo naman si Chad, napaka-simple, napaka-humble. Oo. But without Kasi- further ado, because I'm concerned with this time, ladies and gentlemen, the original singer of Ikaw Lang and the king of spell because of his powerful voice, no other than Chad Borja is in the house. Okay. There you Hello, have it. guys. And let's wait until his Yeah. video can you hear me? is Can you hear me? No. Can Yes. you hear me now? completely on. Opo. There you have it. Narinig Thank po. you. You can hear me now. Yes. Apo. Yes. Thank Yes, you, oh. Chad. Naririnig po. Loud and clear. Good evening. It's Yes. all the way from Davao. Yes. Gabi dito sa Davao eh. So yan, Connie, saka Bicolana, Española, and Thank of you course Mike. Magandang gabi sa inyong lahat. All the way from Davao City. And yes. And thank you for having me here. So Thank you, Chad, of course. Thank you. No, And it's a thank pleasure. Thank you for saying yes. Say thank you for... Yeah. Yeah, so All right. I'll do my first song Yes. for okay. everyone. And, Sure. Sure. Take it away, yeah, Chad. Thank you, Mike. Yeah, here we go. Ako ay nagbalik sa init ng iyong yakap, parang ibong sabik sa isang pugad. Nadanas kong lungkot nang kita'y aking iwan, ay di pa dinanas na sino man. Ako ay nagbalik at muli kang nasilayan. Hindi na ako muli panglilisan, dahil kung ikaw ang yakap ko,
pati ang iyong ngiti. Init ng iyong halik, wala nang kasing init. Yakap pa rin dito, yaring isip. Yes, Team Tugang, maraming salamat po sa inyo lahat. And more power to all of you. Ako ay nagbalik at muli kang nasilayan. Hindi na ako muli panglilisan, dahil kung ikaw ang yakap ko, parang yakap ko ang langit, at yakap ko pati ang iyong ngiti. At muli kang nasilayan. Hindi na ako muli panglilisan, dahil kung ikaw ang yakap ko, parang yakap ko ang langit, at yakap ko pati. Marami pong salamat sa inyong lahat. And by the way, ladies and gentlemen, friends, if you wanna catch me, if you wanna see more of me, okay lang, Mike? Can I plug my Chad, yes, I also YouTube- drop it on the live Okay, chat. Plug thank it. you so yeah. much. Tuesdays and Fridays at 10 a.m. Please, I have a sessions live, and also I'm live on Tuesdays also on 10 and Fridays sa aking YouTube channel, Chad the Balladeer from Cebu. Cebu. Yes. Yan. Yes. Maraming salamat. And yan, parang tulog pa yung boses ko, Mike. Hindi Apit nga eh. Okay lang. Apit nga eh. Ang ganda Thank nga you. eh. Ang host, ang tulog, Oo, kaya Chad umakit na ako ng maaga kasi parang sabi ko kay Connie, you have to make a difference. Put more energy whenever you greet them kasi para mabaging atmosphere. But Connie's appearance here, Chad, is her first time co-hosting really? Bicolana Española. So she got on Ron Singson Vlogs, Your Brothers LS, I think Thank last you, week Connie, and this week. And she has been supporting and also Bicolana Española and other Tugang teams. Ayan. So maraming salamat. I'll take care of your link to drop it on the live chat. So just do your thing. Don't worry about that. Thank you naman. It's all covered here whenever somebody gets on, just like you, right? So once again, Chad Borja goes live on his YT and Sessions Live and also FB page, Chad Borja, every Tuesday and every Friday at 10 a.m. Manila time. I also drop his Sessions Live account or profile. So whenever you're free, do it and visit him every Tuesday and Friday at 10 a.m. Manila time. Yes, I believe this is a charity, no? Cause Yes. for parang yun nga, charity for ano bang Mike? Sino bang kailangan tulungan? Beneficiary. Beneficiary, yung 10 years old na bata, Mr. Chad Borja. Si Kyle from Nueva Ecija na may muscle dystrophy, I think. Yun ata yun. Ano yan? Muscle na parang muscular something? Muscle problem? Na parang lumalaki yung binti niya, then yung pata, yung ano niya, lumiliit, parang, kasi kung hindi nga maagapan, parang mapulo siya. Parang ganun ang ano. Pero may So, second opinion na na-receive yung nanay. Umiiyak kanina na interview namin, pero
May awa ang Diyos. Taga Sana saan yung gumaling yung bata? bata. Taga saan? Nueva Ecija po. Nueva Ecija. Mm-mm. Oh, galing, galing, no? Maganda yung ginagawa ninyo na ganun. Kasi this time, especially kahit may pandemic and malapit na ang Pasko, I think what you're doing is parang napaka noble na na move, no? Yeah. Na may kahit may pandemic, lahat naman tayo Affected. naghihirap, no? Affected tayo lahat. And we're just so fortunate na nakakagawa tayo ng mga ganito, na tayo yung may access na pwedeng makatulong, lalong-lalo na ngayon yung mga nanonood right now, if you can donate, no? Para sa yung bata na may sakit. And, I'm sure hindi yung bata ang magbibigay ng balik na blessing sa atin o sa inyo, but Yes. yung nakikita lahat ng Panginoon yan. So, yan. Apo. Tama. Mm. Thank you, Chad. Yes. Thank you po. Marami. Huwag kang umiyak, tugang Bicolana. Iyakin pa nun siya naman. na. Si, Bicolana, kasi you're really from Bicol ba? Apo, from Bicol. So, But nandito ako po naman, kami sa Cebuano. sa Madrid Cebuano ngayon, sa naman ako. Spain. Sa Madrid. What time is it in Spain? 11:58. Magtatanghali po. Okay. Really? So, iba yung Oo, energy winter mo. dito sa Iba yung... amin. kaya pala may winter tumutulo na yung, may mga... Makran Oo. lang po yan. Oo, Oo. pero talagang nataon po talaga Pero ang na galing. Oo. Ayan, Pero ang ganda, nilagay oo. natin. Buti Ayan. kayo, may winter kayo dyan. tama. Ayan. Masarap Thank you po. Thank you talaga. It's my Yes, pleasure na okay. nandito So I'll do one more Ayan. song because I know you have more guests. Yes And po. Opo. it's really an honor that you guested me here. Of course, thank you so much to my good friend Mike. Hindi tayo mag-abot kanina, Mike, kasi nagsasauna kasi ako. Kaya Pag pala fresh na fresh. Talaga, hindi nga. Masakit yung kanan ko na mata, parang No. parang may, I don't know, dry something. Kaya may masakit. Pero nakikita ko kayo lahat. 2020 pa rin yung aking Vision. vision. Oh, Or okay. 40-40 kasi may Ayan. salamin. 40 na lahat. 40 na lang. Ako Ang nag-blurred witty yung talaga aking ni mga Chad, salamin no? kasi umiyak na ako kanina. Umiyak ako pag akyat ng nanay. Ayan, Alam mo, kaya, okay lang, it's okay to cry. Talagang maganda yan. Kasi maganda yan alam mo, ano bang first name mo? Bicolana lang sasabihin ko. Ano ba? Opo, Christy Yan. ang pangalan Christy. ko talaga. Christy. Kasi, minsan, Christy, pag kumakanta ako, yung, wala namang, alam mo, mahilig kasi, yung mga songs ko, I'm more on, yung melody. Not more on lyrics. Pag maganda yung melody, mas naiiyak ako kaysa lyrics. Yeah. Kasi ang lyrics kasi, pwede mong i-fake yan eh. Pwede mong, it's Yeah, really not, actually. pwedeng hindi totoo na, basta na sinusulat mo lang, pwede mong i-invento, no? Pero yung Yeah. melody, yun yung yun yung, sa akin sa bilang mga awit. I'm more on melody. Pag nakarinig ako ng melody na masarap, na maganda, na talagang kuhan, minsan naiiyak ako. So, and it's okay to cry. Opo. Correct. I agree. Yeah. Cry a river, Bicolana Española. Iyak na yan ngayon Cry ulit. me a river. Guys, sa mga hindi pa kadikit guys ni Mr. Chad Borja, guys, ang ating special guest for tonight. Ayan guys, for today, please connect naman guys sa kanyang bahay, nagla-live stream and Sessions sa live. sessions lives din. Ayan. And sa Thank you so much sa quality. mga yan lang ang maibibigay natin sa kanya guys. Na dikitan natin para lumaki yung kanyang bahay. Ayan. Thank you sa mga katugang natin Maraming dyan. salamat. Ayan. Thank you so much. God Nandiyan naman bless yung sa atin. details, Mike, no? Yes. Sorry, Yep. Mike. Connie. Yep, Oh, I did. I posted So, it. Apo. Nakahappy na po. okay. Nakapin na. Sige, actually, no, masaya talaga ako na alam mo, yung
natutunan ko diyan sa ano, it's really sa akin based sa experiences ko. Pag nagbigay Mm-mm. ka, talagang may bumabalik. Balik. Parang ano yata, Yeah. law of the universe. Talagang Ripple ganun effect. talaga. Tama, Yun. tama. Mm-mm. Yan. So, yun. So, bibigyan ko kayo ng isang kanta pa. Opo, Ah, opo. Thank you po. Thank you, ah, thank you talaga yeah, sa thank you. Thank you time. din, Christy. Take it And away, then, Chad. so, May I'll gagawin? do one more song. I hope you will remember this when I play this song. I don't Okay. need to do the introduction, but I think you're familiar with this. Yes, of Okay. course. Pinanganak Thank you kayo so ng much. Thank you. God bless. pinanganak kayo ng 60s. Ikaw lang ang pag-ibig sa buhay ko. Ngunit bakit ka naman ganyan? Walang tiwala sa akin. Mahal naman kita. Tunay ito aking sinta. Hindi kukupas kailan pa man. Kahit itanong mo kanino man, mahal kitang talaga. Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko, ikaw lang panaginip ko. Pag ako'y gising na, ikaw pa rin ang nasa isip. Kahit hindi mo ko kapiling, asahan mong sa iyo pa rin. Ang pusong ito na inyong inangkin. Ikaw lang ang tanging minamahal ko. Huwag makinig kanino man. Ikaw lang naman at wala ng iba. Sana ay maniwala ka na. Tunay ito aking sinta. Hindi kukupas kailan pa man. Kahit itanong mo kanino man, mahal kitang talaga. Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko, ikaw lang panaginip ko. Pag ako'y gising na, ikaw pa rin ang nasa isip. Kahit hindi mo ako kapiling, asahan mong sa iyo pa rin. Ang pusong ito na inyong inangkin. Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko, ikaw lang panaginip ko. Pag ako'y gising na, ikaw pa rin ang nasa isip. Kahit hindi mo ako kapiling, asahan mong sa iyo pa rin. Ang pusong ito na inyong inangkin. Christy, Mike, and Connie B, maraming salamat sa inyo. Team Two. Yes, Thank you, thank you Chad. so much. Thank you, thank you. Thank you, Thank you Chad. so much, Chad. Thank you po. God bless. Thank you, I'll Chad. talk to you soon. Thank you. Bye-bye. Okay, Thank bye. God bless you, Chad. Bye. Guys, sa Bye-bye. mga hindi pa kadikit, guys, you can connect naman, guys, Chad Oo, Borja. Yun mag-visit lang ang ako ating sa regalo sa internet kanya, niya. guys. Talagang binigyan tayo ng konting oras. Ayan.
Thank you talaga sa lahat na nagpalipad sa lahat ng ano, pasensya na guys hindi ko ma-shout out Tropa Tons, amazing sis, Alicia Ali and Tugang Eugene Paranal. Ayan, thank you so much guys. Salamat talaga. Ayan, oh, 'di ba? May artista tayong ano, singer talaga. Oh, thank you so much Tugang, basic English. No, Nang thank you dahil to sa'yo. thank you to Chad Borja for Actually, saying Thank yes. you I din know. sa'yo. nainis Siyempre, talaga ako ngayon. ikaw yung naging daan, kumbaga, 'di ba? Ah, Kasi wala naman akong ano. Thank you Tugang, salamat talaga. it's a pleasure, Tugang. It's a pleasure. You know, I will Sa try our gustong best. umakyat guys, Mm-mm. baba ko Ayan, naman once dali. again, I'd like to encourage everyone to visit Chad Borja's channel. That's Chad the Balladeer from Cebu. I dropped the link as well and also his Sessions Live profile. He goes live on YouTube, Sessions Live, and Facebook page every Tuesday and Friday at 10 a.m. Manila time. There you have it. And in case you Ayan. wanted to get him as your guest singer and performer on your grand live stream, any special event, just let me know. Reach out to me, a Basic English, or to his brother, Ron Singson Vlog, and we'll coordinate with Chad Borja accordingly to see his visibility or availability. Right? Ayan. Thank you, Tugang. Ayan. Yes, So, thank you Tugang. buti na lang sinabi mo na Tugang umakyat Connie. na siya. Ayan, one more song. Ayan, binababa guys ni Tugang Amazing and Makapin ang bahay ni ni Sir Chad Borja guys. Sa mga hindi pa kadikit-dikitan nyo naman. And ang itatype ko na lang itong mamaya. Ano ko. Tropa Tons, thank you so much ha sa sa palipad diyan, gwapo ha. Salamat talaga sa pag-share ng blessing sa mga nag-share ng blessing. Thank you, thank you. God bless sa inyong lahat, guys. Ayan, malaking pa-Christmas natin ito kay Kyle. Ayan. Salamat sa mga nagbigay. Kuya, a basic invite ko po si Chad bukas live. Pwede po ba? Sino Ayan. yan? Si Mylene, ayan. Ka- Mylene. Iping mo ko, Mylene. Anong oras yan? Akala ko nga papanik si Chad ng 7:45 Late na, kasi no? yun ang Okay. inaisip ko kasi na sabi ko, first time to na 7:45 kasi ang tulog ni Chad talaga ang pahinga ni 8 p.m. So I respect Ayan. that bedtime Oo. ni Chad. So kaya sabi ko 7:45 nung kumakanta ako, sinabi mo nandiyan na pala. Uy, ang aga. Akala ko Oo kasi nga, sabi mo nagulat din ako Buti na lang na Andiyan na sa nasabi mo backdoor, kasi nagkakanta ka. Oh my God, itutuloy ko na talaga. sana isang On kanta time. kanina. Ayan. Ganun si Tugang Chad. Rosmary Official. That's how And, generous he is whenever he's oo. free. Ayun nga eh. Ayan. Thank you, Chad. Salamat Thank you sa talaga. support. Ayan, sige. Thank you naman. So, what's next? Do you still want me to sing another song? By the way, Yes, Tugang, Tugang. sige, Yes, I yes. Kasi I can nilalagay stay ko si Tugang until Connie. 7:30 kasi I have another guesting and Then then balik after ka na this, lang. Okay. yes, balik na lang ako. Yes, Kasi yes, yes. naka-commit na. Okay. Ano Jerry, nangyari? hello, mega love shoutout. Ayan. And Matt K, Engineer Marty. Guys, sa mga hindi ko na shoutout, pasensya na ha. Kasi pag nag-shoutout tayo, nadidistract yung kakanta or kumakanta. Ayan. Thank you naman dyan sa Tugang. mga nandyan. Ha, salamat talaga. Na-appreciate ko lahat ng support ninyo. Kahit hindi ko ma-shoutout ang mga pangalan ninyo. Alam ko sa konting panahon ninyo, malaking tulong na rin yan dito sa sa charity concert para kay Kyle. Ayan. Thank you so much. Okay? Yes, that's right. And again, just to remind everybody, share your blessings, all right? Just to help Kyle. It's not about the amount you share, but it's about the amount of love that you put into sharing. Great, great, great. Okay? So here's my... Thank you, Tugang. Ito, ibang kanta ng kakantahin ko, okay lang ba? Or you still want me to sing a worship song? Iba na. Tugang? Sige. Thank you so much. Here you go. Let me fix that on my end. Hold on. Para sa inyong lahat sa mga nasa ibang bansa at wala sa Pilipinas, para ma-miss nyo lalo ang Pilipinas, itong kantang to ay para sa inyo. Sabayan nyo ako kung sakaling alam nyo ang kakantahin ko. Here you go. Parang iba yung audio. Ayan, ayan. Alright, here you go. Let me know if I'm loud and clear on your end.
Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? Saglit, ulitin ko. Ayan. Ni-reset ko lang kasi parang hindi ko narinig sarili ko. Alright, I think we're all cool. Alright, here we go. Sorry about that. Whew. Take two, ladies and gentlemen. Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga, at ang inalay kong kumamela sa piling ng mga bulaklak at halaman. Doon tayo nagsimula, mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Dukit kong puso sa punong mangga, at ang inalay kong gumamela. Magkahawag kamay, sana lang masigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? Ngayong ikaw ay nagbalik, katulad ko rin ang iyong pananabik. Makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at almarap, ngayon ay naglaho na. Saan hanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating kunita. Ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? Thank you everybody for the claps. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating kunita. Ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon,
babalik pa ang kahapon. Another song, a favorite one of Connie B. Let me look for that link. And thank you so much for your clap. Or for clapping, I'd say. At kung may papuso man dyan, yun lamang ay masaya na kami dito sa taas. Ayan. At sa mga nag-share ng blessings ninyo, that would really help Bicolana Espanyola's channel para din kay Kyle at sa mama niya na si Catherine. Karen Guminam, hello there. Mylene Angelo 18. Suze Thetix, hello there. Teacher Mali. Here's my next song. Paborito to ni Connie. Yan, ito na po. Please bear with me, it's loading on my end. Ayan na. Nightbot, hi. Hinay talaga si Nightbot. Alicia Ali, amazing mommy. Gems Rai, I hope I said it right. Ako may echo. If you could see me now, one who said that he'd rather roam, the one who said he'd rather be alone. If you could only see me now, if I could hold you now, just for a moment, if I could really make you mine, just for a while, turn back the hands of time. If I could only hold you now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chains, lying in your loving arms again. If you could hear me now, singing somewhere in the lonely night, dreaming of the arms held me tight. If you could only hear me now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chains, lying in your loving arms again. I can almost feel your loving arms again. Painom ng aking power na maos. Ayan, thank you so much. Uy, Sis Titik, Sisi, may galaw shoutout. Thank you sa palipad. And Tugang Alfred Banga, thank you sa pag-share ng blessing guys. Ayan, thank you Tugang sa pag-hide ng ating nag-spam dyan. Ayan, Kuya Jerry Yahoo, ayan. Guys, sa mga gustong umakyat guys, wala pa yung mga bisita namin. Ayan, sa gustong umakyat at kumanta para kay Kyle. Ayan, i-share yung inyong talent. Malaking bagay na rin yan. At nakapag-share na rin tayo kay Kyle. Diba? Hindi lang naman pera ang natin dito.
Ayan. Thank Yes. you sa inyong Sabihin mga mo lang Tugang nagtantay. ha if you want me to sing another songs for you. Yes, Tugang. Jerry Boxy, hello. Kasi wala pa Charging, naman thank you. nakapila. Nalalaglag si Tugang Connie, Oo. mahina net. Otherwise, ikaw ang kakanta para sa amin. Pwede naman. Bakit? Ako Pakantayin pa. kami pakantayin ka namin ng 10. Straight yan. 10 ba? Kahit ganito yung boses ko, pwede naman akong Kakantayin Pwede yung 10 naman. gagawin ng 20. Oo, ito I'm just para kidding. kasi sabi Sige, ni sige. Sis kanina, nakita ko si Sis Catherine na daw mga worship. Pero hindi ako masyadong maraming alam dyan sa Ito na lang kakantahin ko. Para sa iyo yan kay Gary V. Ay, Gary V talaga, no? Mukhang bang Gary V ako. Sa mga gustong umakyat, guys, dahil wala pa naman nakapila, himala, walang nakapila, talagang kami lang ata kakanta. Thank you ha. Salamat. Thank you. Once again, thank you. Thank you to my friend Chad Thank you sa pag-share Borja. ng blessings ng mga tugang. Salamat talaga. So, Setik and Tugang Alfred. Ayan. Take it away, all the way from Madrid, Spain. Let's give it up for Bicolana Española. Thank you naman dyan. Grabe. Grabe naman ang Ayan. Para sa inyo. Pero hindi talaga. Paas. Ayan. Paas ako, guys. Hindi talaga. Not available talaga. Para sa inyo. Pagdamutan na nyo na. Flex yourself, Tugang. Bakit ka ba naghihintay? Nalimutan ka, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkagaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo at binubulong iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? At ikaw ay kaagad sumusuko. Kunting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa. At iniisip na natutulog ba? Tutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang humuhubog sa iyong bukas. Huwag mo sana akalain natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Dapat na ba na ikaw ay maghanda at tinukin pa, pilitin ka ng tadhana? Gawin mo na kung ano ang nararapat. Magsikap ka at magtiwala sa may tapat. Naganda ang Diyos o malalay sa'yo. Hinihintay ka lang, kaibigan. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong
Tusok tanging ikaw ang hukumon sa iyong bukas. Huwag mo sana akalain na tutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Ayan, salamat. Salamat sa pakikinig at sa palakpak ninyo dyan, guys. Ayan, marami na tayong nakapila. Yeah, thank you so much sa mga pagpaakyat niyan. Ayan. Welcome natin Tugang Kasunog TV. Mega love shoutout. And welcome din natin si Tugang or kapatid Moto 5 Vlog. Mega love shoutout. And Chichay. Hello, hindi nagkakyat si Chichay. Ay, Hello po. hello. Mega love shoutout. Mega love shoutout po sa lahat. Yan. Thank you so much sa pag-akyat mga Naku, kapatid. naka-stuck yata ako. Wait lang, ayusin ko muna to. Okay naman. Okay ba? Okay. Oo. Get na natin si Tugang ang basic. Ayan. Ayan, sino na ba sa inyo? Hello po, Idol na Basic English at Idol Chichay. Mega love shoutout. Mo25 Vlog. Mega love shoutout po. Ayan. Hello po. Thank you so much sa mga bagong pasok. Love shout out. Nakamute pala ako. Naka-off ka na. Nakamute pala ako, sorry. Welcome Moto25 Vlog. Nice seeing you again, and of course, nice meeting you, Kasunog TV, and nice seeing you too, or nice meeting you again, no, nice seeing you again rather. Chichay, ayan na, meron na tayong kasama sa taas. Oo. Moto25 is all the way from Thailand. Medyo natunaw ako nung sinabi ni Kasunog TV, Idol a Basic. Naku po, huwag na akong tawagan Idol. Natutunaw po ako, I'm just kidding. But thank you Kasunog TV. Lagi ko to nakikita si Kasunog TV, ngayon ko lang talaga siya nakita. Akyat ka, Ayan. Karen. Akyat ka, gwapa. Baka gusto mo kaming kantahan. Ayan, may... Tara po dito. Lahat po kayo ay welcome. Oo. Ayan, sige. Sinong nakapila? Sinong ano natin, Chay? Ikaw ba? O, sabagay si Chichay, ano na yan eh. Okay Ano lang, yun? Ninang, sila po muna. Baka Opo. nagmamadali kasi ang ating mga guests. Ako Okay lang po muna, yan. Ate Buelana, at ako may ano lang. Sige, Yan. sige. Sige, wala na, ibigay mo na sa kanila kasi ako rin, I have to disconnect muna and I'll get back Yes, here Tugang. after No my worries, Tugang. other... Andiyan na si Chichay, kasama ko na. Oo. So I'm gonna say goodbye. This will Yes, be just a okay. fleeting goodbye because I'll be back later. All right, just to Okay. join you again. Thank you, Mo25, Tugang, salamat talaga. enjoy, and of course Kasunog TV. Nice meeting you and nice seeing you again. Salamat, Chicha. Idol. Thank you, Ayun, everyone. thank you. I'll see you again later. Thank you, Tugang. Bye bye. Amazing. And kay Chad Borja, ayan. Yes, thank you you. so much. Yes, ayan, bigay na muna natin kay Tugang Kasunog TV ang ang ano yan, kasi mayroon sigurong live. May guesting ba? may trabaho pa ako. Okay. Hindi Thank you ginagawa ha. pa. Sa time talaga, Tugang ha. Salamat. Kaya pabidyo-bidyo na ako support. kanina. Ayan, sige. Yan. Ayan, mega love shoutout po sa atin lahat. Salamat sa inyo. Ayan. Ay. Ayan, pag namutan nyo na yung aking nakayanan. BLDG Production, mega loud shoutout, Idol! Tugang BLDJ, mega love shoutout. Thank you, Tugang. Dati-rati laman Wala po kang ng music. puso mo ay Walang ang music. pangalan ko. Lagi ako sa isip mo. Walang music, Tugang. Background Ay. music. Wala. Nairiko, snack! BG lang muna. Busy pa mi. Sige na. Nakamute pala ako, sorry. Wala Walang po music yung ano lang. kuya -1 po. Pero yung mic mo po, malinaw po siya.
Yung -1 lang po ang wala po. Okay, Baka po okay. nag-ano lang yung wire niyo po. Try po natin ulit, mga kapamilya. Yan lang po. Kuya, Kasunog TV. Chichay, bakit hindi ka naka-open cam? Meron Mamaya, na. Ninang. Mamaya. Ayan, meron po. Lakas niyo pong onte, kuya. Ayan. Apo, onti pa pong lakas. Medyo mahina siya eh. Mamaya, Ninang, mag-open cam ako, Ninang, ha? Wait lang. Ayusin ko. Uy, mega love shoutout sa leader ng mga duwende dyan. Nandyan na si Phoenix Amari. Yan. Guys, sa gustong magbaba Ayun, ng sana, bahay, okay na. you can type Casa or drop your link. Meron na. Wala pa rin po, wala pa. Tugang. Mahina. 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 Ayun, meron po, pero medyo mahina siya, kuya eh. Malalakas pa po kaya natin. Sige, next muna natin, no? Kinakabahan. Yung Sige, si kakanta muna, kuya, sige, ano sige, muna? Si sige. kuya Ayan, si- Mo 25 lang muna, Ninang. Habang nagsiset Yes. up si Kuya Kasunog. Medyo Oo, nagkaka-technical okay. problem Ayan, po, ang mga gwapo. kapamilya. Nakamute ka, Yan. gwapo ha? Nakamute. Baba muna ako saglit ha, balik na lang ako. Oo, Ay, Tugang. sige po, No sige worries, po. Tugang. Okay, okay. Sige. Idol Mike, love shout out. Hey. She's faced the hardest times you could imagine, and many times her eyes pulled back the tears. And when her youthful world was about to fall, each time her slender shoulders bore the weight of all her fears. And the sorrow no one hears still rings in midnight silence in her ears. Let her cry, for she's a lady. Let her dream, for she's a child. Let her rain fall down upon her. She's a free and gentle flower growing wild. And if by chance I should hold her, let me hold her for a time. But if allowed just one possession, I would pick her from the garden to be mine. Mega love shout out everyone. Thank you for being so supportive about this charity concert for a cause this Christmas. Again, maligayang Pasko po sa lahat. Christmas is coming. Stay safe, you guys. God bless everyone. Be careful how you touch her, for she'll awaken, and sleep's the only freedom that she knows. And when you walk into her heart, you won't believe the way she's always praying for the dead that she never rose. And a silent wind still blows that only she can hear, and so she goes. And let her cry, for she's a lady. Let her dream, for she's a child.
growing wild. Let her cry, for she's a lady. Let her dream, for she's a child. Let the rain fall down upon her. She's free and gentle flower, growing wild. One more pa ata. Moto 25. Mo 5 pala. Moto 25. Mo 25 vlog. Ay, sorry. Mo, that's my nickname, Mo. Mo Mo. 25. Mo 25. Ayan. DJ Guys, sa Mo. mga hindi pa kadikit, guys, nandyan nakapin ang kanyang bahay. Please, support naman natin, guys, ang kanyang bahay. Mo 25. Thank you. Okay, there's another song for you guys. Sana po magustuhan niyo. Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. And say something, I'm giving up on you. And I'm feeling so small. It was over my head. I know nothing at all. And I will stumble and fall. I'm still learning to love, just starting to grow. And say something, I'm giving up on you. And I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I would have followed you. And say something, I'm giving up on you. And I will swallow my pride. You're the one that I love, and I'm saying goodbye. And say something, I'm giving up on you. And I'm sorry that I couldn't get to you. And anywhere I would have followed you. Oh, oh. And say something, I'm giving up on you. Say something, I'm giving up on you. Say something.
Hala. Chay, may control ka naman, Chay. Hala, naka-off cam pati ako. Ayan. Thank you so much, Nag-iyak ka na. Mary 25. Ayan. Sis Sheva, Sis Nordstray, thank you so much. Ayan, sa mga nandyan pa guys, thank you naman sa ano. And siguro may one more song pa siguro. Okay lang ba? Sa'yo, Mo? Mo? Mo. Parang gano'n ang gatas, no? Thank you so much sa support, guys. Maraming salamat sa inyo sa pag-stay dyan. Ayan. Mayroon po dyan Gcash si Sis Catherine sa screen. Baka sa may mga gustong mag-support or magbigay ng konting tulong, may Gcash po dyan. Kung ayaw niyong i-super chat. Ayan. Mayroon po dyan sa screen. Nyox, Jedetic Channel, hello. Thank you so much. Thank you guys sa mga Si Sheva de la Roma, thank you. Mega love shoutout sa'yo. Ayan. Sige, one more siguro. Sige po. Ano yan? Tapos, Then bago si okay lang po Tugang ba host right after, nasunog. host, okay lang po ba Oo, right oo. after this song, baba na po ako kasi may Yes. pupuntahan po ako Walang akong problema. Oo. charity concert din po. Okay. Okay. Sige. Walang problema. Thank you, DJ Mo, sa pagbigay sa amin ng You're time, ha. welcome. Thank you so much. Guys, please, It's before just a kumanta si privilege. DJ Mo, Thank you for letting me, Ay, thank you allowing nga. me to help. Thank you so much. Thank you talaga sa sa yan. time Please ninyo, don't ha. forget to connect po sa ating mga guest singer, guys, ha. Maraming salamat. Let's go. Let's give it up for DJ Mo. I held her close to me, 'cause I know she breaks so easily. And then I told her, but I knew no matter how I tried to console her, she just do the best she could. But there are times the best is no damn good. And no matter how you try to be kind, there's always still a part of you leave behind. When it falls apart, there's no easy way to break somebody's heart. I lied and told her she'd be fine, though we both knew it was just a while. I had to do it, 'cause I'd said anything to help me get through it. Then she reached out for my hand, and her simple touch was more than I could stand. And I had to turn away, 'cause I knew all the hurt that she was feeling, I was feeling too. 'Cause when it falls apart, there's no easy way to break somebody's heart. She could have gotten angry and made me feel like a guilty child, but I realized it never was her side. I wanted her to hurt me and not to treat me like a friend. I wanted her to say there'd be someday I'd come crawling on my knees to ask her back again. But she acted like a lady till the end. Oh, what a lady. I thought that she'd break down, but she smiled at me and never made a sound. And I guess she understood in her way, 'cause her silence told me everything she could not say.
when it falls apart. There's just no easy way. There's just no easy way. There's no easy way to break somebody's heart. Galing. Thank you so much naman. Ayan. Thank you talaga sa pag-akyat mo, Mo25 Vlog. Ayan. Para maano. Thank you sa mga hindi pa guys kadikit ng ating gwapong guest singer from Thailand. Ayan, nagla-livestream yan. Ayan, padikit naman guys and pa-support sa kanyang bahay. Yun ang ating gagawin guys. Ayan, sa mga hindi pa kadikit, dikitan nyo naman. Thank you, Mo25. Sa Yes, iyong again, I would like to pag-support. say thank you everyone to our host, Bicolana Española. Thank you so much for the privilege and for letting me be a part of this Charity Works live stream. Maraming salamat po. At ako po ay nakakataba ng puso at naisip nyo po akong imbitahan at ma-share ko po yung talent ko for a cause. Maraming salamat po. Gustong-gusto ko po yung mga ganito, yung nakakatulong tayo. Maraming salamat po. Kasi ang hirap ng buhay ngayon because of the pandemic and there's so much pain all over the world. So the way na ma-share namin yung talent namin tuwing kumakanta kami, na nag-enjoy kayo kahit paano naiibsan yung lungkot ninyo, ayan po, malaking bagay po yan para sa amin. Maraming salamat po muli sa inyo. Magkita-kita po tayong muli. And again, I would like to invite everyone every Friday afternoon and Saturday afternoon at around 3 o'clock in the afternoon. Yan po, nagaganap po yung LS ko. Maraming salamat po sa mga bisita natin dyan sa baba. And of course, to our co-host Kasunog TV and Chichay. Maraming salamat po sa inyo. We'll see you again next time, everyone. God bless and stay safe, you guys. Enjoy your weekend. Paalam! Thank you. Ingat. God bless. Thank you. Ayan. Ang next na natin si Tugang Kasunog dahil may work pa itong ating gwapong kapatid ni inaanak ko. Thank you so much guys. Okay na Mga sana. bagong pasok, MCTV, baba ka lang dyan Tugang. And sino pa ba yung pumasok dyan? Ayan, i-shoutout ko muna. Jover, Alkay sa vlog Tugang, mega love shoutout. Ayan. Salamat sa nag-stay Sheva de la Roma Sisi Tugang. Ayan. Next. All the Ayan, way pa-check. from Saudi, I think. No? Saudi ba si ano? Israel. Israel. Ayan. Israel pala. Wow. Thank you, Mike. MCTV Thank you sa official, mga Nakilaw Charaw. Thank you sa mga moderator natin dyan ng mga Tugang ha, Maylin, The Battle Diary, Tugang Amazing Mommy. Thank you so much guys sa sa support. Mega love shoutout Tugang Jover Alqueza Black. Ayan. Thank you. Yan. Pa-check nga po kung may sounds na. Sablay pa rin. Ugong bagay yan Tugang. Ugong pa rin. Ayan, okay na. Yan Ayan. na. Okay na. Okay. Yes. Okay, go. Go. Dati-dati, laman ng puso mo ay ang pangalan ko. Lagi ako sa isip mo. Dati-dati, inaawit ng paslabi ay may ngiti. Mga mata'y nagnininig, ngunit ngayon nagbago ka. Nasaan na ang init ng pagsinta? Pangako mo'y hindi magwawakas. Iba't noon sa miyong ng bulaklak at ihip ng hangin ay kapansin-pansin. Iba't noon ako ng oras ay di mo napapansin. Laging naglalambing
Ngunit ngayon naglaho na sigla't tamis na iyong pagsinta. Pagmamahal ko ba'y kailangan pa? Dati-dati mga pangako ko'y kanlungan mo't lakas, sa pagsubok ay kay tatas. Di ba't noon sa kaibigan mo'y akong bukang bibig? Bakit ngayon anong lamig? Di mo alam, ako'y nasasaktan sa di pagpansin sa aking pagmamahal. Bakit ka't ako'y maghihintay, naghihintay? Wow! Ako'y nasasaktan sa di pagpansin sa aking pagmamahal. Bakit ka't ako'y maghihintay? Nasasaktan sa di pagpansin sa aking pagmamahal. Bakit ka't ako'y maghihintay? Ako'y nabulag ng mandarayang mundo. Ako'y patawarin mo mula ngayon. Ang buhay kong ito'y iaalay sa'yo. Gamitin mo ako gaya ng dati. Gaya ng dati. Gaya ng dati. Yun, gaya ng dati. Ayan, thank you so much. Ginamit si Ate Tugang Bicolana para sa Kasuno. Thank maganda. you naman dyan. Sa mga bagong pasok guys, shoutout sa inyo. Lillards, mega love shoutout. Tugang Anet, mega love shoutout. And Tugang Super Ingo. Ayan, Pinoy, V11. Ayan, ang ating super chatter. Thank you so much sa mga super chatter guys. Thank you talaga sa inyong pag-share ng blessing ninyo. Ayan. Sa mga nagbababa guys ng please connect naman guys sa ating mga super chat at sa ibang nagbababa ng mga bahay, pwede kayo makipagdikitan habang nakikinig kayo ng mga awit. Sorry talaga. Masama talaga yung aking ubo. Ayan. Thank you Tugang. And one more? Two more? Bago ka magbaba? One more siguro. One more. Sige. One lang. One last song. One lang. Okay. One last song daw. Thank you, Tugang Kasunag TV. Salamat din All the way po. from Israel. Go. Saan na kaya si Tugang Connie? Nawawala na. Ako. Tugang Connie. Lang, search pa pala ako kanta. Ayun. Ayan, sorry po, delay. Ayan, this is my Baba last ang song. Domino's Pizza Siciliana.
Okay na ba yung sounds ko? Opo, meron po. Dinig po. Huwag ka na umiyak sa mundong pabago-bago. Pag-ibig ko ay totoo. Ako ang iyong bangka, magalit man ang alon ng panahon. Sabay tayong aalon. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, hindi kita bibitawan. Huwag ka nang umiyak, mababa man ang araw, uuwi ka sa yakap ko. Huwag mo nang damdamin kung wala ako sa iyong tabi. Iiwan ko ang puso ko sa'yo. At kung pakiramdam mo'y wala ka nang kakampi, isipin mo ako, dahil puso't isip ko'y nasa iyong tabi. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, hindi kita bibitawan. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, mapit ka sa akin, hindi kita Ayun, maraming salamat po sa pagkakataong Ayan, thank you so much. Tulong Kasunod. makasama sa sandaling ito. Ayan.
Thank you Yan, po. welcome natin. Thank you, Tugang Kasunog, ha. Salamat talaga Salamat sa po. Uy, oras. for the first time, Thank you sa pag- nakita ko yung kapatid ko. Kakulay. Kasunog! Thank you, Tugang Kasunog. Guys, sa mga hindi Salamat pa po, salamat, please, salamat. dikit-dikit naman natin. Kakulay, iwanan Connie! kita dyan ha. I miss Ay, you! wag mong iwan. Saan ka ba nagpunta? Ang ligaw ka ata. Tatrabaho. Pasensya talaga Nords Ray kanina. Vlog. Mega love shout out. Hindi. Thank you, Kuya Kasunog. Maraming salamat. Salamat. Yeah. Pasensya next muna talaga. natin. Sunny Boy Guys, Channel, si welcome Sunny po. Boy. Yeah. Oh, Kuya Kasunog, Sunny Boy, Chichay. Salamat. Thank you. Broto Yes. Pagbaldeyo, mega love shout Naples out. TV, thank you so much for getting Anet, on. Ma'am Anet. Yan. Thank you po. Thank Kakulay. you. Nagkaroon lang kasi akong problema sa ano ko sa net. Mega love shout out to Nords Ayan. Ray Vlog. Ayan, next natin, Sunny Boy. Siguro, no? Bago Yan sa baba. kumanta siya, Ano talaga, baba na lang ako ate ha. Thank you, Kasunog Tugang. Okay, sige. Salamat. Pagka umabot pa ako. Ingat Sino sa ba pagbaba, sa- kapatid ko, may miss kita. Thank you. Thank you. Thank you, Tugang. Thank you, Tugang. thank you, thank you. Welcome. Salamat po sa inyo Thanks lahat. talaga. Bye-bye. Bye! Thank you, Tugang. Ayan, next na natin si Sunny Boy. Ayan, thank you, sis North Ray. Dahil ang nandyan yung manager Okay. ni Sunny Boy. Ayan, kilala natin to kasi nung last time na nag-charity din tayo is pumunta na si Sunny Boy Channel dito sa atin. Salamat ulit sa Thank you, Sunny Boy, sa pagpunta uli. Ayan. Thank you talaga. Game na. Salamat ulit, Opo, Ma'am Lord opo. Ray. Yes, Ayun, yes. ma'am, Thank you, salamat. sis North Ray, sa pagdala ng iyong talent. Salamat po. Salamat sa inyo lahat yan. Thank you Game so na, game na much. ba? Yes. Go. Shoutout nga pala sa ating mga co-host. Para po sa Okay. inyo lahat. Saan bang Take it away, Sunny Boy Channel. Yan, thanks again.
Yan, thank you so much. Thank you, Sunny, for that Yan, wonderful okay lang po ba dyan? song. Ano, isa pa? Yes, Yes. one more, ano, Sunny. Thank you naman dyan sa maganda mong awitin saan. I think one more. Sige po, alam ko po na. Okay, one more. Thank you guys sa sa mga hindi pa kadikit ni Sunny and ating super chatter Tugang Inday Jackie. Please support naman natin guys. Tigang si hello. Ayan si si Ron Singson Vlog. Hello, mega love shout out. Ayan, ang yung kapatid ni Tugang or kapatid Chad Borja nandiyan. Welcome sa aming live stream. Ayan, galing naman sabi ni Tigangsi. Sino si Yan, Tigangsi? para po sa inyo lahat ulit. Sir Topper, shout out. Chidols! Mega love shoutout Chidols! Guwapa! Yan, thank you so much. Salamat! Ang galing. Yan, salamat din po. Ma'am North Ray, shout out.
Siya na guys yung host kasi minsan nauubo na natataon sa sinisipon kasi. Ayan, thank you so much Sis Idol Nordsley Idol. and Sunny Boy Channel. Sa mga hindi pa guys kadikit guys, please dikit naman natin guys ang ating mga guest singer guys. Ayan, walang yan guys, walang talent fee. Ayan, ang mai-contribute natin sa kanila guys, padikit naman guys. Thank you talaga kay Manager Nordstray Vlog sa pagdala Narinig nyo ba? Ikot na ako eh. Naririnig kita ngayon, Tugang. Naririnig kita. Pero may Ate Connie, parang medyo naglalag ka ng konti. Hindi talaga. Hindi nakisama ng Ayan nawawala-wala siya. Sana ako din makisama din ang aking ang aking Hindi ko alam internet kung medyo bakit yung talaga. Dito lang po muna ako. Tambay muna ako rito. Thank you po. Maraming Huge shout salamat out po. to Evra and to Ron Singson. He's in the house. Thank you, Guwapa. Salamat talaga. Dito lang po. Okay. Thank Nandyan you. sa baba. Salamat. Ayan, next na natin. Ayan, si Chichay. Guest natin si Chichay. Ayan, next na natin kasi malulubat ang kanyang mic. Pasensya, naka-wireless ako lahat eh. Pasensya na. Kanina Ate pa ako Inday naka-standby. Yeah. Yan. Ay, Teka, Ate Connie, naano ka? ang internet ko nagluloko. What a day, What a day. You know what, Chichay? What a hindi man lang ako nakapagsalita. Diyos ko, Lord. Mukhang Sige, hindi reconnect. ganda mong goal. Reconnect ka na lang muna. Reconnect ka muna, Ate Cons. Reset mo yung internet mo. Tugang Connie. Reset mo yung connection mo How ng many router times? mo. How many times I do it already? Na ako. Okay na ba? Patay sindi, ganun pa rin. Ayan, Sige, kasi Ninang. Sige, Chay. Sige. Game. I hope Game, so. game, game. I hope so. Yan. Okay, my take it first away, Chichay. Ate Connie, yung internet mo, Nightingale, nakakaloka. Yeah. All right. Welcome Sige na. everyone once again All the way here. all the way from Cavite City, ang aking inaanak na si Shonesta. All right, thank you. Thank you everybody for coming here on our charity concert. Maraming salamat po sa lahat ng nagpalipad na at sa mga susupport po. Nandyan po ang GCash account ng ating recipient. Any amount will do, maliit man, malaki, bariya, papel, ano man yan. Basta po pag pinagsama-sama natin, makakatulong po tayo. So please keep on sending. Ibibigay namin yung total tally siguro after a day or two. Ayan, ipopost po ng aking ninang. Huwag po kayong mag-alala. Makakarating po ang tulong sa ating recipient. So please, keep on sending your extra money. If you have spare, please. Malaking tulong po kahit maliit man yan. So this first song is for Mommy Catherine and for Baby Kyle. I hope ma-inspire po kayo sa song na ito. Yung utak na inaanak ko talagang utak ni Nina. Kasi dapat talaga yan ang talagang kakantahin mo. First, song sa live Yes. ko. Late ka lang. Sorry. Kung sa puso mo ay hindi maiwasan ang pagdalaw nitong mga kalungkutan, iyong alalahaning may amang nagmamahal, laging nakamasid, laging nakapantay. Huwag ang mabalisa sa anumang bagay, sa amay nilapit iyong kahilingan, sambahin
ay may Diyos na madadaingan. Wag ang mabalisa sa anumang bagay, sa ambay ilapit iyong kahilingan, sambahin mo rin, pasalamatan pagkat siyang mag-iingat ng puso mo't isipan. Iyong ilagang ang pagtitiwala sa Kanya pumapit, Siya ang gagawa. Kung ika'y nangangamba at pusa'y nanghihina, Kaniyang nalalaman ang iyong pagluluhan. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay, sa ambay ilapit iyong kahilingan, sambahin mo rin, pasalamatan pagkat siyang mag-iingat ng puso mo isipan. Sa ambay ilapit iyong kahilingan, sambahin mo rin, pasalamatan pagkat siyang mag-iingat ng puso mo isipan. Ang Diyos ay pag-ibig, lubhang mapagmahal. Ang di mo pasabi, Ate Catherine, Siya ang may alam. Alam niya po, alam niya po. And that's for you po. I hope you enjoy that song. Yan. Alright. So for my next song, medyo papakalmahin naman natin si Mami Catherine. Yan. Sana po ay okay ang aking audio. Wait lang. Let's shift to, okay. So this next song naman po ay medyo mag-iingay lamang po tayo. So I hope i-ready nyo po ang inyong mga ears para sa inyong lahat po ito. Wait. Wait lang. Excited siya. Wait. Okay. Let's go. We could have had it all.
You had my heart inside of your hands, and you played it, you played it, you played it, yeah. Woo! Come on. Na, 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 na. Come on, dance with me, everybody. Na, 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 na. As a fire starting in my heart, reaching the fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally, I can see your crystal clear. Go ahead and sell me out at the alley, your sheep bed. See how I play with every piece of you. Don't underestimate the things that I would do. As a fire starting in my heart, reaching the fever pitch and it's bringing me out the dark. Scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. Scars of your love, they leave me, can't help feeling we could have had it all, rolling into deep. We had my heart inside of your head, and you played it, you played it. You could have had it all, rolling in the deep. You had my heart inside of your head, and you played it to the beat. Check this out, yo! Mga kalabay na malulupit ng mga propetang pilit kong ginaksa. Dala ko ng mga kargada, papatunayan na hindi ka na makagalaw sa mga salita. Hindi mo na matatagalan ng mga babla. Itong simula, yo! Ha! Parang sakit na kumikirot, pinabalik ng katunggali mo nooy na kumukulupot. Ngayon naintindihan mo na ba? Malaki pagkamali na akong yung pinagka. Abangan mga talata na binibitawan ko na liriko na di ko na makayanan ito. Pinabato ka na magsalita para di ka na makagalaw. Katakatakan na pakalakas, pinakamulapit, kinakatakot na pinakamarahas. Ladies and gentlemen! Woo! Let's go! Power! Woo! Araneta! Let's go! Don't you every open door count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasure gold. Baby, I can kind of rich is what you serve. We could have had it all. You had my heart inside of you, and you played it, you played it, you played it. We could have had it all, rolling in the had my heart inside of your head, and you played it, you played, you played it, you played it to the beat. Yeah, yeah, yeah. Woo! Power! Nina, ikaw muna. Power na! O, diba guys? Utang na loob. Utang na loob. O, saan? Hihinga lang ako. Ninang, ikaw muna. Wala ka sa karon, Araneta, Damonggol.
Sorry talaga Wow, guys. Chay. Grabe na to, power Grabe. guys. Ayan, Thank you Anong po. pakinggan ka kinain daw. mo, Chay? Pwedeng mag-share ka ng tip. Grabe. Grabe na to. Kakailang po. Ayan. Kakailang po ng Grabe maraming yan guys. kanin. Meron pa tayong mga pahabol sa mga ano guys. Tatapatan nyo ng aking inaanak. Inaanak ko yan eh. Tapos may inaanak ako dyan na isa. Tatapatan yan. Sasayaw din siya guys. Oh, di ba? Papakita niya yung tiyan niya dyan. Ayan. Next na Yan na natin naman. si Tugang Inday Jackie para dahil late na din sa kanila. Thank you so much Tugang Inday Jackie sa always support sa amin. Ayan, Ay, thank you Tugang. mabuti naalala ko, no? Ngayon pala yun. Akala ko 18. Sabi ko, 11 Tugang okay, kasi I'm glad. mas I'm glad maaga. I'm here. So Oo, marami thank talagang nag-charity ngayon. Meron si Bro Alfred, si Tugang, si MM kanina. Pumunta ko kay Kukusa kanina. But anyway, before that, I'm gonna say hello to everyone. Tugang, thank you. Sagdan. Thank you Tugang. Yan, si Pleasure Nairicos talaga. TV, Chichay. Ayan. Ayan, si Casey Tandingan ng YT. Funny Boy Channel, nice to meet you again. And sa lahat ng mga Willards natin sa baba, hindi ko kaya yun kay Tugang Chichay. Ano lang tayo ngayon ha? Melo-melo. Hindi ko sige kaya Tugang. yun. Kasi nga okay na ba yung mo, boses mo? Kasi naka-BG lang ako kahapon din 'di ba si Tugang Ricoruelo may charity din Oo, nag-charity siya. Oo. Oo, BG lang talaga kasi Walang work problema naman. yun. Walang problema yun, Tugang. So ayan, yes, andito maraming nag-charity ngayon. So yung Ayan, Chichay, oo Tugang. Siguro Tugang kung 3 to 2 song, diretso mo na. Kung okay lang, no? Ayan, thank you. Thank you sa mga hindi pa kadikit guys ni Tugang Inday Jackie na Australia guys. Please connect naman tayo guys. Thank you. Ayan. Okay, I'm gonna give you my first song. Since it's Christmas, it's time for sharing. So, as what Chichay said, if you have extra, if you have extra love there, send your extra love to this charity for a cause, concert for a cause. Tugang BE, and then I'm gonna give you the first Noel. Happy weekend, everyone. So, mellow-mellow lang tayo, no? This is the reason why we celebrate Christmas. It's time for sharing, everyone. Kahit konti. The first Noel, the angel did say, was to certain poor shepherds in fields where they lay, in fields where they lay, keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 born is the King of Israel. Laylards TV, Kasunod TV, Maria Monaco, 24. Thank you. Shiva de la Rama. And thank you, Mylene, sa pagbaba ng bahay. They looked up and saw a star shining in the east, beyond them far, and to the earth it gave great light, and so it continued both day and night.
scarlet lily. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night divine. Truly he taught us to love one another. His law is love, and his gospel is peace. Chain shall he break, for his child is our brother, and in his name all oppression shall cease. Sweet hymns of joy in grateful chorus raise we, let all within us praise the holy name. Christ is the Lord, the name forever praise we know well, oh night divine. Noel, oh night, oh holy night. Yeah, this is my last song. All that we have. This is a offertory song, and I really like it because it's more on. I think it's a theme for sharing. Ulit. All that we have and all that we offer comes from our hearts, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Some men rely on the power, others put trust in their gold. Some men
if only the Savior, whose faithfulness never grows old. All that we have and all that we offer comes from a heart both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Sometimes the road may be lonesome. Often we may lose our way. Take courage and always remember, love isn't just for a day. All that we have and all that we offer comes from a heart both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Sometimes the troubles so many, life can seem empty, it's true. But look at the life of the Master, who lovingly suffered for you. All that we have and all that we offer comes from our hearts both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. All done in His name. Thank you. Yan. Ayan, Okay, thank you. I'm gonna give Thank you, Guys, Ate thank you, Inday, thank you. also. Grabe. Ayan, Yeah, nakaka-touch thank naman yung you. mga kanta ni Tugang ano, ni Yes, Tugang. Christmas. Yes, it's time for sharing, and we don't really Oo, need a lot nakaka-touch. this time. We don't need to have an extravagant Christmas, as long as our family members are healthy and we are healthy and we can share a little bit. Healthy, And I health think is that's it. wealth. Yeah, and I think that's done. Be grateful Yes. for whatever we Yes, have. the most important right now. Correct. Okay, Talaga. okay. Ayan. Thank you, Ayan. guys. Thank you, Tugang. Back to you, Exactly, Tugang. absolutely. Thank you Tugang ha, talaga. Salamat talaga sa sa support. Ayan. I-acknowledge ko lang sa mga nandiyan. Wait lang ha. Kasi anonymous yung nagbigay. Ayaw niyang ipabanggit yung pangalan. Nagbigay siya, nagpadala siya kay Sis Okay, go on. Go on. Catherine ng 1K. Ayan. Basta sa grupo namin siya, kagrupo. Ayan, salamat talaga. At love ka namin. Thank you so much sa padala mo or sa GCash mo dyan. Ayan, nag-PM pa siya sa akin. Ayaw niyang ipabanggit kung sino siya. Pero siguro may sinulat. Thank you Sinulat so ni much for Thank you. anonymous, Love for talaga the namin anonymous ikaw. person Ayan, who's giving the
1K Neo. guys. Thank you. Salamat. Salamat sa mga ano, guys sa gustong mag-ano, nandiyan yung GCash ni ano para hindi na kayo ano dito sa YT kasi may porsyento pa si YouTube. Pwede niyong diretsa kay Sis Catherine Villanueva Garcia ang kanyang GCash guys. Ang beneficiary yung kanyang anak na tutulungan natin. Ayan, salamat. Salamat Anonymous sa pagbigay. Thank you talaga. Ayan, sige next na tayo. Si Sunny Boy ang next na natin dahil may trabaho siya. Salamat Sunny Boy sa iyong pagpunta ng patience mo diyan sa pagantay sa amin. Salamat talaga. Tugang, excuse na ako Tugang ha. Yes, Tugang and Inday Jackie. Thank you, Salamat guys. Tugang Thank Inday you, Jackie sa guys. time and sa support Tugang Thank financially. you. Tugang, Sige, thank you. Thank you, God bless. Thank you, Ate Connie. Inday Jackie, ha? Thank you so much. Okay. Sige. Stay safe, ate, and God bless. Ingat, Tugang. Bye-bye. Ingat. God bless. Okay. I think Sunny Boy the next. Sunny Boy, take it away. Yan. Siya na po, may kumusap na sa akin saglit. Yan, No, game na. no worries. Okay lang, Sunny Boy. Ayan, sige. Okay. Take your time. Until no guapa, my internet is not stable. Unstable pa rin. Okay lang, tsaga lang Para po sa tayo. inyo lahat, Advance Merry Christmas. Kaya naka-off di ako.
Ano ba, diretso ko na? Sige, sige kapatid. Diretso na. Thank you. Oh. Thank you po. Yan, okay lang po Thank mag-last walks na ako.
Thank you, Sunny Boy. Ayan, mag-last Kailan song po ka ako na. mag-usap? Pasensya na po kanina, may kumausap sa akin yung kasama ko. Ah, Walang problema, Sunny Boy. okay, Guys, okay, pababa ng Sunny. bahay ni Sunny Guys, Boy. this is my last songs. Thank you for the time, ha? Okay lang po, welcome po. Welcome. Okay, go on. Take it away. Thanks again.
Thank you so Yes. Thank you, Wow. Sunny. Thank you so much, Sunny, for that wonderful and I love Nawala si it. Tugang Connie. Thank you so much. Thank you, Sunny Boy. Sa That's mga hindi also pa to may certificate. Nursery. You know what I mean. Thank you so much, Thank you. Nursery, ha? Salamat sa Salamat po. pagpunta. Thank you, Sunny Boy Channel. Thank Salamat din kay Ma'am Lord Stray. you. Thank you, sis Lord Okay. Ray. Ayan. Thank you. Stay safe and God bless, Sunny Boy. Pasensya na, may Nami, pasok. Manami. Hello, mega love shout Till out. next Salamat time. po. Advance Merry Christmas po sa ating lahat. I know it's okay. Merry Christmas. We're glad you are getting on and you share your talent with us. Thank you so much. Okay. Thank you so much. Bye-bye to everyone. Thank you. Bye-bye. Ingat po. Ingat. Ayan. Mega love shout out. Bye-bye. Nami Okay. Manami. Ayan. Thank you guys. God bless. Sunod na natin ang ating inaanak na gwapo. Pero, may pero pa talaga, no? Di Oh, ba? yes. Wag mo nang bulihin, ha, Chichay. Hindi ko bubuli. Eh. Ako nang bubuli. ah, Kaya welcome muna natin ang ating tugang. let's natin na- welcome ang gwapong negro na sinasabi ni Chichay, si Nairicos TV, all the way from Philippines. Ayan, thank you so much, Tugang, Sheva. Tama to. Ano yun? Gwapo daw. Ayan. O, sige na, anak. Oh. Ready ka na Who's ba? playing? Wait lang, Who's playing the Tugang song? Eugene. Mamaya na ako, may kausap pa. Ay, magkausap ka pa. O, sige. Next na natin, Tugang may Connie. kausap. Are you ready okay. na, Tugang Connie, para makakanta Na ka? lang si Kuya Eugene. Hala, Ikaw muna. parang hindi na. talaga, hindi, unstable talaga ang signal ko ngayon, gwapa. Sige, Hindi pa Tugang talaga, Eugene. nag-iikot pa Okay. siya. Ay, may ikot pa. Siguro, maraming gumagamit. Magsasabi Tugang. ako Yes. sa'yo kung okay na, oo. Okay. Pahinging kanin. Ay, Okay, ewan ko Tugang kung Eugene, kailan. ready ka na ba dyan? Dahil may naka-ready na. Ikaw na ang kakanta. Salamat guys sa mga nagbigay Lagi ng na lang blessing, akong guys. Salamat hinga talaga. ng hinga. Kinakalma ko tong, alam mo, gwapa, kinakalma ko tong sarili ko, as in. Talaga lang. Kinakalma ko. Kagabi, okay naman yun na may tayo. Oo nga, pero Concert, nakatulugan ko kayo Nakatulugan ko talaga. As in talaga masama pakiramdam ko kagabi. Alam mo naman Oo, pag hanggang kaya ko, kahit alauna may ata naren- kami kagabi ni Kuya Egg. At saka ni Amazing Ma'am May. Okay. Kami lang tatlo kagabi, nagpalitan Thank you po kami, sa inyong lahat. Sabi ni nagkantahan kami Sis ng mga Catherine sayawan. Garcia. Oo nga eh. Ayan, sige, next na. Tugang Eugene, ready ka na ba? Oo, mega, massive shoutout sa lahat na May nandyan sa live, baba. Sky Girl. May live Walang Sky shoutout. Girl. Ayan, thank you sis. Ay Tugang, Sheva de la Catherine Roma sa Villanueva pag-ano ng Garcia, si Gcash. yung Ayan, ata paki-check to. naman sis Catherine. May Kuya noon Eugene? nag-send. May nag-send ng Gcash si Catherine. Hello, Kuya Eugene? Tugang Eugene! Hello! Chichay, ikaw na? O ready ka na, nak? Hello, Kuya Eugene. Are you still there? Are you Hello, ready? shout out sa lahat. Narinig niyo ako, guys. Sige. Yes, Ah, naririnig ka namin. Yes, right now. Loud and We clear, heard you. Manay. Loud and clear. Yeah. And oo. may love shout out sa lahat ng nandyan sa babagay sa Helen and Yes, Nicole, loud and Mami Life clear. Sky, Pretty, Tigang C, ayan, shout out Tigang C, ayan, may love shout out. And ayan, of course, si Ma'am Catherine Villanueva Garcia, ayan, gising pa si Ma'am Catherine, no? And sa lahat ng nandyan sa babagay, may love shout out. Para sa inyo lahat po, Sige, Tugang. It's your Merry turn. Christmas po. Go. Kapit tayo ay magsiawit ang magagandang ibig dahil sa Diyos ay pag-ibig ang Kristo ay isilaw ay tatlong aring nagsidalaw at mabawat isa ay nagsipagandon ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay
ng lumikaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganan. Tayo ay magsiawit habang ang dalan ay sumapit. Ang araw ay sumapit, kasanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalay, ating sundin ang gintong araw. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko, ay magbigayang tigang-si. Magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko, ay magbigayang. Alright, ayan, maisa na ako na. Shoutout sa lahat nandiyan sa babagay sa Alicia Ali, nag-grab shoutout. Thank you so much lagi sa support yan. Merry Christmas. One more Tugang Eugene. Thank you, sis. Alicia Ali. One more ba? Okay. Ano ba yan? Yung Ba't ganun? sasayaw ka ata. Ha? Ika ba? Nakauwi ka sa bahay niyo. Nakamute ka. Nakamute ka dyan. Yahoo, nandiyan na si sis Alicia Ali. Tugang Francis Magnifico, thank you ha. Salamat. Maligayang Pasko, Tugang Eugene Paranals. I'm not feeling good sa sipon. Buti nga wala na akong kagabi. Oo nga, as in, kagabi ka pa, nilagyan di ako ba? kagabi. Kagabi pa. Oo, hindi ko kaya Pero, talaga kagabi. Uminom ka pa rin ng gamot kanina after ng Oo. breakfast mo? Oo, nag-inom ako. At saka nag-lunch ka na rin ba? Oo, nag-ano ako, Nag-lunch ka na Tugang. ba? Gwapa? Ito na guys, ayan na, nagpamaritis na Eugene, sila. don't forget to unmute. Okay, go. Noel Naraja, hello Ito na. Tugang! Hello mga marites. Roma, Nag-love shoutout. Noel Tugang Sheba, Naraja, Sheba ayan. de la Luma. Alicia, thank you so Anit, much ha. Tigangsi. Para sa inyo lahat. Miss Agnes, Alicia hello, Ali. Miss Agnes. Here I go Miss again, Agnes. Agnes. Miguel flipping Absara. all my feet. Lately it seems I've been being all too sweet. Mumble when I try to talk, stumble when I try to walk, like I'm in a state of shock when I'm with you. Here I go again, looking just like a clown. Everything I say is wrong whenever you're around. Someone got a kind of shine, and I can look you in the eye. I come all apart inside when I'm with you. Think I'm in love again, feeling that silly green. Look what I could have been. Think I'm in love again. Lately I lost my mind, and I do it every time. Yes, I know all the signs of being in love. I won't lie to you, I've been in love before, but I think that you're the one that I've been waiting for. Been around all of me, this time all the pieces fit. Something tells me this is there when I'm with you. Think I'm in love again, dreaming that silly queen. Look what I could have been. Think I'm in love again. Lately I lost my mind, and I do it every time.
Yes, now I all the signs. Ang laki nun na, $10,000 for being in love. Ayan, grabe, $10,000 malay. Ang laki, oh, ayan, stigang singa lang dito. Wala mo naman, yung lang lista. Ayan. Santes, nag-love shout out. Think I'm in love again. Reading that silly queen. Look what I could have been. Think I'm in love again. Lately I lost my mind, and I do it every time. Yes, I know all the signs. Being in love. Thank you guys. Salamat, Night Drive Spanyola and Connie, Kichay, and Dyricus. Ayan, thank you so much. And sa lahat ng guys, thank you so much sa inyo mga Kuya supported guys. Eugene, thank you so much. Thank you. Ayan, Nairicos, okay ka na ba na? Thank you so much. Thank you to Gacheta. Damunggol! Batong mga kasama ko dito at mga nagpakalapid ah. Dahil yun na lang ano yan. Maria Monaco 24, Miss Agnes, Nordstream, na nandiyan pa rin until now. Ayan, Nodes Ray Vlog, nag-love shout out po. Or, Chichay, okay na ba? Ready na, nak? Hello? Lahat ata itong mga visa ang linya. Nasa kabila sila, nasa kabilang daigdig. I-try ko lang, i-try ko lang ha. Oo, sige to gang Try ko lang tong sa akin ha kung okay yes, siya. okay. Pakita ka. Ay, di ka na Just siguro. buang tong ko ngayon eh. Alin? Wag na muna kasi mahina eh. Wala muna akong wala muna akong cam. Off muna ako. Bakit naman? Kasi ewan ko. Hindi ko maintindihan ang ko ngayon, ang internet ko. Ayan, shoutout po, Ma'am Maria Monaco 24, mega love shoutout, my favorite number 24. Kanina pa ako Obi Brian. Patient. You know. Ayan, thank you so much po, Ma'am Catherine Villanueva Garcia. Thank you. Salamat sa support yan. Thank you. Ko. Alin? Ayan, sige. Okay. Mag-stereo na ako. Sige. Okay, hope na makisama. Pasensya na muna, off cam muna ako guys. Nagluloko ang internet ko. Kahit tagal ko rin nahinahangad, sa buhay ko ay dumating ang pag-ibig na walang katulad. Ngayon'y kapiling ka, pinuno mo ng saya ang buhay kong dati nag-iisa. Kahit tagal hiniling na ikaw ay makita, at ngayon sa habang buhay lagi ay kapiling ka. Langit ang pag-ibig na inalay mo, buhay ko ay naging makulay dahil sa pagmamahal mong tunay. Langit ang pag-ibig na nararanasan, at sana'y di ka magbago, umabot man ang kailanman. Ang bawat yakap mo kapag dinadama, anong ligaya sa aking puso pagkat lagi kapiling ka. Huwag kang mawawala
ay tagal hiniling na ikaw ay makita, at ngayon sa habang buhay lagi ay kapiling ka. Langit ang pag-ibig na nanalay mo, buhay ko ay naging makulay dahil sa pagmahal mong tunay. Langit ang pag-ibig na nararanasan, at sana'y di ka magbago, umabot man ang kailanman. Langit ang pag-ibig na inalay mo, buhay ko ay naging makulay dahil sa pagmamahal mong tunay. Langit ang pag-ibig na nararanasan, at sana'y di ka magbago, umabot man ang kailanman. Okay, thank you. Thank you, Kukulambers. Kukulabs Amber sa pakulay niyo po. At mega love shoutout to Blessed Life. I saw you a while ago. Thank you so much. Anshiba de la Ruma, Annette SCB 11. Thank you so much. Okay, that's it I think. At saka Tugang, Connie. Yes, thank you Ayan, so and much. thank you, guys. Tugang. Coco Loves Amber sa iyo Blessed Life. We'll join up in a bit po, Sisi Host, amazing, invited me. Oh, okay. Okay, sige, guwapa, Blessed Life. Thank you, Tugang. And Chichay, ayan. We're gonna wait for you, Blessed Life. Take your time, okay? Romber, Blanc, Okay, hello, mega love Chai, shoutout. take it away. Our nightingale and Tugang. Sound check, yes. Okay. Here's my next song. Thank you guys for sharing your blessing. Maraming salamat po. And sana wag po kayong magsawang tumulong, no? Ayan. Nandyan po, binababa ni ating mga moderator ang GCash ni Mami Catherine po. Yan. Alright. Let's go. Lakas, sorry. Put a little bit down the volume. Sorry. Ulit. Sorry po. Alright. The nights when the wind was sharper, and it frozen bad if I just listen to it right outside the window. The days when the sun was up, all tears turned to dust, and I just knew my eyes were dying up forever. I finished crying in the instant that you left, and I can't remember when or how, and I banish every memory you and I had ever made. And you touch me like this, and you hold me like that. I just have to admit that it's all coming back to me when I touch you like this and I hold you like that. It's so hard to believe that it's all coming back to me. It's all coming back, it's all coming back to me now. There were moments of gold and there were flashes of light. There were things I'll never do again, but then they'd always
alright. There were nights of endless pleasure. It was more than any lovers in life. Baby, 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 if I kiss you like that, and if you whisper like that, it was not long ago, but it's all coming back to me. If you want me like that, and if you need me like that, it was that long ago, but it's all coming back to me. It's hard to resist, and it's all coming back to me. I can barely recall, but it's all coming back to me now. Thank you for the super chat, Coco Loves Amber. Thank you so much. Time you stood by me for all the truth that you made me, for all the love you brought to Sophia, for all the wrong that you made right, for every dream you made true, for all the love I found in you. Baby girl, thank you. I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me, lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe I'm everything I am because you love. Blessed life, thank you for sharing your blessing. Thank you so much. You gave me wings and made me fly. You touched my head, I could touch the sky. I lost my faith, you gave it back to me. You said no stars was out of reach. You stood by me and I stood tall. I had your love, I had it all. I'm grateful for each day you gave me. Maybe I don't know that much, but I know there's much is true. I was blessed because I was loving you. My strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me, lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe I'm everything I am because you love me. Thank you for all the clapping emojis, everybody. You were always there for me, the tender ring that carried me, the light in the dark, shining your love into my life. You've been my inspiration through the lies, you are the truth. My world is a better place because of you. Thank you, Ate Maria, amazing mommy, Ate MJ, Ricky, Baby, and Mommy Catherine, thank you for staying. Alicia, Ali, Ate Beth, Lily, Ate Karen, Ate Nordstray. Take me back into the arms of love. Sing with me. Need me like you did before. Touch me once again and remember when. Sophia, baby girl, thank you so much. There was no one that you wanted more. Sing with me, guys. Don't, you know you break my heart.
she won't love you like I will. I'm the one who stayed when she walked away, and you know I'll be standing still. I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. You will see I can give you everything you need. Let me be your true love, you know. Somewhere all the life that we have can be saved. Whatever it takes, we'll find a way. Thank you, Ate Nordstri, Ate Karen, Alicia Ali, baby girl, thank you so much, baby girl Sophia. Believe me, I will make you see all the things that you need to know. I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. Love you too, Coco Loves. Can't you see I can give you, Ate Shiva, everything you need? Let me be the true love you know. Ate Maria. Thank you, everybody. Thank you, Alicia Ali. Thank you sa mga moderator natin. Thank you, Team Tugang. Baby girl Sophia, I really appreciate your presence here. Maraming salamat sa pagpunta. Yon. Baka gustong umakyat ni baby girl, Chichay. Ay, Baka gusto sige, niyang kanta. tanong natin. Oo, pwede, Nag-a-ask pwede. siya ng kung paano, how to donate daw. Ayan. How to donate. Paki-send naman dyan ng Gcash na. Sige, send Kasi ko na lang sa kanya. Mabilis kasi yung Gcash dyan na naka-flex Apo. sa screen, guys. Ayan. Thank you, Miss G. Uy, Miss thank G. you. Thank you, Miss Lily. sis. Thank you, sis Sweet Lily. Coco Loves, Amber Love talaga. Uy, Thank you thank so you, much, guys. Grabe. Overwhelming talaga yung charity concert natin ngayon. Ayan. Thank you so much. Nag-umapaw ang blessing talaga. Thank you. God bless sa inyong lahat, guys. And ating may bisita tayo. Ayan, ang ating tugang or din. Galing din to. Astig din to. Sige lang na, Nai-Request TV. Mayroon siyang premiere sa gustong puntahan si Tugang or premiere? inaanak na Nai-Request TV, guys. Mayroon siyang premiere. Ayan, pakiano naman, guys, sa mga mod natin dyan. Thank you so much sa support, guys. Sige, sige. Sis Bitili, thank you. Chay, yun ba yung mo? Pwede sigurong akyat si please lang, kahit tosong Tanong ng ko, Sophia. tanong ko, Ayan, Ninang, ha? baby girl na ang tali-talinong bata. Ayan. Oo, yan. Mapapawaw kayo dyan, talaga. Oo, sige na. Salamat po. Thank you, Nak. Thank you naman dyan. Oy, stay ka lang dyan, ha? Baka iiwanan mo ako dyan. Hindi, dito lang ako. Ayan, Pumunta next lang na muna ako natin. kasi curfew eh. Okay. Sige. Chichay, Ayan, huwag kang next na natin, all the way umalis from- kasi, Chichay, kasi yung internet ko, yung internet ko, sininang mo ha.
Kaya huwag kang bumaba. Hagdan Diyan po. ka lang. Ayan, wait lang, Sisi. Stable pa rin Ayan, yung sis, ano ko ano, ngayon. blessed life. Mayroon nagsisig na hagdan. Status ko dito ngayon is unstable. Ayan, okay lang si- yung Sisi, ano, ay Ito pa yun na gwapa. Siguro may guesting pasible sa live. Okay? We have to wait until Okay. maging okay na yung Okay, Okay, may hagdan dyan, may hagdan. let's welcome ang gwapo naming singer. All the way from. Isang get rin kumanta. Let's welcome Moto Crib all the way from Morocco. Grabe naman yun. Hello, Ako pala yun. Hello, Dong Dong. Ayan. Mega love shoutout po sa atin lahat. Akala ko hindi ko nakakaya. No? Mega love shoutout po sa host at sa kanyang napakagandang charity concert today. Totoo And of naman course, yun. Ikaw, Ate Connie, mega love shoutout Chichay. Kay Thank you. Kuya Eugene at kay Brother Nairicos TV. Mega love shoutout 23 million people in the house. Ayan po. Thank you, Tugang. Hello, Alright. good evening. Ayan, boss. Idol, maraming salamat. Ayan. Open cam ka, Tugang. Grabe Oo, naman. sige. Of course, Makita of natin course. ang kagwapuhan sa mga hindi. Sisi, Nods Ray, nandyan yung Pakita hagdan. mo yung kagwapuhan mo. Oo, sige. Karen Gwapa Karen Gominam. Gominam. Auntie Beth Lily, mega love shoutout po sa atin lahat. Karen Gominam. At saka si Beth Lily. Thank you sa pakulay, Beth Lily. Yan, bite And yan si Kuku Auntie and Beth. Amber. Thank you so much too. Okay? Sige, next na. Ready ka na, Dong? Take it away. Alright. Marado niya. Aming salamat sa pag... Hindi na natin ito patagalin. Ayan. Oo, baka mapanis. Oo. Ayan. Our pleasure. Let's talk more. Our pleasure na pinaunlakan mo kami. Ay, of course. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyo lahat. Shoutout po sa lahat sa inyo dyan. 23 million people in the house. Alright? Dong, kamo. Okay, thank you. Mula ng aking masilayan, tinataglay mong kagandahan. Di na maawat ang puso, sa'yo ay nagmahal. Laman ka ng puso, isipan, di na kita maiwasan. Ibig ko sana'y pagbigyan. Bakit ba ikaw na sa isip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal na ngang iba. Ayaw nang paawat ang aking damdamin. Tunay na mahal ka na. Sana'y ayaw mo, ibigin kita. Maghihintay pa rin hanggang sa Marie, shout out. Masaya ka bang pag siya ang kasama? Di mo na ba ako naaalala? Mukha mo at bakit di ko malimot-limot pa? Laman ko ng puso't isipan, di na kita maiiwasan. Pag-ibig ko sana'y pagbigyan. Bakit ba ikaw na sa isip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso mo ay mahal ng iba. Ayaw nang paawat ang aking damdamin. Tunay na mahal ka na. Sana'y ayaw mo, ibigin kita. Hintay pa rin kita sa pag-ibig mo na may nagmamayari na
Nais ko lang malaman mo na minamahal kita. Bakit ba ikaw na iisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal ng iba, ayaw pang paawat ang aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mo ibigin kita. Naghihintay pa rin at aasa. Auntie Beth, maraming salamat sa iyong pakulay. Ayan. Alright. Sundan kagad natin ang isa pa. Ayan, maraming salamat. Auntie Beth, North Ray Vlog, Ma'am Shi, Teresa, mega love shoutout po sa inyong lahat. Alright, here we go. Alicia Ali, Catherine Villanueva Garcia, mega love shoutout po. Ayan. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umabante, umatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga pag-ibig mo, kaya mo ba isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Salamat po kay Dungaw Foundation Official sa kanyang pa-blessing po. Maraming salamat. God bless you all. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tumba sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tumingin mo sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di
kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. Alright, maraming salamat. Ayan, Lailards bro, mega love shoutout sa'yo. Yan, maraming salamat po. Thank you so much, Dong. Motocrib. Thank you so much, ha. Welcome. Lailards, Who's shoutout. next? Gapa, you're mute. Oh, sorry naman. Mute Thank you, ka. Tugang. Shoutout dyan. Motocrib, pwede ka sigurong o kung wala ka naman pupuntahan na guesting. Ayan, sis Blessed Life, okay lang ba kung Okay lang, si okay Lillard lang. muna? Kasi balik siya sa trabaho. Okay. Sige, thank you naman. Dong Jom, can you stay for a while, just for a few minutes? Kung Sige, available sige. ka, ha? Pero Sige, kung sige, sige. may ka pa, another guesting. Okay, standby lang tayo. Mamaya pa dyan, ha? naman yun. Thank you Mamaya so pa much. naman yun, ma'am. Sinong sunod, Guapa? Yes, si Lillards na lang. Ayan. Diretso na, gwapo ha, kasi may work siya. Babalik siya sa work. Thank you, Tugang Kako sa TV. Ayan, may nakapin dyan, guys, si Tugang Foundation. Dungaw Foundation. Okay. Sige. Ang founder ng Dungaw Foundation na si Tugang Kakusa. Nakapin dyan sa ating super chatter, guys. Please connect naman, guys, sa mga hindi pa nakakonect. Please, ayan. Sa mga charity vlogger yan, guys. Ayan, Tugang Kakusa TV. Thank you, Tugang. Salamat sa support. Ayan, next natin. Ayan. Alright. Lillard TV. Bago ang lahat, shoutout muna mga co-host. Si, Ma'am Bicolana Espanyol. Let's welcome. Live. Okay, go on. Sir Eugene, Ma'am Chichay, Nairicos TV, and Lods Motocrib, and Ma'am Connie. At sa inyong lahat dyan, guys, sa baba. Shoutout sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-send. Daming tao. Alright. Thank you, Lillards. Diretso ko na to kasi Yes. lang. Okay. Thank you naman dyan sa pag-accept. Take it away. Yes. Take it away. Lillards TV, all the way from Jeddah, right? Lately I've been winning battles left and right, but even winners can get wounded in a fight. People say that I'm amazing and strong beyond my years, but they don't see inside of me, hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know picks me up, no one is around. Drop my soul and cry for just a while. Deep inside this armor, the warrior is a child. Shout out John Lawrence Ray Vlog, Ma'am Shi, Vlog shout out. Christian. Unafraid because his armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing and never face retreat, but they don't see the enemies that lay me at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know
inside these armor, the warrior is a child. Mama Ned. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. Drop my sword and look up for his mind. 'Cause deep inside these armor, deep inside these armor, deep inside these armor, warrior is a child. You. Alright, maraming salamat guys sa mga palakpakan nyo dyan. At sa nagpakulay, maraming Diretso na salamat ba? kay Ma'am Ford Spell. Yes, Yes, po. diretso na, Lelards. Thank you, Guapo. Okay, diretso na po. Girl, tell me only this, that I'll have your heart for always, and you want me by your side, whispering the words I'll always love you. And forever I will be your lover, and I know if you really care, I will always be there. Now I need to tell you this, there's no other love like your love, and as long as I live, I'll give you all the joy my heart and soul can give. Let me hold you, I need to have you near me, and I feel with you in my arms. This love will last forever, because I'm truly in love with you, girl. I'm truly, get all my years with your love. I'm and when you love, I'm free. And truly, you know you're alright with me. Wow! Thank you! Thank you so Galing much, naman. Laylord. Thank you, Lelards. Thank you sa pag-akyat. Oo. Maraming salamat po. Pwede po mag-last song?
Yun, last song. Okay. Opo, opo. Tatlo. Ayan, wait lang Yes, mga yes, yes, katugang. go on. Maraming salamat sa inyo dyan, Back guys. door. Okay, go on. Blessed Life. Wait lang ha, for a moment. And Tugang Mariano, Stiller, hello Tugang, may galap siya. Joven Adventure, sa mga hindi na shoutout Tugang ha, pasensya na kayo dyan na sa dami ninyo guys. Bian Balasa, Tugang, may galap shoutout. Thank you, Oh, thank mamaya. you. May life and Sis Nordstray and Fortsville Mama sa inyong pakulay dyan. Laylards? Ayan, maraming salamat sa Take inyong it away. pakulay dyan, guys. This is my last song. Yes, thank you. Mari Biscuit, may Catherine Villanay, may love shoutout. Joven and Vintage Flag. Thank you naman. Nobody knows just why we're here. Could it be fate or random circumstance? At the right place, at the right time, two roads intertwine. And if the universe comes by to meld our lives, to make us fuel and fine, then know wherever you will be, so too shall I be. Close your eyes, dry your tears, 'cause when nothing seems clear, you'll be safe here. Possess you away all your doubts and fears. Weary heart, you'll be safe here. Remember how we loved until we cried. Maria Monaco, make a love shout out. The most stupid things, like we were so high, but love was all that we were wrong. We belong. Though the world would never understand, there's a like Lillian and why it still stands. Someday we will be set free, pray and believe, yeah. When the light is at peace, and when this world is instead, you'll be safe here. When nobody hears you scream, I'll scream with you. You'll be safe here. Ooh. Take your eyes from your tears when everything's unclear. You'll be safe here. We'll let you away of your doubts and fears. Wounded heart, when the light disappears, and when this world isn't safe, you'll be safe here. When nobody hears you scream, I'll scream with you. You'll be safe here in my arms through the long
my hands, you'll be set free. Thank you. Thank you so much. Thank you, Lillard. Thank you so much. Thank you once again, Lillards, for giving us your spare of your time, joining with us here. Thank you so much. And I would like to acknowledge also our General Forts Bell Mama, Nord 3 Vlog, Ben Balasa, and May Life Sky Girl. Thank you so much. Ayan, ang mabait naman. Ayan, yung mentor ko yan guys, si Ben Balasa. Ha? Thank you. Si mentor ko din yan. Salamat po ha. Salamat. Si Portsbel Mama. Mentor ko yan. Paalam. Lillards, Idol. Thank you, Idol. Yes, Salamat Lillards. sa- Thank you so much, Lillards. Channel ni Manay Biglaan Espanyola. Stay Lods mo to, safe Steve, and God Ma'am bless. Chichay, and Ma'am Sandra, Ma'am Connie, Ma'am Nairico, Stevie, Dasha Live, and Ma'am Bicolana. Maraming salamat. At sa inyong lahat dyan guys sa baba, thank you ng marami. Yes, thank you so much. Thank you sa pag-akyat. Bye-bye po sa ngayon. Yes, okay, Yes, diretso na lang siguro sis. Next on Blessed the line Life is kasi- Blessed Life, right? Yes, sunod na lang si Sandra kasi late na rin Papa, si Sandra. idiretso na lang daw kuno para dali-dali na. Para Oo. dali-dali na. Yes. Oo. Diretso na. Diretso na Sige, lang sige. yung Diretso ano, na yung lang yung ano, diretso yung ko po. kanta. Kasi may nakapila. Thank you. Thank you. So, thank you. So, okay. Yes, Okay. yeah, si Amazing Mommy po nag-invite sa akin. Get so, away, Blessed Life, all the way from Manila. Thank you so much. So, here's my song for everyone. Replace na lang natin ng love to God. God moves in mysterious ways. Who'd have thought this is how the pieces fit? You and I shouldn't even try making sense of it. I forgot how we ever came this far. I believe we had reasons, but I don't know what they are. So blame it on my heart. Oh, love moves in mysterious ways. It's always so surprising. Our love appears over the horizon. I love you for the rest of my days. But still, it's a mystery of how you ever came to me, which only proves love moves in mysterious ways. Heaven knows love is just a chance we take. We may glance, but the love demands a leap of faith. So hold me close, never ever let me go. 'Cause even though we think we know which way the river flows, it's not the way love goes. No, love moves in mysterious ways. It's always so surprising. Our love appears over the horizon. I love you for the
Mega love shout out to all. Like a ticking of the clock, two hearts that beat as one. But I'll never understand the way it's done. No, love moves in mysterious ways. It's always so surprising. A love appears over the horizon. I love you for the rest of my days. Still, it's a mystery of how you ever came to me, which only proves love moves in mysterious ways. Love moves in mysterious ways. Here's my next song for everyone. Go. Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and I'm your willing victim. I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with every touch you fix them. Now you've been talking in your sleep, oh, things you never say to me. Oh, tell me that you've had enough of our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bad, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars on our hearts. We're not broken, just bad, and we can learn to love again. I'm sorry I didn't understand where all of this is coming from. I thought that we were fine. Your head is running wild again, my dear. We still have everything, and it's all in your mind. You've been having real bad dreams. Oh, you used to lie so close to me. Oh, it's nothing more than empty sheets between our love, our love. Oh, our love, our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bad, and we can learn to love again.
chatters. Thanks for sharing your blessings. May God bless you more. North Ray, thank you. Wiser now. I'm not the foolish girl you used to know so long ago. I'm stronger now. I've learned from my mistakes which way to go, and I should know. I put myself aside to do it your way, but now I need to do it all alone. And I am not afraid to try it on my own. I don't care if I'm right or wrong. I live my life the way I feel, no matter what. I'll keep it real, you know. It's time for me to do it on my own. Yeah. It's over now. I can't go back to living through your eyes. Too many lies. And if you don't know by now, I can't go back to being someone else. Not anymore. I never had a chance to do things my way. So now it's time for me to take control. And I am not afraid to try it on my own. I don't care if I'm right or wrong. I live my life the way I feel, no matter what. I'm gonna keep it real, you know. It's time for me to do it. Oh, I start again, go back to one. I'm running things my way. Can't stop me now, I've just begun. Don't even think about it, there ain't no way about it. I'm taking names, the ones of mine. Yes, I'm gonna take my turn. It's time for me to finally stand alone. It on my own. All wrong. I live my life the way I feel, no matter what. I'm gonna keep it real, you know. It's time for me to do it. I'm not afraid to try it on my own. I don't care if I'm right or wrong. I live my life the way I feel, no matter what. I'm gonna keep it real, you know. It's time for me to do it on my own. Here's my last song for everyone. A love song for everyone. Yeah, thank you very much for supporting this live stream, and to all our super chatters for sharing your blessings. May God bless you guys. When the snow is falling down, children laughing all around, lights are turning on like a
fairy tale come true. Sitting by the fire we made, you're the answer when I prayed I would find someone, and baby I found you. All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful every day for the gift. Watching as you softly sleep, what I'd give if I could give just this moment. If only time stood still, but the colors fade away, and the years will make us gray. But baby, in my eyes, you're still be beautiful. All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful every day for the gift. Make a love shout out to everyone. Keep sharing love, joy, and peace to everyone. It's not the flowers wrapped in fancy paper. It's not the ring I wear around my finger. There's nothing in all the world I need when I have you here beside me. Here beside me. So you could give me wings to fly, and catch me if I fall, or pull the stars down from the sky, so I could wish on them all. But I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of all. You could offer me the sun, the moon, and I would still believe. You gave me everything when you gave your heart to me. And catch me if I fall, pull the stars down from the sky, so I could wish on them all. I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of all. You could give me wings to fly, and catch me if I fall, or pull the stars down from the sky, so I could wish on them all. But I couldn't ask for more. Your love is the greatest gift of all. Ayan, early Valentine's sa lahat. Woo! Every day is a Valentine's. Much as we always share love to one another. If there were no words, no way to speak, I would still hear you. If there were no tears, no way to feel inside, I'd still feel for you. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme, you would
till the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. You're all I need, my love, my Valentine. All right, thank you so much. I hope you enjoyed Thank those songs. you once again. Sorry talaga. Ay, Thank you ang so ubo. much, Blessed Life. Ha? Thank you for sharing your angelic voice with us. Thank you so much. It's my Thank you, At Guapa. do you have Blessed life. Thank you, any thank you. thing And you to can flag to promote plug? your your Yes, Monday May to ipa-plug Friday ka is ba? yes po. Okay. My regular stream is Monday through Go on. Saturday. That's 7 in the morning, Philippine time, and then Sunday I have my fixed kid for the praise and worship together with Kuya Mark Lester and our PG Travel. So that's normally like 8 p.m. We normally start around 8 p.m. Philippine time. That's our praise and worship program. Okay, Perfect, thank you no? so much, Guapa. Okay. Thank you talaga. Thank And you. nag-share ka pa ng Namove. blessing. Guest ka na Namove pala. namin, ha? Okay. Grabe na It's to. okay. It's for the good Thank you so purpose. much. Thank you, Guapa talaga. Grabe, as in. We always share. Thank you so much. Alam ko Our maiyak-iyak Thank yung you. nanay na Yeah. nanonood sa atin. Thank you talaga. Sharing is good. Ayan, thank you Right. so So much. thank you so much for having me Thank here, you. God Anna. bless, Guapa. Thank you so much. You. Ayan. Thank you sa Thank you. Nice to pagpunta. meet you all and everyone in the chat. Thank you so much and It's enjoy the our rest of the pleasure too, Blessed Life. Yeah. Thank Thank you you. po. Ayan. So I have to go and bye Yes, stay safe and God bless to you, Blessed Life. Okay. God bless you more, guys. Thank See you you. around. Yeah, bye-bye. Thank you so much. Yes, next natin. Ay, kuya, okay Yes. lang, kuya. Kuya At saka Abs, ayan. pasalamatan, Guapa, Wait Guapa. lang. Pasalamatan Yes. natin yun uli yung nagpalipad na naman uli si si Coco Hiko Club Loves Amber. Amber. Ayan. Thank you 3 sa times na yan. palipad mo, Tugang. Tugang, grabe na to. Yes. Naalala niya yung kapatid niya din. Thank you for sharing your blessings with us, na? Sa lahat Oo. na nagpala si North Sino na Ray bang next? and Next na si Sandra kasi late na to ay pamangkin ni ni Sis Agnes. Ayan. Dong Motocrib, magsabi ka lang ha kung anytime dong. Wala akong idea kung pero I think from Sige lang, Japan. Sino sige bang lang. sunod Ayos ko lang. pa? Ayos lang Guwapa ate. man. Si Sandra muna kasi Next round na lang ako, Sandra. next round. Hello po. Mega love shoutout, Guapa. Thank you so much, you Dong Motocrib. sa pagpunta. Hello, Ay, Sandra. nakamute ka. Welcome here. Nakamute Hello ka. po. Okay. Ayan. Thank you so much. Evening Ayan, hindi po. na natin patagaling. All the way from Hello, Japan, no? pinamit Japan ko ka pa. ba? Siguro ikaw ang sa kanya. Ikaw na welcome. Sa Pilipinas po ako ngayon. Nasa Though, Pilipinas. Pero pamangkin to ni pumupunta Sis din Agnes. po kami Okay, sa Japan. sige. Hindi na natin patagalin, guys. Welcome na natin si Sandra. All the way from Ayun, Philippines. Okay. Thank you so sa much. saglit lang po ako. Ayan, maraming salamat po. Mention akong medyo saglit lang po ako. Ayan po. Yeah. Ito po ay dalangin sa Pasko since magpapasko na po. Sunod-sunodin mo na rin yung songs mo. Diretso na, Guapa. 3 song o 2 songs. Okay lang, ha? Oo. Sige po. Ayan. Okay. Para po sa mga kapamilya nating malaya. Ayan. Okay, thank you so much. Rinig po ba? Yes, Guapa. Yes. Loud and clear. Yes, loud and clear. Sa tuwing darating ang Kapaskuhan, di maiwasang
pagdiriwang. Ngayon'y unti-unti, isa-isa, lumilisan sa tahanang dati, punong-puno ng tawanan at pagmamahalang pagbibigayan. Ngayong Pasko, tanging dalangin ko para sa kapamilyang malayo. Sana'y ligtas at masaya kayo, umaapaw sa pagmamahal niya. Tanging dalangin ko para sa kapamilyang malayo. Sana'y ligtas at masaya kayo, umaapaw sa pagmamahal niya. Di man tayo magkasama-sama sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Di man maibalik dating ngiti na mutawi sa ating kabataan. Ang mahalaga tayo'y iisa, sa puso't isip isang pamilya. Santan ba tayo ng mundo, pinapaklod ng pag-ibig niya. Ngayong Pasko, tanging dalangin ko para sa kapamilyang malayo. Sana'y ligtas at masaya kayo, umaapaw sa pagmamahal
Thank you po, and that's my song. Ayun po. Wait lang. So, magla-last song na po ako. Gabi na rin po kasi. So, another Christmas song. Okay, no probs. Thank you. Okay, no probs. Thank you. Thank you din po. Wait lang po ah. Sandra Faith de la Cruz. Okay. Sandra Faith de la Cruz. Okay. Medyo. Don't cry, snowman, not in front of me. Who'll catch your tears if you can't catch me, darling? If you can't catch me, darling. Don't cry, snowman, don't leave me this way. A puddle of water can't hold me close, baby. Can't hold me close, baby. I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till death will be freezing. Yeah, you are my home for all seasons. So come on, let's go below zero and hide from the sun. I love you forever, where we'll have some fun. Yes, let's hit the North Pole and live happily. Please don't cry, no tears now, it's Christmas, baby. My snowman and me. My snowman and me, baby. Don't cry, snowman, don't you fear the sun. Who'll carry me without legs to run, honey? Without legs to run, honey. Don't cry, snowman, don't you shed a tear. Who'll hear my secrets if you don't have ears, baby? If you don't have ears, baby. I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till death will be freezing. Yeah, you are my home for all seasons. So come on, let's go below zeros and hide from the sun. I love you forever, where we'll have some fun. Yes, let's hit the North Pole and live happily. Please don't cry, no tears now, it's Christmas, baby. My snowman and me. My snowman and me, baby. Yan po. Maraming salamat po ulit po. Hello. Thank you. Thank you naman po. Wow. It's so nice. Thank you so much, Sandra. Sharing your Thank you, talents with Papa. us. Thank you naman dyan. Sa mga hindi pa guys na vote naman kay Sandra, nakapin dyan ang kanyang link. Ayan. Maraming salamat po Thank you, ulit. Papa, ha. Thank you, Sis Agnes, sa pamangkin mo at sa iyo, ha. Thank you talaga. Thank you rin Galing. po. How old are you na, Sandra? Baby ka pa, no? Bata pa? 23 na po ako. Dalaga na. Opo. Ayan. Si Sofia din, no? Bata pa rin yan, Dalaga pero na maliit pala. na. Dalaga na pala. Pero bata Ayan. pa siya tingnan. Oo, parang lang. Too young to. Too young ang niya. Parang, something Thank you. 16, Baby girl ang 17. tawag sa'yo, di ba? Sa baba. Parang ako lang ninang, no? Oo. Ayan. Sige na tayo. Charot lang. Ayan. Uy, babalik ka Ayan, dito. Thank you, Sandra, ha? Thank you, Sis, Sis Nordstrom. Yeah. Agnes. Thank you so much, Thank you. Sandra. Baby Sandra daw. Thank you once again, Sandra, for sharing your talent with us. It's my first time to see you. Nice meeting you, Sandra.
Nice Thank you, meeting thank you you. po. Uy, Kapansin, thank Salamat. you sa Bye. background mo dyan, Tugang. Hindi kita na shoutout kanina, pasensya na. Okay? Pasensya na. Okay, thank you, Yan. Guapa. Ayan, next na natin, Tugang, ay yung aking inaanak, then sunod si Tugang Moto Yun, Clip. negro na. Alam niyo, mag-off na lang po ako ng cam kasi Oy, mga ka-negro, labas na kayo. nagwawabo na yan. Ayan na naman si Ayan. Chichay. Good Chichay. night, good night, Kahit Sandra. negro siya, Thank gwapo you. naman siya eh. Ikaw naman eh. Okay na, okay na. Sige na, kanta na. Asan na yung kapatid kong sunog? Bawing-bawi naman yung kanegruhan niya, Thank you, Chichay. Salamat talaga. Salamat din sa pagdala ng pamangkin mo. Ayan. Thank you. Salamat. Ayan. Na, sige na. Kasi Yes, nagantay na yes. yun. Nilamok na yan. Naka-vote na din ako sa kanya. Miss Okay na. Miss, Ay, tapos ito na, na po. Thank you so much. Game. Okay. Oh, ibigay na namin yung yung floor, stage sa'yo. Take it away, Naritas TV. Ang iyong paligid at ang gabi walang hanggan. Anyo at kulay ng mundo sa'yo ay pinagkaitan. Huwag mabala kaibigan, isinilang ka mang ganyan. Isang bulag sa kamunduan, ligtas ka sa kasalanan. Di malalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa aming nabubuhay ng tulad mo. Di makita, di marinig, minsa'y nauutal. Patungo sa hinangan na buhay na banal. Hindi mo mang tumawid, hindi mo makuwang gawin. Sigaw ng puso't damdamin, wala sa'yo pumapansin. Sampung naliri kaibigan, dyan ka nila pakikinggan. Ay, Nawala. damunggol. Nalobat yung B8 ng damunggol. Aray ko. Wait lang, antay natin. Babalik yan. Mga kasunog, labas na. Dito yung leader nyo. Dito yung leader nyo, guys. Lumabas na si Tugang kasunog. Sabi niya, kakulay niya daw. Oo, nandito leader nyo. Lumabas na kayo. Nangyari na. Nalubat. Ayan na. Tuloy. Sorry naman. Nagantay ka dyan. Tuloy. Ayan. Pasensya na si Ninang. Pinagantay ko dyan. Okay lang yan. Tayo naman yung inahin natin yung mga bisita natin. Ayan. Kaya naman ang mahuli dito. ang nagtulong din sa moderator, no? Si Oo, Tugang Batal Diary. Thank you. Kapansit sa Hunter, Chichay. Tugang. Si Agnes. Sa sinuman, di malalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa amin nabubuhay ng tulad mo. Di makita, di marinig, minsa'y nauutal. Patungo sa hinanga na buhay na banal. Ano sa'yo ang musika, sa'yo pa ay mahalaga. Ang tahimik mong paligid, awitin ay di madinig. Mabalad ka o kaibigan, napakaingay ng mundo. Sa isang binging katulad mo, walang daig, walang gulo. Di malalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa amin nabubuhay ng tulad mo. Di makita, di madinig, minsa'y nauutal. Patungo sa hinanga, buhay na banal. Di makita, di madinig, minsa'y nauutal. Patungo sa hinangan na buhay na banal. Nalubat.
Nalubat Tingnan mo, puro yung itim ang palakpak ni GJ dyan Alright. sa baba. Thank you, Ganun Mary. yun naman talaga. Ako'y Si nabubuli na Kaso naman. nag-series and Hindi house. Ay, ang kapatid ko Palakwak pala yun. nandiyan sa baba. Eh, alam mo Palakpak na, nabubuli. alam mo naman, pag nandiyan si Diwende, di ba? Oo. Bakit daw maitim ang Asahan mo na palakpak? yan. Tanong pag nandito si Diwende, Nako. nagbobulihan Bakit talaga natin kayo yung kamay? dalawa. Knowing Ayan the siya, two Ate of Connie. you, no? May, Oo, may- lagi kayo Thank you nag- so much nga kay Sis papawian ko Catherine. yan. Magpahinga ka There's na, an Sis exam. Catherine, ha? Yun. Risa, maray na hapon ka mga gang. Ugang. Jerry, mega love shoutout sa iyo.
One more. Be, power, mga damunggol. Shoutout sa mga damunggol dyan. Ang ganun. Proud na proud sa yung kapatid mo. Proud na Kain proud kayo na guys katulad. dyan, kain kayo. Pichay, Tugang Connie, Tugang Moto Crib. Okay ka lang dyan, Tugang. Di na Kain sapat muna ang kayo dyan, ha? Oh, power daw, sabi ni Kasuno. Uy, kapatid ko. Thank you kapatid ko. Yan. Oy, ayusin niyo yung kulay ng emoji niyo. Tell
Daming Thank you. bully ah. Thank Tumugtog you, ka na, Jericho. binuli ka pa. Ayan, sunog na natin si Tugang motoclip. Ah, Mamaya na tayo magkwentuhan pag tayo-tayo Oo, na lang. ay wala namang Kasi ibang magbubuli sa iyo kundi si Chichel lang naman. Meron pa ate Oo. Connie, may dyan pa sa baba. Yung Ay, mga ba't damo ako ng lang? kaibigan Madami natin. sila dyan sa baba. Galing. Ba't ako lang nasisisi dito? Mag-isa Yun lang, lang. mag-isa lang ba ako? Kakanta tayo. Madami Ako nag-comment ang dyan maitim. Ikaw lang masisisi kasi Okay. nakakatadtad ka ng ano Chichel, dyan. mamaya na try mag-argumento dyan ha. Bakit ano bang argumento? Ayan, Sa barangay let's nagpapaliwanag. welcome, Motoclip. Pabarangay ko na yan, Motoclip. Take it away. Aba, barangay. Yan, mga bully yan sila eh. Nagbubuli yan. Mga Doon bully kayo ba? magpaliwanag sa barangay ha. Oo, sige, andyan na yung mga barangay tanod, Doon kayo andyan na sa barangay parating na. magpaliwanag dalawa. Andito pala si Kapitana, huwag kayo maingay. Itong dalawang to. Jerry Sarisa, Maria Mona ko, 24 Tugang, mga Tugang ko yan. Okay. Ayan, salamat. May sa shout out kay Ma'am pag-share. Tess, naligaw. Thank you. Ay, Tess M. Vlogs. Si Salamat Tess M. Vlogs, Jerry Rarisa, Amazing Mamay. Sino pa? James Ree. James Rai o James Ree? Kuya Jerry, inaaway James nila. Rai, magalap Maria shout out. Monaco. Uy, good evening, host and everyone. Atea May Channel. Kapunsit Hello, hello. Welcome to Hunter. my Okay. live stream. Thank you so much. Si Maribel Japanese Boycelio. Thank Ayan, you sige. for coming here and joining with us. Okay. Dong Marib, are you ready now? Dong sige, Motoclip, salamat Are sa you pag-stay ready? Tugang. Welcome po, welcome, welcome. Welcome. It's for Motoclip. the greater good naman po eh. Dong, thank you so much sa ano mo ha. Welcome, Ate Connie. Spare time na binigay mo sa Ayos akin lang. dito. We appreciate Ayos it lang, much. We appreciate it. Maraming salamat din. Ayan. God bless po sa Take it inyo. away. Motoclip. Alright, maraming salamat guys. God bless. Ang ganang boses. Salamat po sa inyo lahat. Shout out 27 million people in the house. Kita-kita po tayo. Listen. If I had another Microphone pa lang guwapa. 25 na yan. Ah? I try to tell you that the things we had were right. Time can erase the love we shared, but it gives me time to realize just how much you care. Now that gone, I'm really not the same. I guess I held myself to blame. Time can erase the things we said, gives me time to realize you're the one who said. You know I wanna hold you back now. The love we had just can't be found. You know I could hold you back now. I'm missing my May, my love shout out, the Bale Diary. Now that I'm alone, it gives me time. Think about the years that you were mine. Time can erase the love we shared, but it gives me time to realize just how much you care. You know I wanna hold you back now. Love we
Alright mga kaibigan, for my final and last song for the day. Ayan, maraming salamat po ulit sa inyo lahat. Alright, there we go. Tuloy-tuloy ko na. Yes, Alright, Tugang. thank you Salamat guys. talaga. Thank you. Maraming salamat. Coco Amber, ayan, Marie Biscuit, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat, Chay. Gonna touch you. Can't believe you are real. How did I ever find you? You are the dream that saved my life. You are the reason I survived. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Can I hold you? Girl, your smile, that's the sky. You are too beautiful for the human eye. You are the dream that never dies. You are the fire that burns inside. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. Oh, I never thought that I could need someone as much as I need you. And Maria Monaco, Annette S, CB11, Catherine Villanueva Garcia, nag-rap shoutout pa sa inyo. You are the sunshine in the sky. You are the sparkle in my eyes. Oh, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. Oh, I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. I love you all, guys. Ayan, kita-kita po tayo ulit sa susunod. Maraming salamat. Grabe, idol. Thank you, Galing. Tugang. Mutupli. Thank you so much, Dong. Maraming Thank salamat, you guys. talaga. Thank you, Tugang. Salamat Ah, talaga. send my Paborito regards mo to pala Che, yun. ha? Ay, sige. Ate, nanonood siya eh. Ano. Nagantay ka na matagal. Paborito ko rin. Ah, Thank okay. you. Thank Ayan, you, maraming salamat po, Tugang Bicolana, Ate Connie, Chichay, and Bro Nairicos TV, and Yes, the Kuya. rest Bababa of na the ba? people in the house. Ayan, thank you so much. Thank you. Alright, Ayan. bye-bye. Uy, And God bless, Thank you. God bless. God bless, Bye. Tugang. Salamat. Ingat. Alright. Ingat. Thank you, Kuya. Oh, kasi may lakad sila mag-asa. Sa bagay tayo na lang muna. Wala pa tayong bisita. Tayo lang. Alright. Si Dabong Who's the next? Ninang, pakantayin mo pa Chichay? yan. Uy, Miss Ako si Dabong. Agnes. Thank you. Uy, may Damogol na. nagpalipad. Uy, Miss Agnes, thank you sa pakulay. May habol si Miss Agnes, yes. Thank you, Thank you Sisi. so Thank much. you. At saka sa Tugang ano, Nericos. Okay, Tugang Nericos. acknowledge Inaanak ko or natin inaanak yung ko siya?
yung mod pa. Thank you. Sino? Chichay? Si si The Battle Si Ate MJ, Diary Ate MJ, ang ating active Aming Mami and moderator. Mylene. Ayan. Sa bagay nag-aantay pa tayo ng akyat ka pa tugang Bakit Eugene Faranal parang kasi huli ba nakakanta ng ako? dalawa para Oo, Ate Cons, habang nade-delay nag-aantay yung tayo ano ng mo. bisita, Parang nahuli kayo ako. naman kasi hindi na tayo bisita sa aking channel, no? Mostly talaga every LS ko nandito kayo sa akin kaya inuuna natin yung ating mga bisita na minsan lang pumunta sa aking live at mga special occasion lang or Hindi na event, kami guest. no? Oo, hindi na kami guest Oo. pa. Oo. Hindi kayo guest. Nagbo-voice na kami dito. Yes. Ganon? Buisit. Voice Yes. na nga kami. Ano nga? Mga host na nga kayo Mga dyan. voice Ayan. set. Lalo na yung dalawa. Laging nag-ano yan, nagbubulihan. Bakit kami na naman, aba? Ayan. Ito tala si Ate Connie. Wala naman walang ano man Ate Connie. Ayan. Bakit ba to? Sige. Sino bang sunod? Ano naman talaga Nairikos kayo. na. Nairikos Thank Ninang. you so much Papawiin sa mo effort yan. ninyo at saka sa support. Thank you guys sa Lagi kayo support at sa nandyan. lahat ng mga ano ninyo dyan ha. Hala, babawiin. Okay, Ang dilim. Ang dilim. Ang dilim ah. Ilaw ka, 2 ring light na malaki. O, diba? Oy, labas na kayo mga damunggol. Mga damunggol, press 1. Grabe talaga mambuta. Yes, pa Yan din na, daw dali. si Connie. Oy. Ay, Pasko. Mga buweseta na kami to, buweseta. Mga host na yan. Ang ganda ng kamay ko ah. May-ari na yan ng channel ko. My channel is your channel, Team Tugang. Sabes? I was not so happy, being lonely, living without you. So I prayed so hard for your love. In my heart I needed you. Then I look up in the sky, then I think why there's so many changes in my life. To roll to carry and a letter, no one else like you. I'm not a preacher, but a summer and so in love with you. Was living without your love, like a sun that shines so far. There's magic of the changes in my life. Listen to this one time, wanna give you all love so true. Don't forget I love you and I need you, will always be with you. Cause look up in the sky and I find a why, oh why. These are all the many changes in my life. Nga tayo kapatid kasunod ako. Sila na nagsasabi na maitim tayo eh. Pero yung itlog natin, maitim talaga yan.
Hoy. And I'll never forget your love. You and I were meant to be. Sweet as rain falling from the sky. You and I, this road of many changes. This road of many changes. This road of many changes in my life. This road of many changes. This road of many changes. This road of many changes in my life. This road of many changes. This road of many changes. This road of many changes in my life. You know? Diba? Hello, Green Thank to. you. Grabe. Green to, Miss mag-love Kat- shoutout. Ay, alam ko to. Green Kilala ko na si Green to. to. I think si Miss Green Kuya to to. is Kuya ano Vic. yan, lunchbox. Akyat na kayo Yes, guys, yes. akyat na habang wala pa naman Kuya Vic. talagang bisitang singer guys sa gustong sis Miss Agnes sis, akyat ka and si Tugang Portsbel Mama, gwapa. Akyat na kayo. Ayan, sis Catherine. Akala ko Akyat, matulog akyat na. na. Sis Catherine. Akyat na po kayo. 20 Ma'am UK, hello Tugang. Chichay, Mega love shoutout you're, Tugang. you're next on the line. Your next na nak. 20 Ayan. Mom, UK. Hala, nagubad na Mega ako love eh. shoutout. Huy! Ay, Huy! Bastos nito. Huy! May lalaki dito, huy! Uy, thank you so much for sharing the blessing. Bless everyone. Let's spread the little Thank you, channel. thank you. Thank you for Ron, sharing sing some your love. blessings Hello, with mega us. love shoutout. Ron, sa gusto Oh, po mega love shoutout. kumanta. Ron Sings and Vlog. Still here. Mega love shoutout. Kumusta Ron? Tapos na ang practice? Wow. Wait, Saka mali gusto lang mo ah. Ganito umakyat? nilang Tugang Gusto mo lunchbox. umakyat, Ron? Ayan, mayroon na Pwede. tayong another singer Ayan. guys. Sa gustong umakyat guys, no? Ayun na, andun Ayan. na pala si Kuya Welcome Lunchbox. natin. Thank you, Bunso. Pakibaba yung Sa bahay gustong ni umakyat PH. ha. Baba. Ayan, Si welcome Forts natin Bell, all the way Mama. from Mega love Norway. shoutout. Anet. Si Anet STB eh. Anet, mega love shoutout. Nandiyan na ba si Kuya Vic? Yeah, Ayun, wait nasa- lang. Ayan, all the way from Norway. Nasaan na yung manager mo? Sino ba manager niya? Lunchbox! Alam mo, ang Yun. hina talaga ng ko. Hello, idol. Hello po. Ayan. Yan, Kuya Lunchbox. Anong baon natin dyan? Ikot-ikot yung Pritong bangus. Uy, masarap yun. Maraming baon yan. Wala Maraming ka baon. nasa binyagan ka. Pritong bangus. Wala ka sa binyagan. Dinaing? Yung daing? Hindi na ako napunta kasi Kuya dami ko Vic, nila dinaing kanina. baka ako? Ganon. Ay, hindi. Yeah. Ano lang siya. Ron Singson, okay, no probs. Pahinga. Thank you, Ron Salamat. Singson. Merry Merry God. Christmas. Okay, thank Thank you. you, Thank Mega you, Love ha. Sa pagpunta, Ron. Connie. Okay, pahinga mo na rin yan kasi yung mo, yung paa mo kasi. Thank you, Hello, Kuya Kuya Eric Canes, Kuya sa Vic. pag-share ng blessing. Party? Tugang ha, Kubsat ha. Thank you talaga. Tuini, Mom UK. Ayan, thank you Langga. Salamat sa pagpunta. And ayan, next na. Kuya, Let's ano bang manager more mo? music. Hindi ko po Manager. alam nasaan ba si yung Nag-text na nga bago ka nag-umpisa. Busy lang siya. Kaya, Yeah. Nag-text na. ayan. And Oo. shout out kay Miss Agnes, The Battle Okay. Diary. Ayan. Dito sa inyo po lahat yan. Sa Madam Miss Press, Agnes, hello. nandyan. Yes. Grandmom, Ayan, si ako po talaga. Anes, Catherine Villanueva, Portsbel. Daming tao.
May 3 nakita ko kanina. Oo, Mary 3 Biscuit. Kuya la- Tugang, ha? Salamat talaga. And sa kasama natin dito sa taas, siyempre si Nerico. Tsaka Three si earring. Chicha, yun, Connie. Hello, Madam And Pris. Madam Pres. Thank you for getting on. No, mga Thank Mari. Mari. Ayan, ano na? Ready na? Tugang lunchbox? Kamsat? Anong, paparapol na ba tayo? Sino ang Ay, damang paparapol? ka. Anong parapol? Akala ko Wala lang akong maniwala paparapol. sila, uy. Kantahan dito, Kuya Vic. Ang ganda ba? For your info, ha? For your info, ha? Sige. O baka, Nagagalit tuloy si Ate Connie. nasobraan ka ata sa kinain mo doon sa party, ha? Hindi nga daw pumunta. Hindi nga nakapunta kasi dami ko nilakad kanina. Hindi naman. Pinaalala ko lang sa kanya. Itanong mo na lang kay Kuya IG, siya ang may dala kasi Ikaw na ang maraming nilakad, ano? Oh. Ikaw na. Ayan, good evening, Jafet Ninyo TV. Ayan. Jafet Ninyo, Okay. Sige, go on. Okay. Ano? Take it away, lunchbox. Nakasalang na pala ako. Ito. Reach out and touch faith. Ala, ba't nakasolo ko? Yan, ganyan lang. Your own personal Jesus. Someone to hear your prayers. Someone who cares. Your own personal Jesus. Someone to hear your prayers. Someone who's there. All right. Feeling unknown and you're all alone. Flesh and bone by the telephone. Lift off the receiver, I'll make you a believer. Take second best, put me to the test. Things on your chest, you need to confess. I will deliver, you know I'm a forgiver. Maria Mono Contre, ere, Bossing Star. Reach out and touch faith. Marie Biscuit, nakita ko kanina. Reach out and touch faith. Miss Agnes, salamat po. Your own personal Jesus. Someone to hear your prayers. Someone who cares. Your own personal Jesus. Someone to hear your prayers. Someone is there. A Battle Diary. Fortsville Mama, thank you bro. And sa inyo pong lahat. Feeling unknown and you're all alone. Flesh and bone by the telephone. Lift up the receiver, I'll make you a believer. I will deliver, you know I'm a forgiver. Reach out and touch faith. Personal Jesus. Reach out and touch faith. Reach out and touch faith. Annette, reach out and touch faith. Reach out and touch faith. Gem Street.
Reach out and touch faith. And make life sky girl. Yes. Oh, yeah. One more, tugang. Diretso na. Yeah. O two Ako. more. Sige po. Oo, para less Diba? talk daw, less talk. Kasi baka magmarites pa kami. Alright, paano pa sa mga marites dyan? Yes, mga marites. Friday night I crashed your party. Saturday I said I'm sorry. Sunday came and trashed me out again. I was only having fun, wasn't hurting anyone, and we all enjoyed the weekend for a change. I've been stranded in the combat zone. I walked to Bedford, stayed alone, even rode my motorcycle in the rain. And you told me not to drive, but I made it home alive. So you said that only proves that I'm insane. You may be right, I may be crazy, oh, but it just may be a lunatic you're looking for. Turn out the lights, don't try to save me. You may be wrong, for all I know, but you may be right. Alright, sports bell, thank you po. Amazing mommy, amazing star. Remember how I found you there, alone in your electric chair. I told you dirty jokes until you smiled. You were lonely for a man, I said take me as I am, 'cause you might enjoy some madness for a while. Now think of all the years you tried to find someone to satisfy you. I might be as crazy as you say. If I'm crazy, then it's true that it's all because of you, and you wouldn't want me any other way. You may be right, I may be crazy, oh, but it just may be a lunatic you're looking for. Too late to fight, too late to change me. You may be wrong, for all I know, but you may be right. Yes, the Battle Diary, Mylene, Bossing Star, Maria Monaca 24, ating host, Bicolano Española, Tre Channel, Madam Press, Ma'am Agnes, at sa inyo po lahat dyan sa baba. Sports Bell. You may be right, I may be crazy, hey, but it just may be a lunatic you're looking for. Turn out the lights, don't try to save me. You may be wrong, for all I know, but you may be right. You may be wrong, but you may be right. You may be wrong, but you may be right. You may be wrong, but you may be right. You may be wrong, but you may be right. You may be wrong, but you may be right. All right. Galing! Ayun po. Ayan. Thank you po. And Thank you, Maylife and Tugang. Good Annette, night, thank you. Sisi Annette. Good Oh, night, yeah. good night, good night. Yahoo! Thank you guys, thank Yahoo! you. Yahoo! Thank you, Kuya Vic. Sayawan, no? Galing. Nahuhuli ako lagi, no? Oo, Ay, Ate naku, Cons. mahina talaga. Late ang ano mo, Ate Cons. Ang dating ng on. Pero okay lang, at least Huling-huli. hindi ka Mahina nalalaglag ang ng bagal tugang. talaga. Tayo mo mag-refresh.
Ayan, sige. One more, Tugang. Oo, Kasi kanina laglag masayaw ako ng kami. laglag. Kung kailan nandito si Chad. Ay, sana sinabihan na natin isinalo ka. Ay, yun na nga. May baon ka? Pahinga mo na. Ganun O, ba diba, na? Tugang? Sayang nga eh. Naiinis na Ano talaga raw? si Tugang Connie. O, tinan mo, hindi niya marinig, di ba? Hindi na ako nga rin ni Tugang. Hindi siya nag-react. Hindi Oo, marinig. kanina. Ha? Ayan, Ano sige. na? One Ay, more. iwan ko sa inyo. Sige. Wow, ganda Yung naman aking ng net background ko, ng sige. aking inaanak. O, tingnan niya. Oh, Nagbihis ako ulit. kumapag-ibig. Ayun, oh. Kumapag-ibig na siya, guys. Ay, kumapag-ibig na siya. Oh. Ikaw na talaga. Ikaw na, Chichay. Hindi siya Gagalit. masyadong Wala na akong Guys, masabi. Ikaw na. Ang gagalit siya Galit kasi si Ate hinapit Connie. ka. Sino bang... Uwi ka na, Cons. Bakit parang Ayan, kasalanan ko? Tugang Connie. Ba't parang kasalanan Ang ko? nakakapagtaka guys, wait lang guys. Nakakapagtaka, okay lang to guys kasi charity concert ito para kay Kiel, ang anak ni Sis Catherine Villanueva Garcia. Pero minsan may patalastas muna tayo. Oo. Ang hindi ko maintindihan, ngayong charity concert natin sa Team Tugang, wala yung mga stalker ni Tugang Connie. Ang Oo nakakapagtaka, hindi ko alam. Hindi dyan nagpa-type talaga, nakakapagtampo talaga. Pag may mga live na nandun sila. No? Kahit ano ginagamit nila. Ngayon, wala talaga. Hindi, kasi may events. Events yung mga stalker ko. Ngayon, alam ko na. Ngayon, alam ko na kung sino-sino yung mga stalker ko. Ganun Nandun ba? sila ngayon. Oh. Asan ba Pagkulitan sila? lang ng mga Alam ko na mare, yan. nandyan sila. Alam mo na ba? O sige. Oo. O yan. Sige na Tugang lunch back. One more. Hindi na siya umiimik. Two Baka, more pa, di ba? ano. One more na lang. Two more pa eh. Sige na, no comment na ako. Baka madulas Get ko ako. na yun. Sige na. Get ko na yun kung nasaan. Hindi dyan. Oh, hindi nagbabakas. Oo. Diba hindi Saan pa? kaya Uy. na? Saan kaya yun? Madulas ka? Bakit? May Oo, alam baka ka madulas ata ako. ko pa na hindi mo sinasabi sa akin. Ano? Oh, sabi mo kasi Alam mo kilala ba mo na pa? yung mga stalker mo eh. Ka na hindi mo Baka sinasabi mag-sexy sa na akin. kasi ako. Wag Bakit? na. Super Ingo, thank you Super Ingo kanina sa mga palipad mo Ganon. Tugang ko, Super Ingo. God bless sa iyo Tugang ha. Salamat talaga. Sa lahat na nagpalipad. Thank you guys. Wag kayong mag-alala. Mapupunta Sir ito Ingo. sa ating beneficiaries guys. Thank you talaga. Nandito. Nag-uumapaw ang aking kagalakan ng puso. Kumbaga tumaba yung puso ko kasi sobrang suporta ninyo guys. Nakita ko talaga as in pag-share Mga share ninyo. nila. Parang yung background ni Chichay, lumalaki yung puso. Tinan mo sa Oo, nagaganon yung puso ko. Kahit akyat ka. Sige. Akyat. Sige. Ayan. Sige, one more. Love kasi siya, kumavek. In love si Sana okay yung internet. Mas maganda yun kung maririnig namin ng dire-diretso. Oo nga eh. Hindi siya makapagsalita. Hayaan mo Alright, na. sige ba? Isa pa pong kanta. Marinig Alright. ko lahat. Yes. Nighttime slows, raindrops plus rainbows. Perhaps someone you know could sparkle and shine. As dreams slide, the color from shadow. Picture the moon glow that dazzles my eyes. And I love you. This line is flying in the dark, shooting stars around your heart. Dreams come bouncing in your head, hearing simple every time. Now you're crying in your sleep. We should never learn to weep. Don't sell the dreams you should be keeping, hearing simple every time.
dream of sights, of sleigh rides and seasons, where feelings, not reasons, can make you decide. A sleep sport town, splash autumn and gardens, as colder nights harden, the moonlit the lights, and I love you. You're smiling in the dark, shooting stars around your heart. Dreams come bouncing in your head, pure and simple every time. Now you're crying in your sleep. I wish you'd never learn to weep, and tell the dreams you should be keeping, pure and simple every time. Starry eyes, push me up to starry skies. The stardust in my bed, pure and simple every time. Fresh and deep as oceans new, silver side of you. I'll sing a softer tune, pure and simple every time. There's no truth and look no lies, I let them swim around your eyes. Found a place I'll never leave, shut my mouth and just believe. Love is truth I realize, and love is dream with pretty lies. Use us up and waste our time, lying smiling in the dark, shooting stars around your heart. Dreams come bouncing in your head, pure and simple every time. Now you're crying in your sleep, I wish you'd never learn to weep. Tell the dreams you should be keeping, pure and simple every time. Look at me in starry eyes, push me up to starry skies. Stardust in my head, pure and simple every time. Fresh and deep as oceans new, shiver at the sight of you. I'll sing a softer tune, pure and simple every time. Pure and simple just for you. Thank you po. Oh, di ba? Yan po yung kantang Pure. Husay. Ayan. Nakahusay. Ayun o. Laptop, ikaw na. Ayan. Uy! Super Ingo, hello. May galag shoutout Tugang. Kakanta ka ba Tugang? Super Ingo? Siguro, ano na lang po muna. Magtutula siguro ako. Okay. Sige, Hello po, Madam Perez, Lunchback, hello. Tapos kay Chichay, hello. Ano pa, sa lahat, nandyan sa baba. Manay, Bicolana, maraming salamat. Maraming salamat din Tugang. Grabe. Thank you Tugang. Salamat din sa support ninyo. Sa Team Dunga, thank you. Alam naman po natin, Manay, na ang lahat na, kahit doon sa live ko, ipapaabot ko lang pala, Manay. Yes. Doon pala sa live ko nung yesterday, nakakulik ako siguro ng mga almost 1,500 pesos. Lahat ko ipapadala ko bukas sa Team Dungaw Foundation. Okay. Maraming salamat po, Madam Manay. Sa mga host, salamat po kay Madam Perez, kay Lance Black, kay Chichay. Thank you, Tim. Nila yan. Salamat. Ayan. Thank you Tugang sa support din. Kahit na Saludo po ko sa inyong lahat yan. Thank you. And kakantahan mo kami. Atula. Mamaya na siguro, Manay. Mamaya siguro. Kasi galing ako doon sa live ni Ate M. Tapos na ba? Tapos na? Apo, tatapos lang po. Sakit ng lalamunan ko. Wow. Okay. Kasi Oy, ako, shout out. 12 hours daw. 12 hours. Para kay Kyle. Wow. Ayan. Nandiyan si Chichay, siya muna ang Pinasa na naman sa ang damunggol na yan. Pinasa? At na lang kayo, Pinasa mo kay Rox. Chichay talaga. Roxy. Sige na, nakanta na ako ninang kasi mag-aalas 12 na eh. Alam mo naman may curfew ako dito, no? Mangkone, hello po. Yan. Hello to Lewor Smiley. Make a love shout out. Thank you so for coming here. Hello. Yan. Ayan, Boss Zar. Guys, sa mga nandyan, thank you so much sa Thank you talaga. Lilards, thank you. And Bunso, okay lang Bunso pag dyan, antok na nasa Philippines, okay lang. Ayan, si PJ na. Bakit may heart, may lard and may lard
ano tawag doon? May heart enlargement si Chichay. Kasi para sa next song ko, ayan, pakinggan mo yung next song ko. Kaya ito yung sige. background music Parang ko. Uy, Lewor, nagpapalipit ang puso niya, thank you for coming here. Kanina pa kami nandito, bonus song ko na lang to. Kasi kanina pa yung mga pinrepair ko na song. Ito ay bonus lamang po. Dahil tayo ay tinatawag. Okay, sige. Ito na favorite ng Team Tugang ngayon, ha? Ready? Ang ganda mo, Chichay, ngayon. Oy, ang ganda mo ngayon. Oo, kanina pa ako dito. Late ka naman, Kuya Ingo. Thank you for your heart enlargement. Come on, everybody. Dance with me. Sandali lang, teka lang. Bakit ka ako ay nasasaktan? Sa tuwing nakikita kita, may kasamang iba. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Bossing time. Dati di ko pansin ang iyong tuting, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang, let's go Nina, laman nito, ikaw pala ay iniibig ko. 1, 2, 3. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. Maghintay lang na mapansin mo pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Thank you, amazing mommy Marinel Vlog, Bossing Czar, Ate MJ. Sandali, oy, lino mata. Bakit pa ikaw na lang ang laman? Kuya Lunchbox, sa isipan ko hinahanap kita at wala nang iba. Bakit ba Kasunog TV ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang iniibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Laylight Sports Bell Mama. Dati di ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Chargy, thank you so much. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa Manoy Official. Maghintay lang, Ate Maylin, na mapansin mo pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Thank you guys. Ate MJ, maraming salamat sa aming buhay na moderator. Sabay-sabay po tayo. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo. Ate Nordstray, maghintay lang na mapansin mo pag-ibig ko, na para lamang sa inyo. Thank you everybody for sharing your blessings. We will assure that all the proceeds will go to our recipient. Chichay, ikaw na. Para lamang sa'yo. Thank you everybody. Ayan, o, diba? Galing. Itago nyo na lang kasi naman.
Grabe We naman. love you, Chicha. Shout out to Dyan, Charging itago na lang. and the Kasunog TV, Maribet Thank you so much, Brasilia. Charles Ding and Lito Mata. Thank you guys sa pag- Uy, Marianal Lever Vlog. Smile, thank you. Ano, Thank saan you, na ba si thank you. Tugang Chichay, Connie? we love Tugang you, Connie. Chichay. Love you We too, love you, Kuya Chichay. Ingo. Love you too. Tugang Connie, Lillards. okay na ba? Okay lang ba? Thank you so much. Ayan, magre-request tayo dyan kay Tugang Connie. Hindi Ready pa ka na ba? rin. Ha? Nagluloko pa rin yung ano, nagluloko Pero pa rin hindi, ang... malinaw ngayon Tugang. I-try mo. Alam nyo, palamuti nyo na lang ako dito sa pa... Kasi hina talaga signal ko. Buti na yan. Hindi kakanta ka dyan. Nainis Kakanta talaga ka ako. dyan. Bullshit na. Bullshit ako. Hindi Tugang, kakanta ka dyan. May request ako sa'yo, yung Ant ng Hirap. Bullshit Talagang ako. may Kain na hirap lang ng ako. kuryente Alam nyo, ang ngayon. ginawa ko, kain na lang ako ng kain. Kain na ako ng kain kasi na... Manay, Tugang. kakantay ni Hindi, Chicha, kakanta ka hindi dyan. kayo. Kakanta. Kasi ano naman, malinaw naman, hindi naman static Hindi yung naman ano, halata boses eh. mo. Kanta ka na. One more, Naririnig ano, naman natin eh. hugot Okay song. siya? Yes, Oo, oo. okay naman. Oo. Okay naman siya. Sige na, para maano mo dyan. Ma, Mag-off-cam ka na lang. Ate Connie. Ate Connie, maganda ang boses mo. Kasing ganda mo. Uy, naku. Ayun. O, I diba? hope so na makisama to. Ano, Lito Mata and Charles Jing, thank you sa, pa-member mga guwaps. Oy, gwapo pala yung isa, si Lito. Si Lito ba yun? Parang kilala ko to si Lito. Ano yung kakantahin ko? At ang hirap? At ang hirap. Thank you guys for all the clappy emojis. Ayan na. Thank you so much. Nabuisit talaga ako ngayong araw na to. Ay, mahirap nga yan. Kumanta na, para mawala. Kanta ka na, kanto ka Tugang. Sana nga. Kanta ka na. Bossing Cesar, may galab shoutout sa'yo. Hindi nga, nabuisit nga ako. Leo, hello. Sige na, ito na. Try ko lang ha. Mawa Alif, official thumbs up. Manoy official, thank you Tugang. Kung kailan may charity, ano ka, saka naman nagloko tong ano ko. Okay ba dyan? Okay siya Tugang. Huwag ka na lang mag-open Hello? ng account. Okay siya, okay siya Tugang. Magandang boses ni magandang sound ni Ate Connie. Maganda. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila manam ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Iniinsayo pang mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Thank you, Miss Agnes. Inko Pinoy. May life. Thank you. Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin na mula ganito na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako saya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala
magagawa. Diba? Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang naiiwan. Siya pang naiiwan. At ang hirap magpapanggap ko na ako'y masaya kahit ang puso ko ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata ay mahal ka ng iba, wala na akong magawa. Diba? Thank you. Thank you, Ron Singson. Wala pa di ka natulog. Thank you so much. Miss Agnes. Battle Diary. Kasonok TV. Marie Biscuit. Marie Biscuit. Thank you so much sa mga ayan at pahal-pahal. James Reed, thank you. Thank you, Tugang. Hindi ba siya nagwawabol? Minsan, talagang... It's not wobbling or choppy. Hello! Aviante! Shout out! Madam. Hello! Uy, madam talaga. Ikaw ang tatawagin kong madam. Diyos ko po. Wag Welcome, Aviante. Thank you for getting on. Thank you, Tugang. Mga Thank you, May. Thank you talaga. Hindi ko ina-expect tong pupunta si Aviance kasi nadikitan ko lang siya kahagabi sa'yo. Masama pakiramdam ko yung kagabi. Kaya, Yes, support me guys. I will support you too. Maraming salamat. Thank you, Tugang. Thank you. Salamat. Tugang. talaga. Tugang. We are Team Tugang. Yes. Tugang Aviance. Very nice to hear the Tugang because I'm a Bicolana, you know. Opo. Most welcome, Abi. Thank Hello. you. Ayan, bigay na natin ng kanyang sa kanya pala. Nag-message po ako sa Abi, messenger. hello. Kumusta? Merry Hello Christmas. po. Merry Christmas. Salamat Abi, po. kumusta ang Makati ngayon? Kumusta ang Makati ngayon? Makati City. Kumusta ang Makati City ngayon, Abi? Abi na yun. Okay. Ate Ayan, Abby, guys, last from all the way from Tokyo, Japan, guys. Kaya isang Tugang from Arigato, siya na arigato, magaling arigato. kumanta. At I think mayroon siyang na mga compose na sarili niyang kanta. Ayan. Can I sing my original song, guys? Maraming salamat. I'm promoting it. Of course, yeah. I'm going to shout out. Naku, napakaliit. Si Lunchback, of course. Again. And Tugang. Madam. Ilakihan natin. Nicolana, Chichay, Connie, Ingo. Yeah, Madam first and Niarecos. Yeah, of course, to my lifestyle. Thank you so much. Ayan, bigay na natin guys. No more talk, less talk pala, no. Less talk, more music na. Ayan. Hi, Lunchback. So. Ayoko po ng Hello, Beyonce. Hello po. Thank you, Lunchback. I just want to sing, and of course, thank you so much for inviting, and of course, true, my love is Sky Girl. And of course, to Lunchback, mas maganda yung sound ko sa bahay kaysa dito actually. So, but you know, Oo nga. wala tayong magagawa kasi gabi. I can shout and scream here, but doon sa bahay ko kanina umaga. So, yun. But guys, I'm streaming every day with no fixed time, and I'm promoting my, yung aking OPM song, Kulang Ba, and I'm gonna sing this now. And baka po sa Tuesday, meron kaming back-to-back concert sa Bastico. Please follow, guys. And of course, shout out to my live Sky Girl. And I'm streaming every day with no fixed time. Maraming salamat, Team Tugang. Thank you, Sisi Tugang. Arigato. Arigato. Yeah. Okay na po ba? I will sing? Yes, Tugang. Oh, wait a minute. Wait a minute. Manay, ang gagaling ng mga kababayan natin.
Okay, let's go. Maraming salamat. Shout out to all the viewers of yours, Team Tugang. Thank you so much again. This is for everybody. Abiyonsa is in the house. Yo. Dinamdam ko hanggang ngayon kung bakit nag-iba ang panahon. Sa araw at gabi, sa bawat sandali, ikaw ang kapiling, bakit naglaho kay dali. Akala ko ikaw na talaga ang hinihiling, pinapangarap magbibigay sigla. Ngunit biglang nagbago, ika'y biglang naglaho. Paano na ang nangangarap kong puso? Kulang ba ang pag-ibig ko sa'yo? Kulang ba ang nais ng iyong puso? Sa akin ay ikaw ay sapat na, basta't kasama kita. Ngunit ba't ganun, ako ay kulang ka? Shout out to everyone. Feel the music, guys. Maraming salamat. Akala ko ikaw na talaga ang hinihiling, pinapangarap magbibigay sigla. Ngunit biglang nagbago, ika'y biglang naglaho. Paano na ang nangangarap puso? Kulang ba ang pag-ibig ko sa'yo? Kulang ba ang nais ng iyong puso? Sa akin ay ikaw ay sapat na, basta't kasama kita. Ngunit ba't ganon, ako ay kulang pa? Mapaligaya ka lang, lumigaya ka lang, sapat na sa akin, magkasama ka habang buhay. Thank you so much for listening. Shout out to everyone. Thank you so much, My Life is Sky Girl. My Life is Sky Girl, shout out for dropping my link in Bastards out. Thank you. Kulang ba ang pag-ibig ko sa'yo? Kulang ba ang nais ng iyong puso? Sa akin ay ikaw ay sapat na, basta kasama kita. Ngunit ba't ganon, ako ay kulang pa? Ngunit ba't ganon, ako ay kulang pa? Break it down. Thank you so much. Bakit ganun? Bakit More kulang? Sugoy ne ang bichan. Banay, itong anong live? Ano ba Bakit? itong live mo? Bakit ba itong Nihongo? live mo? Why you know Japanese? Thank you. Nagustuhan niyo po ba? Nagustuhan niyo po ba? That is my original. Ginawa ko po siya. Ang galing, ang galing. Yes, salamat. Manay. Yung message, yeah. Thank you, Ang Ingo. galing Manay ng mga singer mo, Manay. Ang galing. Siyempre, magaling ang host. Oo.
Oh, di ba? O, diba? I-claim na talaga. Grabe. Buhat-buhat pa, kapal. buhat-buhat pa. Buhat ng bangko. O, diba? Hindi. Talagang Dalawa pa lang. Kami dito sa thankful and Pilipinas. grateful lang talaga sa ating mga tugang, no? Hindi naman ako perfect na ano, pero talaga grabe as in support ng ating mga bisita, mga singers, mga super chatters, ng mga members natin. Ayan, thank you. Wala naman nito guys kung wala Kami kayo. po dito No? sa Thank Pilipinas, you. kami po ay lahat nagsasaludo sa lahat ng mga Pilipino sa buong sulok ng mundo. Wow, Kami po sulok dito ng sa mundo. Pilipinas. Guys, maraming salamat. Team Tugang, can I promote something? Yes, Kasama po kayo Tugang. sa And aming you can sing more, Tugang, please. Baka lang po may request kayo. And of course, yeah, I'm supporting all the Filipino amazing singers. And of course, lalo na yung mga nasa Pilipinas. Of course, mga taga Bicol na magagaling. I will support you guys. Kayo If you manay, support me, kayo if you watch me, yes, I will support you too from the bottom of my heart. And I'm streaming every day with no fixed time. Depende po yun sa oras ko. Like ngayon, wala pa akong guest. And of course, sa morning, I'm streaming every day too. And meron po akong pa-contest ng Kulang Ba para sa mga Filipino amazing singer. You can join. And of course, yes, meron po kaming stream ni Basti. Follow Basti Tot, my amazing. Favorite ko po siya actually. Yan, napakagaling. Of course, lahat naman ng Filipino magaling. So, Beyonce Music, Basti Tot, My Life Sky Girl, and to everyone, all the YouTubers, please support each other, guys. Maraming salamat, Team Tugang. Thank you, Tugang. Maraming Amazing. salamat. More song, Tugang, please. Baka po may request kayo. Uncut, shout out to you. Uy, andyan si Angka. Abi, pakikanta naman You in I. No, You in I. Pakikanta naman kung pwede. Ano po yun? UNI? Scorpion. Oh, You in I. Baka pwede. Yeah, Scorpion po. Walang UNI. Meron lang dito, I'm using a Japanese karaoke. So, wait a minute, guys. Can I give you this is my last song maybe. Kasi, Yes, Tugang. Thank you. Open po kasi ako. I'm operating my bar. So, this is free music to everyone. Want to name, yeah, Scorpion. Sandali. Wait a minute. Scorpion. Yeah. Maraming salamat po talaga. Team Tugang, shout out to every one of you guys. Thank you, Tugang. Meron lang po dito ng Scorpion is Still Loving You. And Still Loving You na lang. I'm Still Loving You. Yeah, bagay po yan sa boses ko. So, for you, Ingo. Abi, thank you ha. Salamat. Maray. Yes, it's special for you, Ingo. This is the first time. Team Tugang, shout out to you. I'm gonna give you this song, guys. Thank you. I'm the owner of Vulcan Mayon in Albay. Oh my God. Ano daw? The owner of Vulcan Mayon, Tugang. Siya, si Super Ingo. Yeah, shout out to you. Okay, I'm gonna sing, okay? And you listen, and you follow me, and you watch me, Nene, all the way from Tokyo, Japan. Shout out to everyone. This is for you, and this is my last song for everyone. Team Tugang, shout out. Let's go! Rock and roll to the world, guys. Shout out to you, Team Tugang, to all the Filipino Bicolana over there. Beyonce Music is in the house. Time, it needs time to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, only love can bring back your love someday. I will be there. I will be there. Let's go! Thank you so much. I'll fight, babe, I'll fight to win back your love again. I will be there.
there. Love, only love can break down the walls someday. I will be there. I will be there. Say it with me, come on. If we go again, all the way from the start, I will try to change the things that you don't like. Your bottom spread the wall to show that I can get you. It's really the chance to start once again. I'm loving you. I'm gonna shout out Lunchbox. Alam mo ba na napagaling mo? Goosebumps to you guys. Yay! Thank you so much! Woo! My love is better! Shout out! Try, baby, try to trust in my love again. I will be there. I will be there. Love, oh no, you'll be turn away. I will be there. I will be there. If we go again, all the way from the start, I will try to change the things that keep us alive. Your part is beautiful to show that can get you. It's a really the chance to start once again. If we go again, all the way from the start, I will try to change the things that you don't like. Yes, I've heard you cry, and I know that you've been true. You should give me a chance. It's got me to know I'm still loving you. I'm still loving you. Yeah. I'm still loving you. I'm still loving you. I'm still loving you. Break it down. Thank you so much. Woo! Oh, galing, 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 galing. Ayan. Uragon ka man, Manay. Lupit abi. Grabe. Grabe. Ito, pag nagsama-sama ito si Ma'am Cone, si Lansbach, si Abe, tapos si Chikay. Wag mo na akong isali, Wala na. Tugang, ha? Wag mo na akong isali. Oh, ay, di tayo sasali dyan, Manay. Yes. Maraming salamat. Goodbye, everyone. Thank you, thank you, thank you. Salamat. God bless and keep safe. May nakita kasi akong Gcash. So please message me, Abiyonsa, you know more. I'm gonna give you 1,000 pesos. Hindi na ako mag-send ng sticker, okay? For you, team. Okay, Tugang. Sige, Bye, sige. everyone. Thank you. Thank you, thank you, Tugang. Thank you. Salamat. God bless. Salamat, Abi. Abe. Wow. Tapos next Pabo lang, week, Abe. mag-jam tayo. Meron akong sariling Abe, stream. Abe, pabo lang. Okay? Yung kanilang disco, pag mga alas 2 ng hapon sa Japan time, you can jump it, guys. Let's go. Ayan. Thank you, No Pabo time, lang, Abe. okay? Thank Abe. you. Bye-bye, everyone. Abe, pabo Thank you, lang. thank you, thank you. Salamat, salamat, salamat. Salamatun talaga.
Ayan, May Life Tugang, salamat ha sa pag-invite kay ano. Hindi ko na-expect talaga kasi kagabi nung sa live mo, hindi ako nakapag-participate talaga na masyado kasi talaga masama yung pakiramdam mo. Pero thank you sa effort Tugang, May Life Sky Girl. Ayan. Yan, next na. Inaanak kong nai-request kasi ano yan, may guesting pa siya. Ayan, thank you, Chay. Please drop man bunso ay ano, bunso. Chay yung ano, ating GCash diyan kay Sis Catherine Villanueva. Chay para Di ba mai-copy ko. nasa ano yung Gcash? Abiyansi, salamat ha. Abiyansi, salamat. Maglasong na ako ninang. Yes, yes, nak. Sige Pupunta na. ako kay Ninang Rosemary. Yes, oo. Sige. Last tosong o last one? Super thick, super young. Okay, sige. Let's eat it straight. Commercial. Scary. Freak out on all the episodes of Ghost Adventures. There we go. Para sa lahat ng mga... Hirap lang umibig sa di tamang panahon. Bakit ngayon lang natagpuan ang isang katulad mo? Sana noon pa kita nakilala. Sana noon pa lang ang puso ay malaya pang magmahal. Bukas na kita mamahalin. Sabay sa palaya ng ating mga puso. Bukas na kita mamahalin. Oy, yung balik ka Ate May. Here's my last song, guys. Kahirap lang umibig sa di tamang panahon. Kung bakit ngayon lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala. Sana noon lang nang ang puso ay malaya pang magmahal. Bukas na lang kita mamahalin. Sabay sa palaya ng ating mga puso. Bukas na lang kita. Bukas na lang kita. Bukas na lang kita. Mamahalin. Good night, everyone.
Ninang, ati ko sa lahat ng mga nandito. Thank you, Good Nak, sa support na night. ka. Salamat You're talaga, welcome, Nak, ha, Ninang. sa oras. Thank you na. Siyempre naman. Nairico, thank you Bob so San much. Diego, nandyan Thank you, guys. Nairicos Thank you, TV, ang Nairicos. kanyang, ang kanyang Kuya Lunchbox. link. Nairicos Stay TV. safe. God bless Thank you, everyone and Nak. Merry Thank you, Christmas. love. Thank you, Nak. Bye. Salamat. See you. Bye. Bye-bye. Ayan. Nasusunod na si ating idol. Merry Christmas too. Yan. Sige. Ako na dito. Sige. Kuya Vic na. Ikaw na, Tugang. Lunchbox, ready na? Sige. Diretso na, Tugang, ha? 2 or 3 songs siguro. Guys, umakyat. Alright, shoutout po sa inyo lahat dyan. So, gusto ko rin i-shoutout si Damad sa San Diego bagong dating ng Biohazard. Yan, sa inyo po lahat. Para po sa mga hugot. Isa po tong hugot song. Hugot na rin si Tugang. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Yun, sumabit na. Hahayaan mo na lumisan. Kaya't humihiling ako kay Bathala na sana ay hindi na siya luluha pa, na sana ay hindi na siya mag-iisa, na sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, nawalan na ng saysayang pagmamahal na kay tagal ko ring binubuo, na kay tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Eto nang huling awit na kanyang maririnig. Eto nang huling tingin na dati siyang kinikilig. Eto nang huling araw, mga yakap ko't halik. Eto na, eto na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, nawalan na ng saysayang pagmamahal na kay tagal ko ring binubuo, na kay tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag mag-alala at okay lang ako.
Heto nang huling awit na iyong maririnig. Heto nang huling tingin na dati kang kinikilig. Heto nang huling araw, mga yakap ko't halik. Heto na, heto na, ingatan mo siya. Magpapaparty daw si Damads. Yay! Nagbibinata na! Ayun, oh. Natin lunchbox. Ang galing mo talaga, Langsback. Ay, salamat po. Salamat sa inyo natin. Woo! Yahoo! Pulutan ka, pulutan. Well, I left Oklahoma, driving in my Pontiac, just about to lose my mind. I was going to Arizona, maybe on to California, where people all look so fine. My mama says I'm crazy, my baby calls me lazy, but I'm gonna show them all this time. Cause you know I ain't no fool and I don't need no more damn school, born to just walk the line. Leaving on tolls the time, leaving on tolls the time. Well, I sell my watch back to it, cause you know that I've been through it. Leaving on tolls the time. Leslie Rothwell, Damads, Marie Biscuit, Miss Agnes, Connie, Madam Press. Well, I was in Hollywood, thinking I was doing good, talking on the telephone line. They don't want me in the movies, ain't nobody sing my songs. My mama says my baby's doing fine. So then I started drinking, then I started thinking they really had a flash this time. And I had no business leaving, and nobody would be grieving. You see, I'm on tolls the time. Leaving on tolls the time, leaving on tolls the time. Well, I sell my watch back to it, cause you know that I've been through it. Leaving on tolls the time, leaving on tolls the time, leaving on tolls the time. Well, I want you back to it, cause you know that I've been through it. Leaving on tolls the time. You can tell the world you never was my girl. You can burn my clothes when I'm gone, or you can tell your friends just what a fool I've been, laugh and joke about me on the phone. You can tell my arms go back into the farm. You can tell your feet to hit the floor, or you can tell my lips to tell my fingertips they won't be reaching out for you no more. Don't tell my heart, my achy breaky heart, I just don't think he'd understand. And if you tell my heart, my achy breaky heart, he might blow up and kill this man. Gen 3, Miss Agnes Kasunod, Mylene, Connie B, Maylife Sky Girl, Biscuit, MM24. Tell your mom I moved to Arkansas. You can tell your dog to bite my leg, or tell your brother Cliff the fish can tell my lips he never really liked me anyway. I'll tell you Eloise, so anything you please. Myself already knows I'm not okay. I think I may, or you can tell my eyes to watch out for my mind. Might be walking out on me today. Don't tell my heart, my achy breaky heart, I just don't think he'd understand. And if you tell my heart,
my achy breaky heart. He might blow up and kill this man. The minds of San Diego to Purple Deo. Don't tell my heart, my achy breaky heart, I just don't think he'd understand. And if you tell my heart, my achy breaky heart, you might blow up and kill this man. Don't tell my heart, my achy breaky heart, I just don't think he'd understand. And if you tell my heart, my achy breaky heart, he might blow up and kill this man. Last tombo. Mylene, if you wanna hang out, you gotta take her out. Cocaine. If you wanna get down on the ground. Cocaine. She don't lie, she don't lie, she don't lie. Cocaine. If you got bad news, you wanna kick them blues. Cocaine. When your day is done and you wanna run. Cocaine. Super. She don't lie, she don't lie, she don't lie. Cocaine. Damats and Marie Biscuit. Mylene. Connie, I'm missing mommy. Maria Monaco, my life. If your fang is gone and you wanna ride on. Cocaine. Don't forget this fact, you can't get it back. Cocaine. She don't lie, she don't lie, she don't lie. Cocaine. Nordre. She don't lie, she don't lie, she don't lie. Cocaine. Yes, may premiere po ako bukas pero hindi ko po birthday. Birthday! Hindi ko po birthday. Oh. Hindi po. nga. Hindi ko po birthday. Grabe kulit yun. Bukas, Kuya Vet? Oh, Hindi, di hindi. ba? Ang dami naman mga fans niya, no? Lunchbox. Grabe naman. Do, tingnan mo, nagbabaha yung mga... Ayan, oh.
daming Punta kayo bukas, premium nila sa birthday niya. Sabi ni si Damads of San Diego. all about Gutom lang po yan si Dabads. Salute po ako sa mga lahat na OFW around the world. Papansit daw, cake bukas, Merry Biscuit. Punta kayo bukas, premiere ni Lunchbox. Birthday niya. Punta kami, Sisi. Birthday mo daw. Gutom lang, Pres, hello gutom po, lang po si si Ma'am Dabads. Cone, hello. Tirahan mo ako, Ate Mads. Sabi niya, Mari Biscuits. Ayan. Oh, next na tugang, Connie. Hello, Eko. Wala na tayong singer dyan. Ayan. Manay, at sa lahat ng mga host, ewan ko lang exit na muna kasi maga pa po. Tugang, Kasi Super trabaho Ingo, thank you so much sa pag-akyat, Tugang, ha, and pag-share ng blessing, Salamat ha. po. Thank Let's you. back, Madam Perez, Ma'am Cone, at sa lahat dyan sa Okay. Ingo Pinoy, thank you. Thank you, Tugang, ha. Salamat. Thank you, Ingo. Thank you po, thank you. Ayan. Thank you. Yeah. Okay? Mag-off cam lang ako, ha. Sige, Tugang. Bakit? Kasi mahina pa rin yung talaga. Thank you guys sa pag-stay na ng mga nandyan sa baba. Thank you so much. Mahina lahat, pati puso. Aray ko. Ugot pa more. Huwag ka tumapit. Ay, Team Tugang. Mahina daw ang puso ni Tugang Connie. Umayos kayo, ha? Yung mga marites dyan. Yung mga marites dyan, mga tol. Wala kayo, ha? Hindi ko kayo nakikita. Umapigil na darama ng puso ko kahit pa alam mayroon kang iba, hindi pa rin nagbabago ang damdamin ko. Kaya ko ialay ang lahat sa'yo kahit ako'y di mo gusto. Nais lang na minsa'y makapitan at minsa'y madama na akin kahit sandali pagkakay maramdaman malakap ako mahakan kahit di mo mahal ang pag-ibig ko'y sa'yo naman. Thank you, Lord, Stevie, Miss at Miss D. Ako aasa at magiging sa pag-ibig ng tulad mo. Tama na minsa'y nakapiling ka pagmamahal mo. Lord Sweet Boy Charot, kaya ko ialay ang lahat sa'yo kahit ako'y di gusto. Nais lang minsa'y makapiling ka at minsa'y naman na akin kahit sandali pag-ibig mo sana
sa'yo sa'yo Alright. One more, tugang para ano. Okay lang. Kasi kayo lang dalawang singer dyan, pati ako pangatlo. Papi, akyat ka na, Papi. Para makakanta. Thank you, sis. Ateya, may channel. Thank you, sis Mods of the San Diego. The Mads of San Diego, Atia May channel. Madam Pres, Maylene, ikaw ang lagi naaalala ko, kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Iuwali mo ang isang tulad mo, kahit alam mo na sa puso mo'y di ay naturuan ang puso ko na tingin ka. Ang ay di na madama, hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan aabot ang damdamin kong ito? Iyong na puso'y ganito, batid na ng puso ko, mayroon ka ng iba. Heto ako, naghihintay pa rin sa'yo sinta. Sadya kaya katulad mo, bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin? Bakit ikaw ang laging naaalala ko, kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo? Bakit alim ang isang tulad mo, kahit alam ko na sa puso mo'y di ako? Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka, na ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan aabot ang damdamin kong ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Batid naman ang puso ko, mayroon ka ng iba. Heto ako't naghihintay pa rin sa'yo sinta. Sadya kaya walang katulad mo, bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Sadya kaya katulad mo, bakit nga hanggang ngayon mahal pa rin kita? Thank you. Thank you, Marishats. Please, Jura Boom Booms.
Atia May channel. Ha, ha, ha. Thank you so much. Nakaraos tugang. O, di ba? Sino Si nang Lunchbox. baka kakanta, oh. Thank you. Hindi ka ba kakanta, Papi? Ayan, lunchbag. Oy, Marie, akyat ka na, gwapa. Gitarahan mo kami. Wala pang nagsitulog ng aming mga singer. Ayan, next tugang, lunchbag. May bala ka pa? Tingnan natin. Ayan. Alright. Oo nga, sige. Ay, Sisi, the Mads of San Diego, please. Come up naman, please, tugang. Ay, sorry. Yes, napakagaling po The niya Mads, kumanta si, alik ka na. si The Mads. Akit ka na. Oh, mamaya pa to, Marie Shots. Kasi yung ibang mga, may mga trabaho pa yung iba. Kaya, antayan natin, pinali si Tugang Kuya IG. Hanggang sa Akit matapos na. siya. The Mads of San Diego at saka si Marie Shots. Akit na Kanina. kayo, guys. Mamaya pa to, Marie. Ayan, halik kayo guys kasi walang yung gustong umakyat. Congrats sa thank you. Thank you, Mylene. Thank you. Mary Five na. Shots. Ayan. Kuya Vic. Yeah. Ayan. Wala. Yes. Mari, akyat ka. There is nothing that is wrong in wanting you to stay here with me. I know you've got somewhere to go. Won't you make yourself at home and stay with me? Don't you ever leave. Lay down, Sally, and rest you in my arms. Don't you think you want someone to talk to? Lay down, Sally. No need to leave so soon. I've been trying all night long just to talk to you. The sun ain't nearly on the rise. We still got the moon and the stars above. Underneath the velvet skies, love is all that matters. Won't you stay with me? Don't you ever leave. Lay down, Sally, and rest you in my arms. Don't you think you want someone to talk to? Lay down, Sally, no need to leave so soon. I've been trying all night long just to talk to you. See the morning light coloring your face so dreamily. Don't you go and say goodbye. You can lay your worries down and stay with me. Don't you ever leave. Lay down, Sally, and rest you in my arms. Don't you think you want someone to talk to? Lay down, Sally, no need to leave so soon. I've been trying all night long just to talk to you. Lay down, Sally, and rest you in my arms. Don't you think you want someone to talk to? Lay down, Sally, no need to leave so soon. I've been trying all night long just to talk to you. Uy, naputol. Diretso na po natin.
Diretso mo na kayo. And now the end is near, and so I face the final curtain. You can't, I'm not a queer. I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full and ditch in every highway, and that much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do. I saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the highway, and more, much more than this, I did it my way. There were times, I'm sure you knew, when there was all else to do. But through it all, when there was doubt, I shoot it all and kick it out. I faced the wall and the wall and did it my way. Ako si RC. I've loved, I've been a snide, I've had my fill, my share of losing, and now the tears subside. I find it all so amusing to think I killed a cat, and may I say, not in a gay way. Oh no, not me. I did it my way. For what is a brat? What has he got when he wears hats and he cannot say the things he truly feels, but only words of one who kneels. The record shows I shoot a bloke and did it my way. Thank you. Ayan. Thank you. Pasensya na po Ayan. maingay. Ako si RC. Happy birthday, Lunchbox. Happy Ano ko, binubudol po birthday. ako ng mga kaibigan ko. Mega love, shoutout to ako si Happy birthday mo nga talaga, Kuya Vic. Hindi. Seriously? Oh, hindi. Seryoso, hindi. Okay. Ginugutom lang ako ng mga ngayon. Binubudol ka? Kasi sila. Oo. Gigolo, makitamsak lang host. Bye. Wow. Sana all. Gigolo, makitamsak lang host. Bye. O sige, bye-bye. Nakakainit, no? Support Bye, Gigolo. Uy, happy birthday to gang Lunchbox kung birthday mo man. Ayan. Andyan si Papi RPT Lolo. O yan. Mayroon pala tayong ano. RPTV. Hi, Idol. Si Kuya RPTV. Good afternoon to everyone. Good afternoon, Kuya RPTV. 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 Good afternoon, Kuya RPTV.
Bisita. Mylene Angelo, ako Sir C. Birthday daw Ako nila. si RC, papi. Ako si RC. Ako si RC. Yes. Feedback. Ayan, okay na, gwapa. Kasi naka-echo. Ay, hindi naka-echo cancellation Feedback. si RPTV. Yeah, Ako ba yun. naka-echo? Ah. Hindi ko nga kumakanta, Wala nag-echo. Yeah. Naka-echo cancellation naman ako. Hindi pa nga. Ngayon na. Kasi in-echo cancellation ko na. And then, si Tugang Lunchbox, si Tugang Connie also. Ayan. Okay na? Okay na, gwapa? Okay na, sabi niya. Yes. Ako si Okay. RC. O, bigay na natin ng para makarami, papi. Di ba? Only 1 hour kan lang. Dito sa taas. Ayan. Habang nag-aantay tayo ng ibang gustong umakyat, guys. Ayan. Need natin. Please, join us, guys, sa taas. Ba? After? Work ba ba? Meron po ba? Hello, sound. Okay lang, tunog. Ikaw ang pag-asa, nasa'yo ang ligaya. Sa piling mo, sinta, yun ang pagdurusa. Madilim na kahapon, di ko na alintanan. Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, giliw ko. Hindi ko naririnig sarili ko. Kumusta ka aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Kung huwag mong intindihin, nakakaraos din. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo kay para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Tingin sa'yo isang putik, larawan mo'y nilalay. Magdalena, ikaw ay di maintindihan. Ako'y isang kapuspalad, bigo ka pa sa pag-ibig. Di ka nag-aral pagkat walang pera, kaya ika'y namasukan dun sa mabini na padpad. Mula noong binansagan, kalapating mababa ang lipad. Magdalena, ikaw ay sawing pala,
kailan kanila maintindihan? Magdalena, ikaw ay sawimpala, kailan kanila maintindihan? Magdalena, Magdalena. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa na magulang mo, at ang kamay nilang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay, pagtimpla ng gatas mo. Maluwag yung wire niya. At ang iyong mga matay biglang lumuha nang di mo napapansin. Pagsisisi at sa isip mo'y nalaman mo ika'y nagkamali. Pagsisisi at sa isip mo'y nalaman mo ika'y nagkamali. Wow. Bakit ganyan yung ano mo, yung gadget mo? Low. Nag-mute na. Okay, sunod. Ayan, Sisi, Alex and Audrey. Audrey's channel, mayroon po dyan naka-flex sa screen kay Sis, Catherine Villanueva Garcia. Yan po ang beneficiary, yung nanay po ng bata na bibigyan tulong ng Team Tugang. Kung gusto nyo pong mag-send ng GCash, nandyan po sa screen. Salamat. Ayan. Papi, ayusin mo muna. Ayan, next na natin yan. Nandyan si Marie Shots, oh. Marie Shots, next na. Hello. Ay, Hi. ko. Ay, Diyos ko, ang lamig. Malamig nga. Okay, mabuti na. Okay na. Nagbukas ang bintana kasi ang aking kasama Nag-yes no dyan sa inyo. Diba? Ay, oo. Malamig na Ayan. Sige, next na. Let's talk more music. Grabe. Oo. Ay, mga tugang dyan na nandiyan na iba yung ginagamit. Please come up na, guys. Sa mga katugang natin dyan sa gustong umakyat, sis, Damads of San Diego. Nasaan ka? Saan na ba? Ay, nahiya man si sis, Oo, Sige po. napakagaling po nung kumanta. Sis, pag pwede mo siyang isend sa Bicolana Española page para mai ko din ng acknowledgement yung para mailista ko din para sa susunod na live stream ko, sabihin ko kung sino yung mga nagbigay. At sa lahat ng mga kasi ni-screenshot ko naman yung mga nag-super chat para mayroon tayong transparent tayo diyan. Ayan, salamat sa sa mga tulong ng mga katugang or natin. Mr. Yang TV, hello. Shout out Kuya Aji, Marites ka rin. Ayan. Sige. Next na. Marishots. Thank you Maria sa pag-akyat. Okay, no problem, te. Opo. Ano ba kantahin ko? Kantahin ko Scarborough Fair. Okay. Ay, modern. Bicolana Española page, Sisi. Alex and Audrey's Practice channel. lang. Message ka po. Tapos send mo yung resibo. Andun po. Para mailista ko. Go.
Mari shots all Saglit the lang, way saglit from lang. Germany. Ay, nakong bata ko kasi. Okay na, Wait ka Nisya ha? muna, Jillian. Mag-TV ka muna kasi mag-waiting muna si mama. Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary, and thyme. Remember me to one who lives there. She once was the true love of mine. Tell her to make me a cambric share. Parsley, sage, rosemary, and thyme. Without there seems no need of war. Then he'll be a true love of mine. Tell him to find me and make her a plan. Parsley, sage, rosemary, and thyme. Midwinds of water as his strand. Then he'll be a true love of mine. Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary, and thyme. Remember me to one who lives there. He once was the true love of mine. He once was the true love of mine. Yun. Thank you, Marie. One more. Ayan, para Nice. dalawa. Um, Thank you naman dyan. ano ba? Tinatago lang kasi nito ang ano eh. Ang ano yan. Ayan, BMC, kung nandyan ka, nakikinig ka. BNC, Ayan, kantahan na ulit. labas ka na. Labas ka na dyan, Tubang. Ayan, baba ako ng hagdan kung nakikinig ka dyan. Love you naman dyan. When you're weary, feeling small, when tears are in your eyes, I will dry them all. I'm on your side. Oh, when times get rough and friends just can't be found, like a bridge over troubled water, I will lay me down like a bridge over troubled water. I will lay me down. When
you down and we're on the street. When evening falls so hard, I will comfort you. I'll take your part. Oh, when darkness comes and pain is all around, like a bridge over troubled water, I will lay me down like a bridge over troubled water. I will lay me down. Thank you. Thank you, Marie! Yan. Nasunog na. Thank you naman dyan na very, naman si Marie. Astig naman. Practice Thank you, ba? Lins. And Marie Shots. Tingnan mo si Tito Sibol, G. Amazing, thank you. Guys, yung gusto mo makyat, ng mga tugang dyan. Ayan, next na si Tugang. Uy, Tugang Lunchbox ha, grabe. Thank you talaga, grabe. Grabe support mo until Saan? now. Nandyan ka, ayaw mong bumaba. Inaantay mo ba si manager? Hindi naman. Hindi, okay lang Kuya ha. Pag IG. pagod ka na Mamaya, or pag bumaba ako, aakyat yun. Na? Hindi. Oo. Hindi nga. Oh, kahapon nung bumaba ako kay May, umakyat siya. Pagkatapos ko. Anong gusto niya? Hindi, nasasapawan ba siya? Yun ata gusto niya eh. Siya lang ang siya lang ang center of attraction. Di ba? Yes. Gusto niya siya lang. Siyempre. No? May naka-yellow, hihihi. May naka-yellow daw. Pang pinali yun. Ang finale? Sabi nga ni Papi, kwento sa akin, nag-finale daw siya kay Tugang May. Pero sa totoo lang, naka-BJ ako until end kay Tugang Amazing. Talaga hindi ko kaya. Kasi kung kaya ko kahit may nararamdaman ako, akyat talaga ako. Kasi si Tugang May nag-message sa akin talagang. Alam ni Tugang Connie na nakahiga talaga ako. Kasi nakita, nag-post ako sa Facebook. Hindi ko talaga, kaya. Kaya sabi ko, pahinga talaga para may lakas ngayon nga para kay Kiel. Ayan, Kyle pala. Ayan, Tito Sibo LG. Sino to? Kilala kayo eh. Ayan, sis Atea May. Thank you ah. Ay kung kakain ka Tugang Lunchbox, leave mo lang dyan, open, mo lang, closed cam mo lang dyan ha. Ayan, para mamaya, pwede, lang tayo, chill lang ngayon kasi kanina marami tayong bisita. Ngayon, enjoy lang at celebrate na kahit papaano, successful yung natin. Pakainin mo muna si Kuya Vic kasi mahirap pag nagutuman yan. Kumain na ako kanina. Mamaya kakain ulit. Kumain ka na ba? Ay, grabe no. Oh, Kilala kasi niyo baka rin, may dala si manager, daanan ka ng pagkain. Baka may nagtapon na naman. Hindi yan lalaki na ganyan. Kain tayo, guys. Kain ka, Tugang. Kain ka, Tugang. Tugang, Baka- madam. Kain tayo. Sige. Salamat, Ayan. Madam Pres. Hello, Madam Pres. Thank you, Tugang. Madam Pres ha, sa support. Ayan, Lins, thank you ha. Salamat sa Kain mo na lang kami. Kain ka muna, Madam Kuya. Pres. Baka magkasakit. Ay! Sino kaya to? Kaya nga, nakakainis to. Nagkukuya Baka sa'yo. magkasakit. Pero parang hoy, baka nandyan ka na. Wala na. Kilala Wala mo. na. Umakyat ka na. Si Tugang Lunchbox na lang. Ang nandyan. Ayan, wala na. Connie. Si Popsi, di ba? Oo, si Marichat, si Tugang. Marites Tayo na na lang. lang ha. Tayo Dahan na pa, lang. apat Sige, pa. ikot-ikot na tayo ha. Jamming lang. Guys. Sige, magtusong muna ako tapos Ikot. Tapos pahinga ka, Tugang Lunchbox. Kain ka muna, ha? Huwag kang bababa para antayin natin dito yung lang. manager mo. Iwanan ko lang to.
Hindi dyan Oo, sa oo, sige, Yan, sige. nandyan lang yung Thank you. manager mo. Nakaano. Hindi. Andyan na ba? Baka di ako bayaran. Ano to, gang? Kasi birthday niya bukas. Sino? Hindi ko po birthday bukas. Nakita ko request kanina. Gravity is working against me. And gravity wants to bring me down. The purple Deo, love you. Oh, I'll never know what makes this man with all the love that his heart can't stand. Dream of ways, throw it all away. Oh, gravity is working against me. Hey. And gravity wants to bring me down. Oh, twice as much and twice as good, and can't sustain like one half good. It's wanting more. It's gonna send me to my knees. Shout out to Mylene, to her Baldeo. I love you to her amazing mommy, Lolo Indoy. Tito si Bol G, sumayato. At sa inyo po lahat dyan sa baba, ako si RC. Oh, twice as much and twice as good, and can't sustain like one half good. Ros Labudon, it's wanting more. It's gonna send me to my knees. Oh, gravity, stay the hell away from me. Hey. Oh, gravity has taken better men than me. Leon, thank you. Just keep me where the light is. Just keep me where the light is. Just keep me where the light is. Come on, keep me where the light is. Sky Kids. Come on, keep me where the light is. Keep me where the light is. Yeah, just keep me where the light is. Yeah. Song po. Yes, tugang. Salamat guys. Hello, my friends, we'll meet again. It's been a while, where should we begin? Feels like forever. Within my heart of memories, the perfect love
that you gave to me. Oh, I remember when you are with me. I'm free, I'm careless, I believe. Above all the others, with life, this brings tears to my eyes, my sacrifice. We've seen our shares of ups and downs, how quickly life can turn around. In an instant, it feels so good to realize within yourself and within your mind. Let's find peace there, just when you're with me. I'm free, I'm careless, I believe. Above all the others, with life, this brings tears to my eyes, my sacrifice. I just want to say hello again. I just want to say hello again. Cause when you are with me, I'm free, I'm careless, I believe. Above all the others, with life, this brings tears to my eyes. Cause when you are with me, I'm free, I'm careless, I believe. Above all the others, with life, this brings tears to my eyes, my sacrifice. My sacrifice. I just want to say hello again. My sacrifice. Yo, yo. Salamat po. Thank you! Thank you, Tugang Lunchbox. Ayan, sige. Rest ka Nandiyan muna po ang dyan. ating kaibigan, si Kai Gates. Yes, yes. Hello! Nandiyan na si Kai Kets. Siyempre, And andito James rin Ray. ang ating Baba ano. ka ba ng hagdan ba pa? Oo, oo. Ayan. Andyan rin yung ating Tugang. Ang manager ni Tugang Lunchbox. All the way from James Norway. Ray. Kuya IG. Yun lang. Ayan na, ayan na, ayan na. Grabe sabi niya. Ito talaga ang ano. Grabe. Parang busy tayo, no? Grabe na to. Yan talaga ang pang ano ni pan-distract ni Kuya IG, no? Ano Mare, pwede na Tawa ako ng mo. tawa si Kai Gates sa baba. Bakit magpinali na ba? Hindi pa.
Hindi pa tayo mag-finale. Hindi pa Ayan. pinali. Tapos, lalabas ako mamaya kasi alam niyo namang on call tayo para naman tayo. Grabe! Grabe Tapos talaga. baka pagbalik ko, tapos na kayo. No, hindi pa kami tapos. Antayin ka Don't worry, namin. pangatlo ka sa pinuntahan kong saglit-saglit lang. Ako pala yung ano. Grabe, nakakapagtampo. Mga tugang, no? Shoutout sa inyo sa baba. Hindi kasi ayaw ko nga ma-distract yung mga andaming mga singers tapos hindi pa umakyat si Kai Kits ngayon, di ba? Kay kahapon. Hindi pa. Kay may live siya. Si RJ, ginising, sabi ni James Ray, ginising mo ang diwa ko, di ba? Naku, that is what they call tumingin sa salamin na alala. Yon. Yes. Ayan, dyan na si Kai Kits all the way from Thailand. Hello. Ayan na. Love, so was an easy day. Oh, yeah. Hindi kasi nandyan si natin yung magaling rapper. Naku, kakahiya naman sa magaling nating rapper na si... Bakit binitin? Magitin ka, Kuya Ega. Nandyan pala si Connie. Naku, patay. Hindi background nandyan para kay... Guwapa Kai Kits. Hello, Para kay Kai Kits yun. Mega love shoutout. Shoutout ko muna po kayong lahat. Ayan, si Ate Bicolana, and also to Mami Concon, and so Lunchbox, Marie Shots. Mahina ang Shots. signal ko. Agay. And Madam Prez, and Kuya IG, and Marie Shots. RPTV. Ah, Kuya, tuloy mo po, Marie please. Sige na, gusto ko po yung kanta na yan, tsaka Banyo Queen. Ayan. Ayan po. Dito. Kasi RC, andyan pa sila. Gusto nyo, pero iba ang gusto ko. Ano yung gusto nyo? Ano na naman yan? Wala. Hugot-hugot na naman tayo. Ganyan lang. Ano lang ako kay Kits, pasaway lang talaga. Kung hindi ko kagaya nitong sa inyong lahat dyan na pagkantahan na wali ang kalaban. Okay lang kasi kanina, Jake. chill-chill lang tayo ngayon. Kahit nandyan si Kai Kits na super, galing naman. Kaya lang, Box, ulitin mo daw yung kanta mo para kay Bebe Cambaldero niya narinig. Hala. Hindi niya pa nakanta. Hindi niya pa nakanta. Cocaine lang tsaka Gravity ang kinanta niya. Hindi pa. May jacket kay... Wala pa. Sige. Ay, jacket, Jik. Ay, sorry ha. Jik ha. Ay, sorry talaga. Walang jacket. Nilamig. Malamig po dun sa kanila. Kailangan po niya ng May jacket. jacket. Ay, jacket na gapo. Sorry. Ayan, next na. Natin, sino next? Kuya IG and Kai Kits or Kai Kits? Wala. Hindi ako kakanta pag... Ay, andyan si Mang Lito. That's all for me tonight. Kay Kits kasi may show pa ito mamaya. Okay, sige. Wala po. Wala pa. Willing po akong hintay. Sige, dito ka lang kay Kits para may mga kasama sila dyan. Basta tuloy mo daw yung sinimulan mo. Ay wala, hindi ko alam talaga yung kanta na yan. Oo. Maalala ko lang tuwing maitugtog yan, naalala ko yung pagka-stupid ko sa pag-ibig. Agoy! Ay, dyan na lang si Matso. Happy birthday kay Damad of San Diego. Birthday po niya Happy ngayon. birthday! Hala, Ay, sino ba talaga may birthday sa inyo? Nalilito na ako sa inyo Si Mads. Ayan, sige, Kai Kits, ikaw nagwapa. Ayaw pa niya, Kuya Vic, mamaya pa yan. mag-intro ka na. Sige, mag-intro. Kasi ako, mahin... I-intro mo na para kanta si host. Tapos guys, pag kakanta na si host, ay mag-mute tayo ha kasi... Teka lang, wait lang po. Ate Bicolana, wag niyo na po ako i-flex kasi yung ko po, naglalag po yung camera. Sige. Okay, ako na po ba? Yes, Di na natin introduce. No need. Ikaw na. Let's back. Sige, ako na po. Introduce Kuya Vic. Ano ba? Asan na? Ano ba? Andiyan na! Mahina lang to. Mahina lang to itong signal Meron na po ako stereo. Itong signal ko eh. Putol. Alright, para po sa mga magkakaibigan dyan, ito po yung para sa inyo. Para sa mga kaibigan ko. Okay. Para po sa inyo lahat. Cover
Mars PH. Ayan. Sa akin ba yun? Pamute na lang po, please. Ayan, medyo meron pong ingay. Thank you. Salamat po. And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I got a chance to say that I do believe I love you. And if I should ever go away, well then close your eyes and try to feel the way we do today. And if you can't remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, kambal, check. That's what friends are for. Okay, lunchbox, Ate Mads, for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Well, you came in loving me, and now there's so much more I see. And so by the way, I thank you. And then for the times when we were apart, well then close your eyes and know the words are coming from my heart. And then if you can't remember, kambal, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. In good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. That's for sure. That's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Yeah, yeah, para sa mga friends ko dyan, Biohazard. Alright, thank you. Sige lang, para sa check break gusto yata umakyat. Akit ka ba, Ek? Ay, pagkita ba siya nun? Si May hagdan, guys. Ay, sorry. Hindi ko lang join. Wait lang. Thank you so much, Sabi ko- Ate Bicolana. Sabi ko Thank kanina you, kay Ma. Bicolana, pakyatin si Damads kasi napakagaling Let's vote. kumanta. Oo nga, hindi naman umakyat. Nahiya naman si sis. Ayaw man ba? Parang Voltes 5 naman yung Thank let's you so vote. much, guys. Thank you. Nandyan pa ba si Marie? Nagbaba na si Marie. Ayan. Thank you, Marie, ha, sa pag-akyat. Ayan. Sige, next, guwapa. Okay. Ate Nords Ray, alalay. Ek, akit ka ba? Okay, sige. Isa pa. Para to kay Ate Bicolana. Okay.
kay Kuya RPTV Madrid. Buena noche. Tama po ba yun? Trying hard lang ako mag-Espanyol. Para sa mga nalason at sa mga lason. Voltes 5 naman yan eh. Akit na, yan ni Hagdan. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiinlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Ngayon hinahanap pa rin ang lason mong halik. Kuya IG, nalason ka na ba? Ayo ako'y nadati-rati kay init ng liya. Agad akong nadadarang kapag ikaw ay umaga. Ngayon'y nag-iisa, laging nilalamig. Nawala na ang lahat-lahat, ito'y naging panaginip. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiinlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Yes, Biohazard Unite! Of course. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Ang lason mong halik. Thank you. Magaling talaga. Okay. Akit. Grabe yung pa-banner ni ni Blueberry. Happy birthday. Happy birthday. Ayan. Masyadong lag yung aking cam. Akit ka ba, Ek? Ek. Sorry. Talaga. Ay, God nako. bless you, ate. Okay. Ano na ba? Go pa. Isa pa, ako pa rin po. Sige. Baka magtampo na si Kuya Yellow. Yellow pa naman ang palipad niya. Naka-yellow po siya. O, tanong, palipad pa po ng yellow. Grabe naman.
Thank you, Sa akin, Tugang sa Lunchbox. akin, di ka nagpapalipad, Kuya Lunchbox. Ba't ganon? Sa'yo? Oo. Hindi nga. Namamalat pa ako. Hindi, kahit ano kasi ngayon, charity. May isang bata tayong tutulungan. Ito yung bata Ay, ko. joke lang po. Ate, joke lang po. Oo nga pala, charity pa nga po pala to. Wait lang, mapapalipad din ako. Papaliparin ko po yung mga damit ko dito. Paliparin ko po yung mga damit ko isa dito, Char. Yan. Cute Yan po naman. ang beneficiary natin, guys. Thank you so much. Ayan, no. Oh. Umiiyak yung nanay kasi parang sinasabi niya kanina is parang wala nang na gumaling yung anak niya. Umiiyak siya. Kasi nag-second opinion na siya sa doktor kaya So ano po, mapapanahon gagaling na. po? Ano po ba yung May sakit second niya? opinion. Sa muscular siya, muscular parang naaano yung muscles niya ba, lumiliit or pag hindi siya maagapan, pag hindi siya nalagyan or na-injection na ng steroid, parang magkapulyo na yung bata. Hindi na talaga siya makalakad, ganun. Ganun po. Diyos ko Lord. Oo. Sige, tulungan natin. Ano eh? Ayan, thank you naman. Pakita ko lang yung bata. Yan. Thank you, Marie, sa pag-akyat ulit. Bigla tayong nalungkot lahat. Kaya lang. Di bali, gagaling po siya. Don't worry po. Okay. Okay. Sino na po kakanta? Sige na po, Ate Bicolana. It's your turn. Ikaw na, gwapa. One more pa. Then, Isa pa. si Kuya IG and RPTV, Connie, and Lunchbox, Marie, ganun. Ay, nagising pa si Sisi, oh. Nagising pa yung nanay. Nandyan yung nanay, oh. Ayan pa. Hello po. Si Catherine, pahinga ka na. Nandyan siya. Nakaano pa siya. Kay Kids, one more, gwapa. Sige po. Para po to kay Mami Con. Nakastereo na po ako ulit. Thank you po. Labas na sinaktan. Teka lang po. Ulit. Unting pumapatak nang di alam ang luha. Ayaw ko ng ganito, mahal dinggin mo. Nahihirapan ang puso, sinundan ka ng kusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayong sumisigaw. Ang puso labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa ba? Dinggin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Unting pumapatak nang di alam ang luha. Ayaw ko ng ganito, Victor, dinggin mo. Hihirapan ang puso, sinundan ka ng kusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayong sumisigaw. Ang puso labis na nasaktan
Thank you po. Thank you, Hi Kids. Salamat, Ate, salamat. ate, bababa po muna ako ha. Try ko na Okay, okay. bumalik. Okay. Kuya Lunch, Sige, sige, lang sa salamat. baba. Kuya IG, Kuya RPTV, and Ate Bicolana, and also to Mami Con, and Miss Marie, Thank you, and Guwapa Kay, ha? Thank you so much. Thank you, Okay. Guwapa, ha? Salamat sa Ako si Ate Mads, Jack, sa inyo lahat po sa baba. Ayan, baba na po ako. Thank you, Guwapa. Yes, Salamat, baba na Kay. po Salamat. ako. Sabi ko, baba na po ako. Bye. Bye. Thank you. Hasta la vista. Thank you. Hasta la vista. Galing, ay. Ayan. Hasta luego. Char. Hasta luego. Ayan. Taga Madrid, nagpapasikat ako. Nagpapasikat ako. Joke lang po, kuya. Joke lang po, kuya. Bye-bye po. Bye. Ayan. It's your turn, Kuya IG. Bawi ka ngayon. Gusto ko marinig yung yung version ni Kuya ID nun. Nang? Lapit Laso mo ng... na. Oo, paborito kasi niya yan. Wag kasi kasi ang ganda ng niya masira. May compare nila baka biglang sa akin Iba ang naman gusto. style mo. Hirap na. Hindi naman siya masira, ikaw naman eh. Okay lang yun. Iba yung talent mo. Tugang. Diba? Galing Ayan, niya. bumabawi ang talent mo. Kanina Ang galing pa niya daw- kumanta. Sino yon? Si Kai Kets Tuga. Ay, Marie. Dikitan mo siya. Ang galing niya. Nako, nagla-livestream yan. Ayan, hapon dito sa atin, pwede kang pumunta sa kanya. Na nasa Thailand. Sa Thailand Nasa pala. ano yun. siya, nasa Saan? Vietnam. Vietnam. Thailand mali pala. Si Thailand si kanina si Mo 25 pala. Yun. Sige, gawin. Kuya IG, ano na? O tawag ka ni Maribiskit. Maribiskit! Ako Ayan, siya. Kuya, Ah. So Damari, shout out sa iyo. Alam mo na pag Soda. may kuan. Maraming naglaabang sa Kuya IG kanina pa. Kanina pang umpisa ng live ko. Or ng charity natin. Wow, sana all inaabangan. Oo. Iba Inabangan ang ko din. alindog, Marichat, gani Kuya IG. Ay, hindi mo pala ko inabangan, Mari. Hindi. Hindi. Inabangan ka niyan, kaya lang naka-video hindi yan nag-type kasi wala ka. No, Oo. Marie. Wala si Kuya ID. Sabi ko, wala man si Kuya ID. Alis na lang ako. Sana all inabangan. Manta ka na. Sige na. Sino to? Wow. Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. This is for my land. Needed a friend. And the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stay. Stuck on you. Been a fool too long. I guess it's time for me to come along. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like you. Guess I'm on my way. Mighty glad you stay. Move on, shout out. Chunky Bar. Oh, I'm leaving on the midnight train tomorrow. And I know just where I'm going. I pack up all the troubles and I'm throwing them all away.
I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I got this feeling down deep in my soul that I can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, on the way till now. I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Might be glad you stay. Yan. Tinapos ko talaga ha, tinapos ko. Baka Oo, tinapos mo pero one more song pa. Nadinig kita kagabi. Kala niyo hindi ako nakikinig sa inyo ha. Kumunta kayo kay Amazing, kay May. Oh. Please support my new upload premiere, sabi ni Mob. Oh, Galing, galing. D16 TV. sige pero One more tugang. pero mamaya tugang kasi may tatawag maghakot yung sa party, so baka dito i-kick out mo lang ako pag tapos na kayo ha. Pero babalik ako pag nandyan pa kayo. Oh, sige. Pero hindi ko kasi alam kasi naglinis pa sila, so maghakot pa. Maray muna. bang Okay. hakutin doon? Okay. Ano lang, yung Di after ka nakakanta. Kasya sa kotse mo. hindi ko alam, kasi lang mamaliit lang siya, mga gift lang siguro. Okay. Nag-disco si Kuya. Kasi 3 hours lang yung tulog ko, amazing ma'am. Na-hype masyado. Naubos yung energy ko. Okay, this is my second song, paborito ni Yes. Tugang Bicolana Española. Thank you, Tugang. Sa buhay natin, mayroong isang mamahalin sasambahin. Sa buhay natin, mayroong isang bukod tangi sa lahat at ibigin ng tapat. Ngunit sa di sinasadyang pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon, isang nakikilala at sa unang pagkikita, tunay na pag-ibig na madarama. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y malaya pa? Ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin? Ikaw sana. Thank you, Catherine Garcia. Naway bigyan ng milagro ang dinaranas ng iyong bunso. Di mo mapapansin sa bawat oras na kasama mo siya, kapiling kanya. Bawat sandali punong-puno ng ligaya't saya, damdamin ay iba at sa di sinasadyang pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y naglapat
ang iyong mga matay nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka na kilala nang ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Shout out Mark Lester TV. 19 million in the house. Thank you so much sa patuloy niyong pagsuporta kay Bicolana Espanyola at sa mga dugang. Pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon. Bigla kayong nagyakap, mga labi niyo'y naglapat, ang iyong mga matay nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka na kilala nang ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka na kilala, Mael, na ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin? Ikaw sana. Thank you, Tugang! Grabe yan. Yan, kota. So, thank you so much, ha. Oh, baka Thank you. screen lang makita, wala ko sa ano. Oh, sige, Galing, sige. galing. Diyan mo lang, i-off ka mo lang dyan, i-mute mo lang. Thank you, Lalo Tugang. na in love, Kuya Eddie. Mael, shout out. Shout out, Mael. Ano yung sinabi ni Mael kanina? Ayan. Thank you. Ayan, mayroon tayong bisita din. Ayan, Kuya Sabi ni Mark Mael, Lester guwapo. TV all the way from UK, United Kingdom. Ayan, pakantahin muna natin itong, ang pangalan niya is isang, Pwede ho ba kumanta? Ayan. Si Pwede ho ba kumanta ang next nakakanta dahil kanina pa siya sa backdoor. And then si Tugang, si Kuya Mark Lester next. Ayan. Then, si Papi kasi may trabaho siguro si Papi, no? Work na ako. O sige, next na lang kay kay Pwede ho ba kumanta o ikaw muna? Ikaw muna? Hindi, sila Papi? na ako. Sige. Bababa na Di ako. bumaba din ako, te. Sige. Pala kami, te. Okay. Marami ka naman singer dyan. Mamaya mo na ibaba, Marie. Hindi kasi, emergency. My God, may nakalimutan bago magsara ang mundo. Bakit mo na ibaba? Balik ka lang mamaya. Balik ka lang, ha? Kasi nandito pa naman kami. Chill lang sa gustong mag-jamming, guys. Okay. Ayan. Baba muna ako. Okay. Thank you, Bye-bye. Maria. Enjoy sa lahat. Thank you. Ayan, Thank you, sige. Marie and RPTV for joining us here. Ayan. Si Pwede ho bang kumanta? Ayan. Or the next. Go.
One-sided love broke the seesaw down. I got to get rough when I hear the grudge, and you went your way and I went wild. And girl, you'd understand if your heart was mine. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You'd feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts. I never wished a lonely heart on you. It's not your fault I chose to play the fool. One day may come, you'll be in my shoes. Then your heart will break and you feel just like I do. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You'd feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts. Time turns the tables, and soon I'll be able to find a new romance. And then you'll remember my love warm and tender. Too late for a second chance. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You'd feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts, if we had an exchange of hearts. There you have it. Thank you po. Thank you, Tugang. O di hindi kita binuking. Diba? Buti na lang. Buti na lang talaga. Pagbuka pa Yes. ng bibig niya, sabi ko, kilala ko to, budol to. Budol talaga. Oo. Budol talaga, Kuya Lester, ha? Oo, may kilala Ayan. ko boses na yan eh. Oo, the GG, grabe, Pasko na talaga, GG. Hello, may galang shoutout. Ayan, next na, next. Or one more, Tugang. Oh, pasundan mo pa yan. Sige, one more. Sige, okay lang. Okay. Kasi hindi pa yan nag-iinit, painitin mo muna yan. Alright, let me look for this song for you. And I hope you will like it. Thank you for waiting pala ha, kasi I had several appearances. May pagganon. Akala mo artista. No? Several appearances on different live streaming last night and today. So, may na-meet akong sobrang napaka-generous. Dami niya palang natulungan. So, parang nanliit ako konti sa aking nagawa. Pero, it's really inspiring. The person was really inspiring. Inspiring. Okay, here's another song for you. At sana magustuhan nyo. And I sang this a couple of times already. But regardless that I don't like to sleep alone, I have no choice because I'm still single. And this song is called I Don't Like to Sleep Alone.
Here you go. Sing with me in case you know it. Thank you daw rin pala sabi ni Chad Borja Tugang Bicolana. I don't like to sleep alone. Stay with me, don't go. Talk to me for just a while. So much of you to get to know. Ano nangyari? Reaching out, touching you, leaving all the worries far behind. Loving you the way I do, my mouth on yours and yours and mine. Marry me, let me live with you. Nothing's wrong when love is right. Like a man said in his song, help me make it through the night. Loneliness can get you down when you get to thinking no one cares. Lean on me and I lean on you. Together we will see it through. I don't like to sleep alone. It's sad to think, but some folks do. I don't like to sleep alone. Inubo. Do you? No one does. Do you? Ayan. Thank you so much. Thank you, Tuga. I don't like to sleep alone. There you have it. Ayan. Ayan, next na. Let's talk more music na tayo. Kuya Lester, it's your turn. Kuya Lester. Kuya Mark Lester TV. Ayan. Salamat po sa pagkakalat. Naka-ano pa rin ako, naka-guesting pa rin ako. Baby, I need your love right now, and I want, baby, I want to show you how. Come on, you know that I waited long enough, and now it's time to be lovers. I tried to be the only one with you. And it's hard, but baby, it's worth it all for you. And it's hard, making me wait for you this way. I can't go on, so come on and take me now. Take my love, take up to the feelings I've been dreaming. Oh, take me now,
trust in me, our love will ever last. I know we haven't known each other long, but still something's right, just can't be wrong. Besides, it ought to be up to me and you, and it's time for each other. I'll leave before the day we made us one. Look back over the things we have done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on. So come on, take me now. Take my love. Take up to the feelings I've been dreaming of. Trust in me, and love will ever last. Take me now, take my love. Take out to the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me fast. You can trust in me, and love will ever last. Oh my God. Sundan na kaagad kasi Yes, kuya. oh, alam mo ba meron din akong nakasalang ako ngayon ng isang grand birthday celebration something. Aha. Tumakas lang ako sandali. Kita ko sa Bicolana Espanola makantahan nga. Thank you po. Okay. All right. Here's another bread. A basic. Bro. What is it? Anything I can be of help? May paganon. Joke lang. Take it away, bro. Take it away. Ladies and gentlemen, all the way from the UK, no other than Mark Lester TV. Gandahan mo pag-intro. Gandahan mo pag-intro, bro. Ano yan? Gandahan mo pag-intro. Taka muna dyan. You sheltered me from harm, keep me warm, keep me warm. You gave my life to me, set me free, set me free. The finest years I ever know. With all the years I've let it go, I would give anything I own. Give up my life, my heart, my own. I would give everything I own just to have you back again. You taught me how to love what is all, what is all. You never said too much, but still you showed the way. And I knew from watching you, nobody else could ever know the part of me that can't let go. I would give anything I own, give up my life, my heart, my home. I would give everything I want just to have you back again. If there's someone you know, you're loving them so, but taking them all
for granted. You've been lost in one day, someone takes them away. What you long to say, I would give anything I own, give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again, just to touch you once again. Ang hirap, nagkamali-mali ako ng ng mga lyrics. Wow. Oo. Mali-mali pala kuya. Kasi may ginagawa pa kasi ako kaya nagkamali-mali. Alright, my last songs guys kasi Yes, sabi yes, ko kasi kuya. for a good cause pala ito, kaya I'm sharing my blessings to you host. Thank you, Kasi thank you. support. Okay? Salamat po. Make a love shout out guys sa 19 million in the house. Mylene, hello. When I feel like the world's gone mad and I need you so bad, but I don't know where you are, I cry these tears. On our own, we've been so far, we've soared at the moon, and we've counted 1,000,000 stars. My love, still true. Friends have come and gone, some have left me alone, but I've stayed at these walls before, and they made me blue. All along in my heart I've known there's one thing in my life that still rings true. I can count on you, count on you to be there. No questions in the air, no asking why or where, no looking back, nursery black. Count on you every time to ease my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle find. If I have Leonardo, lose one place to spend the rest of my days, anywhere will do. Long as it's close to you. Yeah, make a love shout out kay Leonardo Biancheta, si Mylene of course, ang ating moderator, Nursery Vlog, Catherine Villanueva Garcia, Rose Labudon, Nightbot, Pat Pilar, Pat Village Brad. At sa lahat ninyo dyan sa baba. Derek Mendoza Luz, may ganap shoutout sa iyo.
on you every time to ease my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle find. Now, oh now, I've traveled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now and forevermore, as the years go by, I'm beginning to see that I can count on you. Thank you so much, everyone. Thank you so much. Okay. Bababa na ako, host, kasi babalik. Yes, kuya. Salamat po. Salamat talaga sa pag-akyat at sa pag-share ng blessing, Tugang. Kuya, Tugang is kapatid. Kaya nasasanay akong Tugang talaga kahit hindi naman nakakaintindi. Ayan. Thank you so much, kuya. Welcome. Kasi Mark. babalikan ko muna yung guesting ko. Yes, Bumaba yes, na ako. kuya Tugang. Ha? Salamat po. Thank you, Salamat po sa thank pag-share you. ng blessing, sa pag-akyat. Salamat talaga. You're Ayan. God welcome. bless. Anytime. Thank you po. God bless. Anytime. Thank Okay. you po. Bro, Thank you. Abisik, baba mo na ako. Sa lahat Thank ng you po. makasama ko dito sa StreamYard, baba mo na ako. Ha? Thank Okay. you. Thank Bye-bye. you, thank you, kuya. Salamat po sa pag-share. Ayan, Yoka Joe Official, hello Tugang Mega Love Shoutout. Tugang Connie, ilaglag natin yung isa. I-kick natin yung una. Narinig mo ko? Tugang Connie. Next na Tugang. Sino nang next? Ayan, sa mga hindi pa guys, kadikit ni Kuya Mark Lester TV guys. You can connect naman please para ano yan. Napaka-generous din na tao. Ayan, nakapinsaan. Salamat po sa mga nag-share ng blessing. At mapupunta po yan, ang beneficiary po yan yung anak ni Sis Catherine Villanueva Garcia. Ayan, yung batang 10 years old. And hindi pa napatutulog pati si Sisi, hindi siya nakakatulog talaga. Grabe. Ayan, salamat naman dyan sa ano. At magpahinga ka na dyan dahil madaling araw na sa Pilipinas, sis. Ayan, usap tayo bukas. At kahit bukas, pag nakita ko na yun magkano ang ano ng ano dito, ipadala ko sa'yo. Kahit bukas. Yung pera. Ayan. Kang mag-alala. Ayan. Ano yan? Kuya Mark Lester, thank you po, sabi ni Mylene. Asan na si Tugang ko? Ilaglag yun na siguro to. Ha? Hindi yung ba may hindi kita marinig, Tugang, Connie. Yung isa, yung nauna ang ilaglag natin. Wait lang ha, i-kick lang natin yung isa. Ayan. Okay? Okay na, no? Hindi kita marinig. Walang audio, walang ano yan. Sige, next na siguro si Tugang Lunchbag. Okay lang ba? Sa gusto guys umakyat, pwede kayong umakyat guys sa mga nandyan sa baba na gustong kumanta. Ayan. Mayroon pa man tayong oras. Naka 8 hours na rin ako. Sis Madam Presa, Mare. Kung ano sleep na, Mare ha. Walang problema. Nandyan naman si Maylin. Thank you, Maya. Wala ka na bang work, May? Hindi na sila umiimik. Ako ata kakanta. Sis Nordstray Vlog. Thank you, Sisi. Ayan. Uy, nandyan pa kayo, Sisi. Thank you naman dyan sa support talaga. Grabe. As in, pag-share ng blessing ninyo kanina. Thank you so much talaga. Ayan. May premiere. Patamsak, sabi ni Maylin. Kailan yan, May? Ayan, update kay Lolo. Sis Ateya, thank you naman dyan sa support and sa pag-share ng blessing ninyo. Salamat talaga. Ayan. Ako kakanta, hindi sila umiimik eh. Tugang Connie. Tugang Connie. Walang audio, hindi kita tapos na po.
Wag Ate Bicolana. Okay, okay. Ellen Pagunsan, hello, mega love shoutout. Thank you naman dyan sa You Got This. Ako ata kakanta sa kanila. Ano yun? Tugang Connie? Sa'yo ba yun? Walang tugang. Walang audio. Mamaya, Mylene. Sige, Mylene. Sige lang. Anong oras yun, Mylene? 44 minutes pa. Ayan. Kukulabs Amber, thank you. Kukulabs. Thank you, Tugang ha. Salamat talaga. Grabe ito. Grabe din tong share ng blessing talaga. Thank you talaga. Ayan, si Sis Catherine nun, di makatulog daw siya. Ayan. Tamsak na ako, May. Set reminder naman. Okay, set reminder na. Welcome po. Dito lang, VJ. Thank you, Tugang, Kukulabs Amber, sa support. Ayan. Ako muna siguro kakanta. Ayaw na muna nilang Umalis kasi si Kuya IG, saka I think si Tugang Lunchback. Guys, Tugang Connie, salita ka dyan kung okay na. Wala akong marinig. Wala akong marinig, Tugang. At saya tayo. Sige. Ano ba? Ako talaga kakanta. Wala na tayong singer. Paos pa naman ako. Sige, ako kakanta. Wait lang, hanap akong kanta. Ano bang kakantay natin, Mylene? Hanap akong kanta. Sige na, ang hirap daw ni hindi. Kinanta to ni Tugang Connie kanina. Pero, ayan. Hindi kita marinig, Tugang Connie. Walang sound. Baba ka muna ulit. Ayan. Si Smiley Musta po, sabi ni Tugang Sige. Ako muna ka. Grabe kasi sipon ko, guys. Yan. Okay ka na? Laki na ng bahay. Sige, Tugang. Connie. Sa aking mukha, pati nila malaman, tunay na nagkanap na ikaw at ako ay hindi na. Hinin sa'yo pa mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. Akong bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisi? Napulagan ako na ikaw at ako
Tugang Connie? Hello? Wala. Hindi kita marinig. Wala akong marinig talaga. Tugang nga basic. Hindi marinig si Tugang Connie. Ayan. Bakit yan ang kanta mo? Ha? Inaano? Wala. Paborito namin yung Tugang. Hindi makapasok si Tugang Connie. Kasi nag-change siya ng cellphone. Wala talaga Tugang. Mas okay pa kayang kanina kahit hindi ka masyadong nakakanta. Itapon na yung Ano? cellphone na yan. Nakakain ka na Tugang basic. Ayan. Kumakain pa ako. Pero, hindi, katatapos ko lang kumain. Parang nakulangan ako dun sa take out po kahapon. Gutom pa ako. Parang gusto ko nang kainin yung plato. Sige, ako lang muna kakanta. Magpasensyahan tayo, guys. Kasi Ay, muna ako ng tubig tapos kakanta ako. Bakit sino ba? Lunchbox. Saan ba si Lunchbox? Sige, Tugang. Connie. Si Lunchbox, pinagpahinga ko kasi kanina pa yan na Kaya na pa siya. Ayan. Bababa na ba si Connie? Hindi, inaayos niya yung computer niya. Itapon na yung computer na yun. Bumili na ng bag mo. Tapos phone niya. Kasi Nag-message siya Pero kanina. okay naman. Na-feel ko. Thank you, Lord. Na-feel ko siya kanina Tugan kasi sabi, kung kailan doon sa Jadbor. Oo Ayaw nga, ko. kanina. Nangyari sa akin yun noon. Last year. Kay Richard ganun. Reynoso. Kung kailan ba yan, celebrity singer. Pero kagabi, nag-guesting yan si Tugang Connie. Hindi nga ako nag-akit. Kasi talagang masama talaga yung parang may lagnat ako kagabi pala kasi nagtrabaho pa ako din. Maaga ako nakauwi. Excited pa naman ako. Kaya lang, ewan ko ba. Pagdating ko kasi dito, may mga ginawa pa din. Then, sama ng pakiramdam ko. Tsaka parang nilagnat ako kagabi. Kaya sabi ko, pahinga ako para may lakas ngayon. O, diba? Kaya, yun. Kukulab Samber ako. Makaplay kasi Roman din na Ayan. Ayan, sige. Ayan, kanta muna ako, guys. Sa mga, gustong kumanta at makipag-jamming, guys. You can, guys. Sige, ikaw naman Tugang. Yes, one more Tugang. Hihigop lang ako ng hangin. Sige. Hinga ka lang muna dyan. Ayan. Mga hugot song to, guys. Ba't nawala si Lunchbox? Clovers TH. Paos. Sino mo ba ang pagbabago? Di matitigan ang iyong mga mata. Tila di na namali sa iyong yakap at halik. Sana'y malaman mo hindi sinasadya. Kung nais ko ay maging malaya. Alas, Tugang Connie, na-stress na talaga. Hindi lang ikaw ang nahihirapan. Daming bulit ay naguguluhan. Nilang ikaw ang nababahala. Mulong ng isip, huwag kang pagkawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang
Bakit? I know. Thank you, Maylin. Pansin mo ba at nararamdaman? Hindi na tayo magkaintindihan. Tila hindi na mababalik. Tamis niya kapatid. Maaaring tama ka, malamig kapag sana'y malaman mo, di ko sinasadya. Nilang ikaw ang nahihirapan, damdamin ko rin ay naguguluhan. Nilang ikaw ang nababahala, bulong ng isip. Huwag kang pagkawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Iyayang habang buhay ng saktan, isasayangin ang iyong panahon. Ika'y magiging masaya, saya kapag sa piling ng iba. Ganda sa bodo. Hindi lang ikaw ang nahihirapan, ang daming ko rin ay naguguluhan. Nilang ikaw ang nababahala, bulong ng isip. Huwag kang pagkawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. So much guys sa mga nandyan pa. Thank you, thank you. And Tugang Connie, it's your turn. Okay na ba? Tingnan mo nga. Unmute ka. Tugang. Ayan. Tugang? Ayan, okay na ba? Yes, Tugang. Oh. Narinig Sige mo nga, ko? kanta ka. Oo, naririnig kita, pero okay. naririnig mo ko. Narinig mo ko? I-try ko. Sige, sige. Yes, naririnig ko. Naririnig kita. Sige, sige. I don't know kung maging okay ba tong... Ladies and gentlemen, all the way from Morocco, our Gentleman Mercado on YouTube to sing At Ang Hirap. No other than Connie B. At ang hirap talaga. Uy, tapos Because na. niya. Bakit masama bang kantahin yun ulit? Tapos, Si Chad nga, inuulit na yung kanta eh. tapos na kanina. Tapos, Di ulitin mo ngayon. Sige na, ulitin mo. Ang kulit. 1, Ulitin mo. 2, 3. At Ang Hirap by Connie B. teka. Kulit. Teka. Ang kulit mo daw. Pinahirapan mo ko. Nawala na yung... Nawala na si Kiaig. Ay, nandiyan pa ba si Kiaig? Si Vic, nawala na si Vic, no? Nahulog yata or nagpahulog talaga siya. Sino ang nawala? Si Kuya Vic. Lunchbox. Baka nagpahinga si Kuya Vic. Kanina pa yun kumanta. Napagod siguro. Ayan na. Para na tayong sirang plaka nito Babalik-balik. Magagalit na yung mga... Okay lang kasi hindi naman kami kumakanta, ikaw. Lalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay
pinipigil sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking ay mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin? Nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng mata, mamahal, wala na akong magagawa. Di ba? Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmahal, siya pang naiiwan. Siya pang at ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talaga ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Ayan. Nag-iyakan na sila dyan. Umiyak na. Tumatawa si Tugar Maglabo dun. Umiyak, tapos Okay ba siya? Hindi siya nagkakat? minsan Tugang, konti. Konti. Nagkakat pa rin. Ba Pero pa? okay lang yan. At least may boses ka. Kaysa sa kanina wala doon sa sa phone. 'Di ba? Sa phone. Sis Catherine, thank you naman dun sa mga mata. Sige, Tugang, kanta ka pa dyan. Nagtaka ako nung hindi ko na maimulat. Marap pala yung... Bumarap pa. Amo man ka man. Joke. Ay, Bumara daw yung muta sa hindi daw niya. O, kakanta pa yan ulit ng At Ang Hirap, ladies and gentlemen. Tumigil ka! Balik na nga yun eh. Tugang Connie, yung kantang Nagising ang Puso. Kasi Hindi. natutulog. Hindi mo na yan, Tugang, mamaya na kakantayin. Kakantayin yung Lason ng Halik. Ha? Ginising. Kinanta ni Kay Kits kanina. Nino? Ikay Kits. Kakantayin mo rin ngayon, Connie B. Paborito yan ng mga S. Tugang. Ni Kay Oo. Kits. Kantayin mo, ladies and gentlemen, to sing Lason ng Halik. Ano ba yan? Loko. Connie B. Hugot. Anong laso pag... Bahala kayo dyan. Labas na kayo mga Tugang dyan, yung mga Nasa paborito nyo. training Kakanta ni to. Tugang Connie.
Pinagtitripan mo talaga ako ha. Kasi bad trip na nga yan. Tugang nga basic. Alam mo Andito ba? kaya si Busing kanina kinanta ni ano yon. Kantahin mo ulit. Yung lason ng halik. Mm. Ako ayoko ng lason ng halik kasi mamamatay ko. Gusto ko halik na malaki. Akala ko ba hindi mo to gusto? Tapos pinapakanta mo sa akin. Hindi nakikinig. Kantahin mo muna. Nagustuhan niya na. Tikman ang halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Bakit ang tanging naisip ikaw nasa hanggang wakas ang aking pag-ibig, ngunit biglang nagbago ka. Hindi na madama kapag kapiling na nalalamig ka na. Bakit ganyan ang pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Ros Labudon. Apoy na tatira kay init ng liyang. Agad akong nadadara kapag ikaw ay umakap. Ngayon'y nag-iisa, laging nilalamig. Nawala na ang lahat-lahat. Ito'y naging panaginip, ngunit biglang nagbago. Hindi na madama kapag kapiling na kita. Nalala, bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nang akala ko ay langit, nilaro-laro mo lang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma. Di ko kaya hanggang ngayon hinahanap-hanap ang lason mong halik. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanap-hanap din ang lason mong halik. Oh, ikaw na, Mike. Michael James. Michael James. Michael James talaga. Pinaka pangalan talaga buo. Galit sa iyo, Tugang. Hayaan mo siya. Tugang Auntie Codet, Ilocana. Hello. Hello, Tugang. Catherine Villanueva Ilocana. Garcia. Yoki Official Vlog. Thank you, Tugang. Kanina ka pa. Thank you naman, Tugang. Salamat sa pabidyo dyan. Alam ko na sa And work ka ngayon. Sino yung isa? The GG ba yun? The GG, di ba? Balikan ko nga. Ateya, Sisi, thank you naman dyan. Uy, jamming kayo guys. You want to, kanta-kanta lang.
Ayan. Sino nga yun? Nakalimutan ko. Wait lang ha. Si JG Vlogs. JG. JG ba yan? JG. Si JG. Hello there. Oh, nandyan pa rin sila. Rose Labudon. TMA Channel. Hello, Catherine. Thank you guys. Thank you. Villanueva Garcia. May, Thank you for sticking around. may susundin And kasi si also- Kuya Angie, kaya wala pa. Kaya pala. And also, Bicolana Española. Hi. Ay, nasa saan pala? Nasa screen. Okay. Ayan, go na, tugan! Also, Para Connie makarami tayo. Ay, nasa screen din pala siya. Sige. Auntie Hindi ko Codet, salamat Auntie Codet. Grabe, may pinuntahan ako. Nakarami akong kanta ron kanina. Sobrang. Kukulab Sambar, thank you Tugang. Nakarami ka? Kaya dapat dito babawi ka, makarami ka rin. Hindi. 10 kanta ka. Saan ka pumunta? Kalimutan ko na yung pangalan. Sampung kanta kalahati. So it means 5 kanta lang. Hindi, kalahati nung kada kanta. Kalakalahati. Oo. So, kalahati Half siya. lang So, daw Tugang. half. Kaya naging 5. Nasaan si Mylene? Ba't hindi siya kumanta? Andyan sa Nagmimidli ka na pala ngayon. Ang pagkakaalam ko, hindi ka nagmimidli. Nagme-medley ako. Ha? Yung kay Ray Valera. Try nga natin. Sige, Sige, subukan natin. kantahan mo nang ng medley sa amin. Nagmimidli ka? Hi po, Idol Amazing. Shoutout po sa lahat. At sa lahat ng mga Tugang. Ayan, sabi ni Tugang Rose Labodo. Hi Rose, sana all my idol. Pero yung minahal ko, ako lang pala ay binudo. Binudo. Mayroon na naman kasumpay. Diyos ko. Naisip ko lang Nabudol. yun. Mahilig ka magbudol. Ayan, binudol ka tuloy. Ayan. Mahilig magbudol eh. Di nabudol tuloy. Aray ko. Actually, nang budol ako kagabi. May inakitan. Diba, Mike? May inakitan ko lagi yun. Yan na pala mo. Oo. Budol ka ng budol. Ngayon, hindi naman. Ngayon, basta, nabudol ko talaga siya ilang beses na. Kagabi, nabudol ko na naman. Tawang-tawa. Ito na. Nasaan na ba yan? At ang hirap magpapanggap. Paba siya. Paba ako. Paba sila. Nasaan ba yung kanta na yun? Ay, kung kailan naman hinahanap ko, ayaw magpakita. Pagka hindi ko na kailangan, saka naman lumilitaw. Talaga, oh. Parang jowa lang yan ni Mylene ba? Si Mylene, nadamay si Si Mylene, no? Hindi siya nakikinig Tugang. Hindi ka Tugang, hindi yan nakikinig si Mylene. Tingin mo. Si Mylene. Bakit? Kumusta pala si Mylene? I noticed something. Okay lang siya Tugang. Different. Ayan. Okay lang ba siya? Kumusta man ang puso mo, Mylene? Anong Ayan ginawa na lang. sa puso mo? Yan lang, Tinusok-tusok ba? Baka, Yan lang. Ang hindi ko alam ang puso ni Mylene kung ano, pero okay lang siya. Toper! Hello? Kinanta niya yung ano, ikaw ang dahilan. Ay nako, ang hirap talaga niya. Sige. Ayan. Baka Mylene. gusto mo akit Toper. Hi, Topper Baldeo. Hi. Excuse me. Wala. Sorry. Busog na busog. Topper Baldeo, mega love shoutout to you. Nag-barb talaga? Budon. Coco loves Amber. Uy, alam mo sa Espanyol, pag nagbo-bird Bicolana. sila, hindi nila gusto. Umutot ka na lang. Basta pag nag Ilocana. Si Auntie Codet yan. Hi. Sa Europe. Sa Europe parts, hindi daw pwede yung mag-burp in public. Sa mga Espanyol, hindi nila gusto. Mag-umutot ka na lang. Sa Pinas at saka sa atin sa Pinas at saka okay. at saka Ingat-ingat mga English sa mga Amerikano. Okay lang burp. Pili mo bastos daw yun. Ano nila? Yeah, I know. It varies from one culture to another. Kaya, ano to? Ilocano kayo official vlog. Hello there. Iba-iba kasi ang kultura. Ito na po ang request nyo. Sana magustuhan nyo. Ito po ay pinamagatang kanta ni Miguel. Kanta ni Ray Valera. Isang medley. Okay? Medley song. Okay. Sana magustuhan nyo. Sing with me in case you know the song. Para sa inyong lahat. Alright?
Take it Beautiful away. A basic by English. Valera. Thank you. Here you go. Ang kinabuhitan nining kalibutan adunay kasakit ug kalipay dunay kapakyasan ug kalampusan apan kining tanan pagsuway lamang pagkabait di ay ning kapalaran kanunay maghila kining dughan way kasumbungan sa mga kasakit luha ay saksi ining tanan hay namutlanan sa kasakit nagipati karon nining dughan itawon unungan kining unos ning kinabuhi pagkapait di ay ning kapalaran kanunay maghila kining dughan way kasumbungan sa mga kasakit luha ay saksi nining tanan hay namutlanan sa kasakit nagipati karon niining dughan intawon hunungan ning unos ning kinabuhi pagkapait di ay ning kapalaran kanunay maghilak kining dughan way kasumbungan sa mga kasakit luha ay saksi niining tanan way kasumbungan sa mga kasakit luha ay saksi niining So yun po ang medley ni Ray Valera. Budol. Alright? So another song ba, Tugang? Another song? Next one. Tul mo na naman kami. So, itong sunod na kakantahin ko, ito ay pinasikat Go on. ni Kenny Rogers. Tungkol to sa mga taong nagmahal ng sobra-sobra. Kaya binibigay nila lahat. Binibili ng Roger ka ano. dyan. Yung unang ang kinanta mo, hindi kay Kenny Roger yun. Ray Valera yung sabi ko, di ba? Hindi naman kay Ray Valera. So, itong kantang to ay para sa mga taong sobra kong magmahal. Hindi nga yung Lahat kay ibinibigay. Valera. Ngayon, pag nagmahal ka, ibibili mo ng cellphone, ng load, ng sapatos, ng laptop, ng cellphone, at kung ano-ano pa, motor, sasakyan. Sana all ganyan. Ganyan ang magmahal ng iba. Hindi ko lang gawa-gawa yan, pero nangyayari talaga yan sa totoong buhay. Pero huwag natin kalimutang mahalin ang ating sarili at magtira. Kasi balang araw, ma-realize mo na yung minahal mo ay wala na. Kasi sumama na sa iba.
Kaya, kung ako naman ang magmahal, at kung ikaw yung mamahalin ko, Na-realize lahat mo gagawin ba? ko kung para sa'yo. Ito na po ang kantang to. si Connie. Ano, Connie? Ano naman? Ha? Ano? Ito na muna ito na yung kanta para sa inyong lahat. O sige na, kanta ka na. Sana magustuhan nyo. Alright? Pag pumiyok po ako, barilin nyo ako ng pagmamahal. Wala kasing nagmamahal. Kaya, ito na lang. Here you go. Ayun pa yan. Napindot ko patuloy yung mali. Minsan talaga, hindi mo maiwasang magkamali. Parang nagmahal ka lang, nagkamali ka sa isang taong akala mong siya na ang magpapatibok ng iyong puso habang buhay. Pero yun pala, hindi mo alam. Ikaw sa puso't isip niya ay isa ng patay. Ano ba yan? Grab. Ano naman yung tugang biko? Grabing Ito na po. First Para sa experience ba yan? Hindi. Gawa-gawa ko lang. Budol na naman pala. Alright. By Kenny Rogers, sing with me in case you know the song. Thank you so much. Here you go. Hala. Ano nangyari? Ano ba yan? One sec. Binubudol din ako ng ano ko Kukusiin ko tong iPad na. Ano pa? Did you receive a Lazada gift card ngayong Pasko? Redeem mo na yan. Head to your Lazada. Nakamute ka, Mike. Inaayos ata. Tugang nakamute ka. Tugang nga basic, nakamute ka. Saglit lang ha. Yan po. Sing with me in case you know the song. Lagi kitang naiisip, maging sa aking panaginip, ninanais na makita at makausap kahit saglit. Umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay
maghihintay kung para sa'yo. Kapag ikaw ay kasama, langit sa puso ang nadarama, at tunay na kay ligaya. Ang sandali kong mayayakap ka, umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako'y maghihintay kung para sa'yo. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Kung para sa'yo. So that was Kenny Rogers' version of Kung Para Sa'yo. Wow. Diba? Ang ganda ng kanta ni Kenny Kung Rogers. para sa'yo. Nagbut-buot radyo ka. Kabut-buot. Okay, Sa ano? Willie. Gusto nyo pa ba? Alam mo na, Oo. na- Ay guys, pa-support ng ng premiere ni Maylin. Coming. Na. Ayan. Sana all. Sana all may Alas 8 premiere. dito. Alas 8 dito. Anong oras dyan sa Pinas Tugang? Alas 2? Alas 3. 3? 3 no? Alas 3. Alas Sa 3. nakapin guys, pa-support naman kay Maylin Angelo 18 ang kanyang premiere guys. Oh. Tugang, sige, I'll go to Mylene Angelo 18 sa, what do you call that? Premiere. But I just wanted Kanta to ka raw. ask your permission, if I can sing one more song, and then I'll say goodbye to you. Kasi Yeah, okay, medyo- Tugang. Marishats, thank you Marishats. Wait lang ha. Ayan. Sige Tugang, habang nag-premiere si Maylin, you can sing na. Yes, nandun na ako actually. Thank you, oy Ron. Hello. Andyan si Ron, no? Ay, gising pa pala. Ron, halika Ron, samahan Ala, kami. ano ba to? Ala. Ron Singson. Miguel of Sharat. Hello. Hindi Again, ka natulog, ha? Ron? Ron Singson. Natulog na Yo, siguro. hello. Ron, na-miss kita, Ron. Busy yan Wala, today. hindi Parang ata natutulog. Busy ba? Na-busy siya kanina. Di ba may practice siya sa church? May practice siya. Tapos ginabi na siya ng Okay, so here's my, I'd say, last song, and then I'll say goodbye to you all. Okay, So I can- Tugang. Thank you so I much. can naman sa hit the support. sack or hit the hay. Okay. Matapa ko. Alam, matapa daw siya. Wala. Matapa?
Ron, ang dami kong pinunta. Hindi ko na nasend sa yung mga link, Ron. I-send ko mamaya. Parang, wait lang ha. Mami Joseph. Nakalima yata ako, bali ako bago ako bumalik dito. 5. 1, 2, 3. 6 pala, 6. Ang Nagising dami. ata siya. Hinanap niya pala ako. Hi Ron, I miss you so much. Kay, pag tahimik ako, tulog pala ako. Buti nga tumawag siya kahapon kasi hindi ako nagising. Napagod. Okay, here's another song. I think ayun na lang pang finale ko yung kakantahin ko. Finale, kala mo contest, no? And you heard this song a couple of times already, pero sana hindi kayo magsawa. Yeah, Connie is here. Connie is here, Ron. Ayan. Nakalimutan ko i-send sa kanila yung link para mapanood. Hello, Ron. Andito ako. For those who do not know, Ron sings Diyan on si Vlogs. Connie. Andito ako, Ron. Ron Chad Bora. Oo, kilala ko. Napupunta ako sa live niya. Minsan hindi na ako tamsak. Hindi ako nag-chat. Dito ako, Ron. Andito ako. Pero ang first time yung dinikitan ko siya. Ron Senson Vlogs. Ayan, nandito si Togang Connie. Yan. And here's my last song. Sige, Togang. Sana Antok ka na magustuhan eh. nyo. Para sa inyong lahat. And then, I'll hit the hay. Nagkape ako. Sana all may kape. Pero yung Nagkape ko. aking minahal, wala nang pake. Ito na po. Ayan na. Aray! Bakit ba pinagtagpo? Pala'y maglalayo tayo sa ating buhay. Ang araw na kay ganda, ba't nang lumisan ka ay nagdilim ang kulay. Ang umagay nagtampo, ano't kasama mo, luha ang tanging iwan. Kung siya may magbabalik, ako'y nananabik kung kailan at saan. Darating pa siyang kasama ka, sasalubong man lang ba kita. Subalit ako'y mag-alala kung ako ay mahal mo pa. Kahit pa anong hadlang, mananatili ka mahal sa aking tunay. May umaga man pala kung di ka nayadala, ito'y walang buhay. Subalit ako'y mag-alala kung ako ay mahal mo pa. Kahit pa anong hadlang, mananatili ka mahal sa aking tunay. May umaga man pala kung di ka mayadala, ito'y walang buhay.
There you have it. Saan Thank you, darating Mike. ang umaga. Thank you, Thank you so Mike. much, of course, everyone. Thank you for those who stick around, and thank you for supporting Bicolana Española for this wonderful charity concert for a cause. And I'm glad that everyone has been supporting since day one. This event started yesterday evening. Thank you, Tugan. Thank you. And pakisabi Ayan. kay, Thank you so much, Mike. Thank you, ha. Thank you talaga. It's a pleasure, yeah. It's a pleasure. Thank you too. Thank Ron, you. God I'm glad to bless. see you. Grabe, ang aga mong nagising. Siguro maaga yung service na gagawin. Pero thank you so much. Ayun, And as nagkape na always siya. before, sana all nagkakape nga eh. Pero yung, sana all may kape. Pero yung minahal ko wala nang pake. Diba? Ganon. Anyway, as always, I'd like to share a quote with you all. And the quote says, "People don't care how much we know until they know how much we care." Ito po ang inyong lingkod, ang hugoterong hindi sumusuko kahit saktan niyo man ng todo-todo ang aking puso. A basic English. Thank you. Bye-bye. Bye. Good Bye, night. Good Connie. morning. Bye, Marie. Bye. Bye, Madame Perez. And Kia Egg. Good morning. And to the rest of the Oh, good viewers. morning. Ron Singson Vlog, thank Stay you safe. for coming back. Thank you, Ron. Stay Thank you, safe. thank you. God bless you all. Ay, thank you, thank you. Bye-bye. Next na? Marie, ready? O no? Hello? Hello. Nandiyan na pala. Yes. It's your turn. Ayan, ready ka na. Yeah. It's your turn. Ikaw na, ikaw na. Tayo na lang. Jamming lang. Hanggang ano. Okay. Starry, starry night. May your palette blue and gray. Look out on a summer's day with eyes that know the darkness in my soul. Shadows on the hills. Sketch the trees and the fatigue. Catch the breeze and the winter cheer. In colors of the snow wailing in land. Now I understand what you tried to say to me. How you suffered for your sanity. How you tried to set them free. They would not listen, they did not know how. Perhaps they listen now. Starry, starry night. Flaming flowers that brightly blaze. Swirling clouds in violet haze, reflecting Vincent's eyes of china blue, colors changing hue, morning fields of amber green, weathered faces lined in pain, are soothed beneath artist's loving hand. Now I understand what you tried to say to me. How you suffered for your sanity. How you tried to set them free. They would not listen, they did not know how. Perhaps they listen now. For they could not love you, but still your love was true. And when no hope was left inside on that starry, starry night, you took your life as lovers often do. But I could have told you, Vincent, this world was never meant for one as beautiful as you. Starry night, portraits hang at empty homes, frameless heads and shameless bones, with eyes that
watch the world and can't forget the cute strangers that you've met. Ragged man in ragged clothes, silver thorn, the bloody rose, like grass and gold on the virgin snow. Now I think I know what you tried to say to me, how you suffered for your sanity, how you tried to set them free. They would not listen, they are not listening still. Perhaps they never will. Ang baba, parang hindi ako makahinga. Nandiyan na, nagising na si Kwentong Osi, oh. Ayan, Jam. Thank you, Jam. Good morning. Kaya Kwentong Osi. Naabutan mo pa kami, no? Ayan. Thank you, Parang Mai. Thank you. sa akin pala, yung parang nag-ano te? Burot? Anong burot? Parang may narinig ako, parang Siguro. Hindi naman. One more pa. And Tugang Connie. Ayan. Kasi si Tugang, Okay. ano yan, napahinga yan si Tugang, Madam Press. Yes. ha? Was? Ja, genau. Mhm. Nagtatapon ng asawa ko ng mga hindi na ginagamit. Hinihingal ako ah. Parang meron talaga te. Parang nagbuburot eh. May narinig ako. Sorry, Marichat, ako yun. Kain ako ng cookies kasi. Sige. Akala ko sa akin. Okay lang yan, Kwentong Osi. Unahin natin trabaho. Tingnan mo ako, nagkasakit na. Ngumiti kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya. Ay, sakit lang tayo, sakit. Mali pala tong kapo ko. Hindi ko nalipat. Okay. Ngumiti kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya mo akong masaktan paminsan-minsan, bawat sandali na lang. Tulad mo ba akong nahihirapan, lalo't naiisip ka? Di ko na kaya pa nakalimutan, bawat sandali na lang. At aalis, magbabalik, at uulitin sabihin, mamahalin ka't sambitin, kahit muling masaktan. Anong sabi ni Julian? Stop, ma'am. Sabi niya, ito daw isang kanta ang mas maganda. Sabi niya, ito ang mas maganda. Binibigay sa akin yung papel. Ay, nako. Ayaw niya ata nung kanta. Marunong na. Ang kulit na.
sa isang marikit na alaalay. Pangitain kay ganda, sana nga'y pagbigyan na ng tadhana, bawat sandali na lang. At aalis na babalik at uulitin sabihin, mamahalin ka't sangkitin kahit muli masaktan sa pag-alis. Ako'y magbabalik at sana naman. Yun na. Ayan. Wala din pagtunguan ng kanta ko ah. Kumakain si Tugang Connie, nagme-merienda. Ayan. Uy, na-miss ko si BMC. Ano kaya yun? Bakit hindi May siya... nag-akit din sa akin ng nakaraan. Tagal nga Oo, namin pero- nag-uusap. Oo nga eh, pero umakyat din siya kanina. Uy, Tugang! Yoka Joe Official! Mega love shoutout ko pa. Thank you naman dyan. And kanina, kausap ko habang nagla-live ako. Ano man. Ayan, siguro nakatulog na siya. Ayaw niya lang mabakasyon kasi maraming tao kanina. Grabe. Baka tulog Grabe ngayon. talaga. Hindi ko lang alam kasi shoutout po sa lahat. Thank you, Tugang. Tugang Yoka Joe Official. Salamat. Ayan, grabe si BMC, grabe talaga. As in, naiyak ako sa kanya kanina na hindi pa lang natagal yung live ko kanina. Grabe siya. Hindi Saan, te? talagang very supportive siya. Grabe, ha? Saan nagtawag sa'yo? Kausap ko sa Messenger kanina. Yung disturb ko lang ako na. Hindi siya napakita dyan. Tapos sa live. Ang last niyang sa akin is yung birthday ko. Nag-PM siya sa akin sa Messenger. Yung birthday ko lang. After nun, hindi na. Ewan ko baka na-busy siya. May siya, may trabaho siguro. Kaya ganon. Ayan, kaya grabe. Talaga. Okay lang. Natouch talaga ako sa mga sinabi niya. Ayan. Kailangan naman Ayan, i-priority umakyat na kayo. 3 yung hours work, na lang diba? po tayo. End na po. Ha? Sino yun? Umakit na 3 hours na lang daw. 3 hours na lang. Kasi guys, siguro mga 11:59 talaga gawin natin tong Ayan, sulitin natin nito guys. Martin Danson. Alam niya ni It's not Maylin. SMN. Kuya Adjo, open cam ka na. Hindi, wala pa Kuya si Egg Kuya ba? Adjo. Wala pa dyan? Wala pa kasi nga may Nasaan? susunduin ka. May ihahatid Nasaan si Kuya? siya baga. Mayroon siyang susunod, hindi ko lang alam kung Okay, nandyan sige. siya. Ako na muna. Sige, Tugang. Sige na. Ako na muna. Nagutom kasi ako kaya kumain ako ng cookies. Pasensya na. Akala ko'y di pa handa, muling tumibo ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Di kailangan umili, nagdadaldal lang sa tingin. Saan ka ba nanggaling, bakit ngayon lang? Ukay tagal kitang hinanap, ukay tagal ko rin nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi pababayaan, o anong saya ang nadarama. Di kailangang magpanggap, walang kailangang baguhin, sadyang ginawa para sa isa't isa. Di kailangang magmadali, buti na lang di
Alam ko naman na ikaw ay darating. Ukay tagal kitang hinanap, ukay tagal ko rin nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi pababayaan, o anong saya ang nadarama. O heto ako ngayon iyo, bago mag-alala nais kong malaman mo. Ukay tagal kitang hinanap, ukay tagal ko rin nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi pababayaan, o anong saya ang nadarama. O anong saya ang nadarama. Akala ko'y di pa handa, muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Tugang, mayroon akong request for you. Yung nagising ang puso. Alam mo ba yun? Kinakanta yun ni Tay. Nagising ang puso? Pinag-aralan ko, pero hindi pa ako master Nagising ang doon. puso talaga, te. Oo, kasi Bakit natulog ba, te? Gisingin ang puso. Grabe. Gisingin ba yun? Wala tulog na yun, wala na yun. Gisingin ang puso. Oh, kasi natulog man, kaya ginising. Oh. Ganda kaya ng lyrics nun. Tig-try kong pakinggan. Oo nga, i-try ko lang po to ha, kasi hindi ko pa to master. Hindi ko pa to talaga Oh, i-practice mo dito, i-practice mo dito, Connie. Hindi ko pa siyang kuha-kuha. Pasensyahan niyo muna kung hindi ko makuha ng gusto. Okay, Tugang. Go. Parang mag-focus na ako dito kasi ni-request mo na to eh. Parang kailangan ko na to pag-aralan ng tong song na to. I-cover mo yan. Nawala na nga kaagad ako. Intro pa. Hindi ko pa talaga Sorry ha. Pero pakinggan ko kaya muna. Sinong susunod kumanta? Pakinggan ko muna sa lyrics. Ako muna. Sige, ako muna. Sige, ako muna. Sige. Sige ha. Tapos balikan. Okay, Tugang. Sige. Ayan. Sa gusto mag-jamming, guys, hingi lang ng hagdan ha. Kasi naman to. Last hour na to ng mga tugang, jamming tugang na to. Tres usos, mascarilla, acondicionado. Practice ko itong mga to. Ganda. There's a time in my life when I open my eyes, and there we are. You were more than a dream. I could listen to touch you grow as long ago. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you got to learn to let it go. When I dreams about you, when everything's alright,
see. How can I get to you see that I'm falling apart? See you bleed again. Can I never be sure? I can never let go. Love is my master strong. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you got to learn to let it go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, you're next to me forever. When I dream about you, will you never go away? Just close my eyes, wait for my dream, 'cause that's the love of you. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you got to learn to let them go. When I dreams about you, that's when everything's alright. You're in my arms, you're next to me forever. When I dream about you, did you never go away? Just close my eyes, wait for my dream, 'cause that's still love loving you. Yes. Ikaw pala yun, te? Kuha mo na. Ha? Bakit? Ikaw pala yung kumanta? Bakit? Iba yung boses ko. Akala ko si Connie. Sabi ko parang kay Ate Buntis. Tinignan ko, ano kami yung si Connie? Nag-aano siya ng kanta. Sige, ano lang to ga. Nagpa-practice pala si Connie. Oo. Yung ano. Nagpa-practice pala. Sige, ito lang. Isa pa. Hindi, kasi may request ako na ano yan, na kanta. Wala, Mari Shots. Pagod Okay ka na ba? Okay naman ako, kaya lang yun nga sipon tapos sa ubo. Dry cough kasi yung ano ko. Hindi naman. Gwapa, i-try ko lang ha. Tapos hindi ko tapusin pag hindi ko makuha. Sige. Okay na, go na. Ano na to, gang? Ayan. Nagpa-swab kasi ako kahapon. Kahapon ba? Other day, Thursday. Okay, ano namang result? Negative naman. Okay Wala naman. talaga akong ano. Negative, okay. Thanks God. Sige. Sipon lang. Ito na. Kaya, Try ko lang. Hindi ko pa tumaster talaga. Magaling si Chichay dito eh. Ba't hindi mo pinakanta kay Chichay kanina? Marami naman nakapili. Darama ko pa Kaya mo yan. ang iyong mga halik na hindi ko Bossing! Miss you, nasan ka? sa isip at diwa. Tila naririto ka pa. Hindi talaga mo. Naririnig mo ba mga patak ng aking luha?
mananatili na sugatan ng damdamin sinta. Bawat araw, bawat tibok ng puso, ikaw ang nasa isip ko. Alaala mo sa akin ay gumugulo. Bakit di na lang bawiin ang hapdi sa aking puso? Pipilitin ko limutin ang pag-ibig mo. Kung panaginip lang ito, sana'y singin ang aking puso. Ngayon'y nangungulila sa iyong mga lambing at pagsuyos sinta. Maipababalik pa ba kung wala ng pag-ibig mong wagas? Sa bawat araw, bawat tibok ng puso, ikaw ang nasa isip ko. Alaala mo sa akin ay gumugulo. Bakit di na lang bawiin ang hapdi sa aking puso? Pipilitin ko limutin ang pag-ibig mo. Kung panaginip lang ito, sana'y gisingin ang aking puso. Ikaw ang nasa isip ko. Alaala mo sa akin ay gumugulo. Bakit di na lang bawiin ang hapdi sa aking puso? Pipilitin ko limutin ang pag-ibig mo. Kung panaginip lang ito, sana'y gisingin ang aking puso. Kung panaginip lang ito, sana'y gisingin ang aking puso. Hindi pa talaga polish. Hayaan mo gwapa sa susunod. Palishin ko yan. Maganda yung kanta na yun, no? That's it. Oo, pag ipapolish ko pa. Ganda yun. Maganda First naman, time yung maganda naman, kinanta. Connie. Oo. Maganda. Okay naman ah. Pero hindi pa siya polish talaga. Hindi pa siya polish gwapa. Hayaan mo sa susunod. Ma-perfect ka na yan. Oh, kasi first time mong kinanta, di ba? First time talaga. First time kong kinanta. First time. I swear to God. First time. I swear talaga si Connie. Grabe ah. Ay, nako. O Ikaw kasi na, te. ni-request mo eh. O di kinanta ko. Oh, sige. Actually, hindi ko kinakanta yan. Nire-request ko lang yan kay Chichay. Oo nga eh. O, diba? Diba? Si Chichay, naalala ko nga, kaya lang, nang napakinggan ko, kasi nga, may short video si Chichay. Yun ang kanta. Sabi ko, try ko nga to. Maganda naman talaga. Pakinggan ko. Di ba, napansin mo, lagi kong nire-request kay Chichay. Kasi gusto ko siya. Ano nga yung lyric? Pero hindi ko Una-una? pa talaga siya na gising. Gitara mo yun. Ha? Gitara mo. Parang may kahawig siya na Oo, kanta. marami pala, Di ba? Maricias. Hindi parang may kahawig siya na kanta. Oo, Na may kahawig. parang ganun din ang tono. Singin ang aking puso. Alam mo naman si Chichay yung mga yung mga type mo. Hindi ko nga yan mga hugot-hugot. Mahilig din yun sa hugot eh. O yung Connie, maganda yung Connie yung sa sa aking puso, maganda rin. Maganda yun sa aking puso, maganda Sa rin. Parang puso? namatay Sino na yata kumanta? yung kumanta.
Sino ba yun? Si Kael ba yun? Ay, sino yun? Sa Ayla? Ayla? Kael? Ano ba yun man? Sa Basta akin. parang maganda yun. Ginagitara ko nga. Kaso parang hindi ko siya. Alam ko ba to? Hindi ko maganda. Hindi ko ano ang sa gitara. Parang sabi ko, ano ba yun? Parang hindi ako makapasok. Parang mali yung. Hindi ko Teka, makita ang tamang chords. Narinig ko na kaya to? Parang hindi ko makita ang tamang Sige nga, chords. pakinggan ko Parang lang hindi ha. type. Sige, O, pakinggan mo na. Kaya kanta si ate. Pakinggan ko muna. Sige, sige. Sige, te. Kakinggan mo tapos kanta ako. Sige, Oh. okay. Sige. Ano naman na dyan. Ayan. At pagkatapos, ano, uy, may nilulog ka na ha. Pag ano dyan. Wala. Ano. Si Busik nandun sa ano, sa Facebook. I've been searching so long in this world, trying to find someone who could be what my picture of love was to me. Then you came along. When I saw you, I knew you were the one, the love and I've been dreaming of. 'Cause I've been waiting for you all my love for somebody new. Makes me feel the way I'm feeling the way you you are waiting too. 'Cause I've been waiting for you. Tubi! Uy, Tubi? Labu? Tugaros labu mo, thank you. Oh, girl, I've been saving my love all this time. 'Cause I knew someday I would find the one that I love for so long. In my mind, from the moment that I look in your eyes, I saw the boy, love of my life. 'Cause I've been waiting for you all my life for somebody who makes me feel lonely. I really know it. You are waiting too. 'Cause I've been waiting for you. Love from you, yes, I can't let you go. No, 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 no. Oh, there's just one thing I wanting to know, because I love you so much. I've been waiting for you all my life, waiting for you. I've been waiting for you all my life, waiting for you. When I saw you, I knew you were the one, the love that I've been dreaming of. 'Cause I've been waiting for you all my life for somebody who makes me feel lonely. I really know it, baby. You are waiting too. 'Cause I've been waiting for you, waiting for you all my life, waiting for you. I've been waiting for you all my life.
Gusto mo rin? Ganda, bagay sa boses mo, te. Paborito ko din tong kantahin. Di ko nakakalimutan. I've been waiting for yung ito. Joe's Crop, hello guwapa. Mega love shout out from Oregon, USA. All the way from USA. Thank you, Tugang. Thank you so much. Ito na, Marichat. Try ko lang. Sige. Sige. Guwapa. Okay. Ay, sana makuha ko. Uulit-ulitin ko sa'yo Yan pala yun. ang nadarama Oo, te. aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman hindi magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpo ay larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Okay, all right, that's it. Ganda. Requested by Marichat. First time ko rin kantahin. Diyos ko Lord. Iba pala yun sa gitara, yung ano niya, yung may iba siyang version. Chords. Yung chords May iba siyang version sa gitara. Ayan, Parang yung sa may iba niya, hindi mataas, mababa. Uy, may bisita tayo. Mababa? Hello. Eh, iba, mataas to eh. Itong nakuha ko, mataas. Diba? Oh, maganda. Ayan. Thank you. Okay. Thank you, Marichat. Pero the Thank you same sa pa rin. pagkanta. Pareho lang. Oo. Walang anuman. Ayan. Thank you Mag-last so na ako, much. te. Mag-last na ako, te, ha? Okay. Andito si Guapa. Karin. Sige. Marie. Take it away, Marichat. All the way from... all the way from where? Germany. Yes. I'm right. Germany, yes. Natama din na pala ako. Okay pa yung memory ko. Take it away, Marichat. Saying I love you is not the words I want to hear from you.
It's not that I want not to say, but if you only knew how easy it would be to show me how you feel. More than words is all we have to do to make it real. Then you wouldn't have to say that you love me, 'cause I'd already knew. What would you do if my heart was turned into more than words to show you feel that your love for me is real? What would you say if I took those words away? Then you wouldn't make things new just by saying I love you. Know that I've tried to talk to you and make you understand. All you have to do is close your eyes and just reach out your hand and touch me. Hold me close, don't ever let me go. More than words is all I ever need of you to show. And you wouldn't have to say that you love me, 'cause I'd already know. What would you do if my heart was turned into more than words to show you feel that your love for me is real? What would you say if I took those words away? Then you couldn't make things new just by saying I love you. Da-dee-da-da-dee-da-da-dee-da-da. More than words. Thank you, guys. Thank you, Kaya anak ko nagkukulit. Thank you so much, Marishat. Thank you so Sige, much. bababa na ako ha. Kaya anak wala na, hindi na mapigilan. For sharing. Sige. Thank you sa time. Okay, sige. Bye-bye. Ingat. Stay safe. God bless. Okay. God bless everyone. Next is, yes, you too. Next on the line is Guapa Karin Gumina, Miss in the house. Agoy, Noy. Ako na pala. Thank you, Guapa. Oo, pag umag. Thank you for getting on, ha? Thank you so much. Open cam naman, Guapa. Ganda Late mo na nga ngayon. kasi kanina masyadong maraming mga tao, nahihiya ako. Maraming tao, oo. Maraming tao kanina. At magagaling yung nasa taas, sobrang Uy, galing. baka Ngayon, mag- hindi na masyado. 14 million viewers. Kaya nga Ayaw ako lang, umakyat wala eh. nang ano. Sana hindi Kanina sila bumalik na. sa 20. Inano pa yung LS ni Ate Bicolana. Pag nagising na yung mga nasa Pilipinas, maya-maya, Uy, mga wag 10. muna kayong gumising. Oo, kasi puyat sila. Baka Sunday magising na sila. bukas, Sunday.
Ayan. Uy, thank you, gwapa ha, sa pag-akyat. Oo naman. Pwede Hindi naman mo sabi si Kuya Ay, pwede naman magpuyat kasi bukas 'di ba Sunday. So pwede silang magpuyat. Oo. Si Kuya RJ may sinundo, may hinatid yan, kaya hayaan mo muna yan. Magagala pa. Antayin ko So pala sulpot naman yan Masarap pag ang okay na chika. yan, nandiyan na. Oo. Kasi o kung hindi man yan, pag Hindi pa na kami nakaakyat si Kuya Vic. naabutan. Hindi pa Uy, nakaakyat. umakyat na. Matagal nga eh. Si Kuya Vic, kanina, matagal siya dito. Napagod na rin yun. Napagod na, oo. Bumaba Kasi na. maaga pa siya nakaakyat eh. Nakita ko kasi doon sa kabila. Maaga yun umakyat dito. Kanina pa pala, Diyos mio, hindi kami nagkatagpo. Oo, hindi kayo nagkatagpo. Hayaan mo na. Baka nagpunta siya kay baka nagpunta kay Kuya Al. Kasi andun. nag-live si Kuya Al ngayon. Si Oo, Al naka-live. Santos. Parang doon gano'n si lang Kuya yan, Al. Karen. Pinagtagpo kayo, pero hindi kayo pinadala. Hindi kami Oo. Wag na lang, kahit na, wag na magtagpo. My God. Yan ang ayaw ko eh. Ayaw ko talaga ayaw ko yung pagtagpuin kami tapos hindi naman kami itinadhana. Ayoko Uy, yun. makinig kayo Wag na, dyan sa mga, Kung hindi sa naman mga- pala itinadhana, wag nang Pinagpo ninyo si Tugang Connie, nagagalit na siya sa inyo. Tapos hindi naman Kung talagang hindi para sa akin, wag nang ipagtagpo sa akin. Diba? Ganun lang. Bakit mo ba Connie, sabihin mo makikilala dyan. kung hindi naman? Oo. Kasi, sige. Kasi alam mo, ayoko nang masaktan uli. Mahirap mag-move on, mahirap hilumin ang sugatang puso. Kaya, kung hindi naman para sa akin, wag na Wag na kayong dumating. Dahil ayoko masaktan. Bakas na kayo dyan. Maawa naman kayo sa puso ko. Yun lang yun. Maawa naman kayo sa puso ko. Wag niyo nang sugatan pa uli. Dahil sugat na ito. Bakit puso mo At lang? nahilom na, wag niyo nang Kumusta sugatan naman yung lang akin? din. Tugang, Ay, walang ikaw din nakikinig, pala? walang nagbabakas. Ay, ba't hindi? Gwapa ka rin, ba't hindi mo sinabi? Na ano? Yun nga eh. Sa Akala ngayon, ko umaasa yung kako puso ako ko lang eh. Sa ngayon, umaasa yung Hindi, puso ko mag-basta na eh. lang tayo kaya. Puntuhan tayo, girls mo. Magunduhan na lang tayong tatlo. Talaga? Sali yan Talaga si kami? Kuya G, sali yan. Sasali yan. May sigurado. ang tanong ko, gwapa ka rin. Uy, Ellis, May fishing bag. itinibok na ba ng puso mo? O sige nga, mag-ano At tayo bakit ngayon. mo nasabi Be careful na, with my heart ang nasaktan ano ka? ngayon. Nasaktan ka ba uli? Ilagay dyan, ate. Please be careful with my heart. Huwag mo kang ilagay dyan. Please be careful with my heart. Kanina, may Please be careful pumunta. with my heart. Please be careful with my heart eh. Hoy, careful naman kayo dyan, guys. Grabe naman kayo, ha? Nananakit Grabe naman kayo, kayo. nananakit kayo. At saka sabihin nyo, guys, pag mayroon Uy, kayo, guys. kayong mga lalaki, kung hindi kayo sigurado sa sa puso nyo, sa itinitibok ng puso nyo, wag na kayo munang pumasok. Yun ang ituloy. Siguraduhin niyo yung kung sa palagay nyo na hindi pa kayo sigurado, wag na kayong mag-atim muna sa amin. Kasi kakahilom lang ng mga puso namin eh. Huy! Kaya nga. Abasek, akala ko natulog. Mismoso dan. Marites din yan, Marites. Ayan. Paano kumakanta ka dyan, Kuya, sa basic? Marites Kumakanta na pa rin rin to ako. eh. Oh, Marites nga yan. Kasi nga, nagyaw-yaw ka dyan. Kumakanta pa rin ako. Walang nagta-type tuba. Siguro umakyat yan sa ibang bahay. Lagot kayo. Galit galit yan si Tugang Connie. Kasi Ano mga yun, Karen? nanggugulo. Maylin, nanggugulo. Mga mag-i-stock dyan. Ayan. Oo. Tapos ngayon, walang nagta-type. Yung ini-stock ako at saka ginugulo lang yung isipan ko. Wag na. Kung hindi naman kayo available at hindi single. Agoy. Bakit ba kasi? Kung hindi kayo available at hindi kayo Hindi naman single, pala wag na. available, di ba? Ay, Tugang Connie, 17 na tayo. May mga dyan, Marites. Naka-BG. Nakikinig, hindi Ha? na- Ay, Sige, itigil ko na. Hindi, magsalita ka para Sige, marinig tigil mo. ka. Sige. Para marinig nila yung hinaing. Oo. Yung mga single, yung mga hindi available. Nasabi ko Bakit na, daw nasabi kailangan ko na pa siyang kanina, di ba? guluhin?
Sinabi ko na. Eh, hindi naman available. Oh, sige. Sige. Yung Oo, sakit ng dibdib mo. kaka-move on ko lang. O, di ba? Nahilom na yung mga sugat, sakit, at nahilom na yun. Tapos, Bakit ba may bigla na namang dumating. darating sa buhay ko manggugulo lang? Ayan. Oo. Sige, Yung makinig guguluhin lang kayo lang yung dyan. isipan Kayo ko. mag-type. Nanggugulo kayo. Ayan o, tatak niyo, nanggugulo Kung kayo. hindi kayo sigurado sa ano nyo, kung hindi kayo sigurado sa feelings nyo, sa nararamdaman nyo, wag nyo nang ituloy. Kasi masasaktan nyo lang yung taong ano eh. Agoy. Sa iwa. Di ba? Ay ko, nag-aamin na si Tugang. Nanggugulo kayo. O, di ba? Ayan, nagmariritis na naman to si Abasike. Oo. Sige lang, Tugang. Para happy tayo. May topic Basta wag nyo tayo. na akong uli. Yun lang naman. Oh. Kung mamahalin nyo ako ng buong buo. Yung hindi nyo na ako sugatan. Para maging masaya naman ako. Huwag kasi kayong magdala ng mga blade para hindi masugatan si Ate Connie. Bigat! Di ba? Di ba, Karen? Oh, sige, kayong dalawa lang nagkakaintindihan. Magmahalan kasi kayo. Mahirap masugatan. Sige, Tugang Connie. Mahalin niyo ako ng Kuya buong IG. buo. Sabi Yun ni lang Kuya naman. IG, ha? Ayan na! Ayan na. O, mga marites. Huwag ka na makisali, Kuya Egg. Huwag ka na makisali, Kuya Egg, at ikaw ay hindi available, ha? Manahimik ka dyan. Agoy. Agoy. Saan siya kumakanta? Pinagalitan. O, di ba? O, sige nga. Sige, Tugang. Ano pa? Sige. Tumahimik ka. Pabibigyan kita kasi ano na lang, time natin tong banding natin pa talaga bang- to. Si Marisha tawa siya ng Oo. tawa. Hindi, nilabas ko lang yung ano ko. Yung nasa loobin ko ba? Yung nasa isip ko Wait at pa po mga test. Ay, dali na! Nag-aantay kami sa iyo, Marites. Pagtungkol talaga sa ano, pagtungkol talaga sa mga Bossing si chika-chika, chismoso talaga to si Kuya. Kita Bakit available lang ba ang may puso? Uy, bakit Oh, ang diba? available lang ba ang may puso? Agoy. Tingnan mo Agoy, naman, agoy Ate ka. Connie. Mayos. Oy, Oy, bakit? Mayos. Ang sakit mo. Ang sakit. Oh, ito. Ang mga hindi available may puso. Pero nagmahal na kayo ng partner nyo, di ba? So mag-focus na kayo doon sa partner nyo. Nagiging selfish naman kayo naging sakit kayo. Lahat na lang ng gustuhin nyo, gusto nyong angkinin. Oh, di ba? Oh. Mas maigi na yung nakafocus na lang kayo sa asawa nyo. Doon nyo ibigay yung pagmamahal nyong ibinigay doon sa iba. Huwag kasi magdalawa-dalawa. Ano? Di Pag ka na nagkagusto kayo baka- sa iba at may partner na kayo, manahimik na kayo. Oh. Ako ayoko talaga, di ba Karen? Di ba Karen may song na, sana dalawa ang puso ko. Ayoko yun. Gusto ko isa lang kasi gusto ko, ako lang mag-isa. Si Dapat Karen naman talaga talaga na. ganun Bakit eh. ako ang Kasi ako pag nagmahal, isa lang din, di ba? Oo. Tugang Connie, nakaka-hurt ka naman. Bakit si Karen lang ang ano? Ayoko Relate naman ba si yung- Karen? Si Karen ba ang tinatanong mo? Hindi ako. Tugang, Ay, hindi ko guwapa. alam. Karen. Karen, mag-share ka naman ng ano mo, sides mo. Ano ba yan? Ba't ako lang ang Yun pinapaano nga mo? eh. Sabi Yun mo nga sa eh. batang Ako na Karen, naman sige, ang mag-share ka. machichismis nito. Sige na, siya mo. Ay, love ka namin, Karen. Wag kaya. Hindi. Eh baka may makarinig dyan. Diyos mio, Marimar. Ay, iwan ko man dito kay Tugang Connie. Bakit ikaw ang tinatanong? Ako naman kausap mo Wait, naman. Karen, tatlo naman tayo. opinion mo naman yun. Naman. Dapat naman kasi talaga eh. Hindi, what I mean, isa Karen, lang. opinion mo yun. Wala naman silang pakialam doon kung anong opinion mo, di ba? Ayan. Oh, dapat matutong makontento. Tama nga. Balitaan ba, Tito? Makontento sa isa. Maritisan dito, Tugang. Kasi may time na kantahan, may time na iyakan, at may time. Ang live stream ko, guys, is all in one, guys. Mayroon siyang kantahan, iyakan, at chismisan. Chismisan. Balitaktakan.
Oo, di ba? May talk show dito, guys. Ayan. Pwede namin mag-hot seat. Ayan. Kaya lang yung leader namin sa Maritisan, on the way pa lang nagda-drive siya. Hindi siya Nagda-drive pa. makapag-drive. Kaya type siya dyan ng type. Oh my goodness talaga. Grabe na to. O di ba? Oy, keep safe naman tugang sa pagda-drive mo dyan ha. Baka naman ka mamaritis mo dyan. Saan ka mapunta? Baka biglang liko ka Ay, dyan. nako. Wag mong anuhin tong... Makontento daw sa isa. O, Karen, ikaw naman mag-share. Ba't ako lang? Sabi ni Kasi Koy, kung hindi, katin na yan. O, Buhusan ng tama. suka. Nakisili. Tapos ang Buhusan, oo. usapan. Agiatay. Masakit naman yun, Koy, sa Grabe basic. naman yan. Ano naman? Paano Wala kung eh. ang lalaki, Koy, sa basic gusto ng dalawa? Oh, sige. Hindi. Oh, yan. Nagtatanong siya. Minsan kasi, di ba, Hmm. ewan ko, may mga tao siguro na yung takot siya mawalan, di ba? Takot mawalan. Kaya, ang ginawa ay naging dalawa yung... Ha? Yung... Anong takot mawalan? Takot siyang mawalan na kapag maghiwalay sila nung isa, dapat Meron siya may naka-reserve. reserve. Naka-reserve. Ganun May yun. Hindi dapat naka-reserve. zero. Oo. Tugang, Connie. Hindi dapat ganun. zero. Kasi pag Oo. baka mawala yung isa, Sa eh, mawala kasakiman na siya. yan. Alam mo, siguresta. Sakim. Sigurista. Oo, di ba? Sigurista. Sakim. Kasakiman na yan. Ay, grabe na to. Sigurista. Diyos ko. Oh, yan, mga Diyos ko. lalaki dyan. Huwag kayong dapat stick to Oh, one. siguresta nga. Diba? Ayan, gusto ng dalawa. Kalandian na yan, sabi ni Tugang. Oo naman. Tapos pag ang babae naman ang nangangaliwa, nagagalit ka ako sila, di ba? Ganon din yung feelings ng babae sa lalaki. Vice versa lang naman yan. Kung ayaw mong gawin sa iyo, huwag mong gawin sa iba. Aray ko, Diyos ko po. Grabe. Sakim ang tawag Sakim doon. Sabi. tawag doon. Totoo naman talaga. Sakim talaga. Diba? Ay, grabe, no? Kasi takot kang pag nag-away kayo Oo. ng isa, ay wala ka nang mapuntahan na isa, diba? Oo. So, Alam mo, sakim talaga. pero alam mo, may Doon sa iba. mayroon lang akong opinion, no? Ang babae naman kasi, pag hindi naman inaano ng lalaki, hindi naman talaga nag-aano, no? Diba? Correct. Pag hindi Oo. naman tinitintaran, o kung mga Hindi tentasyon rin, kayo, hindi rin, for ano, guwapa, both sides. Both sides yan, hindi lang babae ang i-blame, hindi lang din ang lalaki ang i-blame. Pareho yan. Kasi kung ayaw hindi, ng isa, walang mangyayari. Pareho yung ginusto, pareho yung unless yung Oo. lalaki nagsisinungaling. Oo. Hindi Unless lang, yung lalaki at saka hindi nagsinungaling. naman pwedeng, at saka hindi mo pwedeng i-blame sa isa lang. Dapat Dalawa both sides. kayo. Kasi Dapat, pinagdesisyonan yung gawin yung bagay. Oo. Correct. So, that's why, Dalawa kayo dyan. yung kailangan yung Hindi lang, harapin kung ano hindi lang man yung si, mga consequences. hindi lang si babae o hindi lang din si lalaki. Oo. Eh, kung na-inlove na yung babae, eh, kung nasa Kasi si lalaki, temp, ikaw na mag-a-attempt din si lalaki kung nakikita naman niya yung babae na may gusto. O kaya si babae, ang lalaki mag-a-attempt din kung napapansin nila ang babae may gusto. Ganun lang, vice versa lang yan. Pero Hindi naman mostly pwedeng lalaki. i-point mo siya, ang lalaki, ang Mostly babae. lalaki, hindi. Agree? Girls? Depende sa sitwasyon. Kagaya mo, Hindi ko masasabi, hindi ko masasabi na lalaki lang. Bilis naman dumating. Ay, nakan, lumipad! Sa Lumipad akin. alas lang! Ayan, sa chismis! Basta chismis, lilipad yan. Bakit ang bilis niyan? Pag chismis talaga si Kuya Eg, lilipad. Pinalipad ang sasakyan. Pinalipad talaga ang sasakyan. Aray ko, Diyos ko. Ang bilis. Pero hindi tugang. Ano lang, question lang. Di ba, mostly lalaki. Example, tugang Connie. Di ba, dito ka sa YT, friend ka namin, ka-team ka namin, tapos nandito ka, di ba? Maraming, alam ko, may mga stalker dyan sa'yo na nagugulo kasi hindi ka naman nag-aano sa kanila, di ba? Sila naman ang ano sa inyo, sa'yo, or nag-stalk. Di ba? Okay. Pero mostly talaga, kung hindi naman yung mga guy ang nang-uuna, di ba? Hindi ka naman di ba?
O sige, mga guy Ano, talaga. Ate Ang mga Bicolana, titas yun. kasi ang mga Hindi ang rin, babae kasi kung hindi, kung ako, kagaya ano mo sila, napatulan, malakas yung paano pag-resist kung, nila. paano kung ang babae pinatulan? Oo. Diba? Ayun nga, ito, yung Ang nangyari sa kasi, case Gwapa, na yung nagkakagusto, ako, hindi ko yung pinatulan. babae, Ngayon, kung nagkataon na ako pumatol din, o di nangyari, di ba? oo. Pero Ganun lang mostly yun. talaga lalaki. Kaya kayong mga lalaki, kung may asawa na kayo, Ay, na-distract. Ayaw niya. Ayaw niya. Ayaw niya ng topic natin. 14 million in the house. Thank you so much sa yung pag-stay dyan kay Bicolana Espanyola na ngayon nasa portion na ng chikahan. Kayo ba? Nagchichikahan kayo? Madisgrasya ako sa pagdadrive sa inyo. Ay, bakit kasi naka-BG ka sa amin? Di ba? Bakit kasi nagta-type ka dyan? Nagda-drive ka pala. Timing pa naman na. bakit, Kuya Ed, ang tanong ko, bakit mo sa amin i-blame? Which is, ikaw ang nagdadrive kung hindi ka Ako pala. sumusunod. Palawan hindi ka yan. nakikinig. Naninood Ay. naman. Basa ka ba? Naninood naman ni sa Ate Connie. Uy, Diyos ko. Wala na, nag-strong na sa Ate Connie, Ate Bicolana. Pigilan Ay, mo kuni. yan. Nasa portion tayo ng chikahan. Pakitanggal ang echo. Ayan. Para maklaro ko. So ano yung mga topic mga kapatid? Tungkol ba? Ano ba yung Karen? Okay, ayan na. Kung kailan ako nagbakas, doon ko Wala, lang narinig. tanungin mo Hindi si ko alam Karen. yung bago ako nagbakas, hindi ko narinig. Naging ako. Kasi ewan ko dyan, bakit laging silang dalawa nagtatanong? Ako hindi tinatanong. Tanungin mo si Karen. Hindi, ang narinig ko pagbukas ko, si Kuni parang parang may hinanakit sa sarili. No, ganito kasi. Ako sawi. Bakit daw kasi dapat daw wag na daw siyang saktan. Kasi Paano ka hindi masaktan kung ayaw mong magmahal? Magmahal ka muna para masaktan ka. Hello? Walang problema, magmahal ako sa isang taong single. Wag lang sa, may Bakit sabi. nagparinig ka ba? Mahirap maghanap ng single. May pinaringgan. May pinaringgan. Patay tayo dito, Tugang. Aray ko, Kohos at Kuya IG na palawin yan. Hala, Ellis Fishing Vlog to. Ang tawa siya, oh. Ayan. Mylene Angelo 18. Thank you, Tugang. Hala, lalim Sino na nasa ng- taas? May nasa taas Sino man narinig. palawin yan? Sino yung isa nagsalita? Agoy, mga Kohos. Wala man. Ikaw, magsalita ka na dyan. O, ipaglaban mo ang bandera mo. Sige. Yan si Palawan yan kasi, hindi, wala palang lalaki dito. Asan na yung mga lalaki? Ay, bakit? Naghahanap pa ng lalaki. Ayan si Ellis Fishing, oh. Tawa siya ng tawa. Kasi, basic, nandyan sa baba. Bakit ka Kasi nahanap? ba't ka naghahanap Ikaw naman ng lalaki? Nahanap nila. Gusto mo ng lalaki? Sige, tanong na kayo. Pwede kayo magtanong ngayon. Ganyan lang. O sige, magtanong kayo sa sarili niyo. Magtanungan kayo. Moderator lang ako. Talaga lang. Oh. Ano Karen, tatanong? Bayan, payakap sa akin. Distract na kami. Karen. Nag-distract na si Tugang. May kausap si Karen Tugang, Connie. Gwapa Karen. Kadali lang, may okay. kausap ako. Ayan, sige. Ito si Sige, sige. Tugang Connie, Take your kung time. nadinig mo kanina yung sinasabi, may sinasabi siya. Ano Na sinabi wag niya? lang, sige nga, Tugang Connie. Gusto mo pang i-rewind. Rewind mo na lang to sa last Bakit? part ng nasa Hindi, 10 or Ayoko 9. mag-rewind. Ang narinig ko yung ano lang. Yung, Ay, hindi kasi ako sirang plaka. Oh. Aray ko. Bahala ka dyan, Tugang. ikaw Kuni ba, wag mo akong awayin kasi may kasabihan na the more you hate, the more you love, bahala ka. Bakit? Bakit inaaway ba kita? Hindi kita inaaway. Yun ang dapat. Magsabi lang ako ng Palawan opinion yan, ko. daan sa bahay mo. Nagsabi lang ako ng opinion ko. Wala na bang kantahan? Kasi parang tungkol sa pag-ibig na yung ano nyo. Yung topic ninyo. Oo, Bakit kasi napunta nga, sa wala pag-ibig? kami maisip. Wala, kasi si Karen naman nag-open. Si Karen kanina. Si Karen. Nakakanta na siya. Siya ang ang nakatuka nakakanta. Tapos napag-usapan lang na wala lang. Bakit ba? Hindi ba Okay, kami maganda yun. pwedeng- Maganda yung topic kaysa maanto kayo dyan.
Oo nga, kasi naging active diyan chatter. Oh, tapos kung kakanta kami, sabay ano na, pahinga-pahinga. Oh. Topic ka na tugang Kuya IG. Ikaw. Sige, makisali ako sa mga topic ninyo kasi na-miss ko na rin yung mga tsikahan ba. Oo. Kasi kagabi hindi talaga ako naka-jamming kay May and kay Amazing kasi talagang ni-reserve ko 'to ngayon dahil baka lungtay ako ngayon live ko. Kaya 'yun. Oh. Topic na tayo, topic na. Last part na 'to guys kasi na. So Magto sa 2 hours na lang sa tayo. sinabi ni Connie na ayaw niyang masaktan. Oh, 'di ba sinabi ko na paano ka masaktan kung ayaw mo magmahal? Kailangan mo rin, Connie, kung gusto mo talagang magmahal, kailangan mo rin na Kuya Ed, matapang yung puso galing mo. na ako nasaktan. Hindi, okay lang. Makinig- Hindi naman ibig makinig sabihin ka. na kung nasaktan ka Galing na na- noon, galing na ako hindi ka na nasaktan. masaktan ngayon. Matagal ako nag-move on. Matagal ako Diyos nakapag-move ko, on. Lord. Tapos Ito ngayon ngayon, ang isang example. kung magmahal man ako, Kuya IG. Alam mo ba sino yung tumawag sa akin? Hayop na yan. Ano? Yung tatay ng anak ko. hayop talaga? Nagulat ako. Bakit? Ano nangyari? Matagal kami hindi nag-usap noon. Hihiramin daw niya yung anak niya. Ngayon, may kalibin siya. Alam mo sino yung kalibin niya? Anak nung pinsan ko. Tapos, alam mo yung mukha niya kay natawa ako. Alam mo yung kasi andun lang yung yung kalibin niya. Alam mo yung sabi pa niya sa akin, Kuya Ijo, gwapahan na ni Moy. Pero, pabulong. Piste. Sige, Oh, explain diba? ko yan mamaya. Explain ko yan mamaya. Oh, explain mo na to, ganun. So, ano pa? Tama na. Pero sige. yung anak mo, ilang taon na yung anak mo? 10. Mag-11 Babae, na. lalaki? Babae. Kapitbahay lang kayo? Hindi masyadong malayo. Pero same lang kami, same lang ng place. Hindi siya nakinig dito ngayon? Wala siya dito? Wala. Barangay. Di naman nata nagwa-YT. Di naman Wala, nagwa-YT. hindi. So, ano ang rason bakit niya hihiramin? Pwede naman siyang pumunta doon sa bahay niyo, magkipagkwentuhan, maglaro sa Kaya nga, bata, ganyan. nag-message siya sa akin. Nagulat ako. Tapos Sabi ko sa tumawag, kanya, kung gusto mo, di tapos punta. nag-spark uli. Tumawag. Nagandahan pa Inon sa'yo, pa niya yung no? video. Ay, nakipag-video call pa. Nagulat ako. Titanong ko, Nag-video call bago pa? ko inon, sabi ko sa kanya, sure ka? Sabi ko, nagmamadali ako. Bilisan mo ng anong sasabihin mo. Sabi ko sa Akala ko nagmamadali ako. sinagot mo, sure ka na maganda ako? Akala ko ganun. Sabi pa niya, ang ganda mo na. Kaya huwag na akong binubula din, hayop ka, niloko mo lang ako dati, buisit ka. Totoo, niloko lang ako. Pangit ka pala noon, Karen. Kaya nga, pangit ako nun, Kuya RP. Pero hindi naman ako magmanda ngayon. Normal. Sigurado Tama ka na, hindi ka tama na. maganda. Sige, kay Bakit Ate ba Connie na. nawawala ba ang pagmamahal? May tanong ako. Nawawala ba ang pagmamahal ng lalaki sa babae pag pumangit ang Pag babae? nag-change yung appearance, no? Physically. Paano Oo. yun, Kuya IG? Sagutin Nawawala mo, ba ikaw yung lalaki. pagmamahal nyo? Ano yung mga pangako dati? Kung ano yung mga pangako? Yan matanungin natin. Bakit hindi ka ba lalaki, Kuya Egg? Wala kayo dyan. Ayaw niya pumunta ko host Karen, baka magbabalik ang tibok. Magbabalik Ha? ng tibok ng Actually, puso. Karen, kasi may nakaraan sa inyo. Minsan kasi parang matagal na tayong hindi nakakain ng tuyo. Kailangan nating namimiss ko ng tuyo. Ganyan yan. So, ganun din sa pag-ibig. Kahit nagkaaway kayo, nagkahiwalay na kayo, mayroon na silang kanya-kanyang kuan. Pero dahil mayroon kayong istorya ng buhay na kayong dalawa ay nagsasama, nagmamahalan, Nagsama. Nagmahalan. nagkaanak pa, maalala nyo pa rin yung ganun. Dahil tao lang tayo, Joe Craft and DIY. Wait, totoo yan. Agree ako dyan kay Tugang Tugang Kuya IG. Pero hindi ako magkukwento. Sige, hindi mo naman kwento. Sige, huwag ka na magkwento. Pero yung tanong ko nga, yung tanong ko, hindi nasagot yung tanong ko, gwapa.
Oo, sige. Sa mga lalaki ha, kasi lalaki naman sila. O kayong mga lalaki nandiyan sa baba, sige magbakas kayo. Walang lalaki Kayo ba, dyan. pag nagmahal Walang kayo lalaki sa isang dyan. babae nung Diyos una mio. dahil maganda, nung pumangit si babae, hindi nyo na rin ba mamahalin? Dahil pumangit na Bakit siya. siya pumangit? Pangit pala Tumaba. talaga siya. Tumaba, hindi na pala ayos, ganon. Nang hindi na siya Oo, yung yung unang pagkakilala. Oo. Ayos, tapos hindi, Depende yan sa kasi tao. nung una Depende, si siya o ano depende yan ba. sa tao. No? Pansin niyo yung iba na hanggang tumanda sila magkasama. Dahil Kasi nagmamahalan sila. pag dumaan Hindi, na, hindi. nag-anak na ang babae, syempre. Hindi, ganito yan mga kapatid. Ganito Wala nang talaga yan. Makinig mamahal. kayo ha. Sige, Mm. sir. Mayroon kasing mga, nung nagjowa kayo, hindi nyo lahat nilabas ang mga ugali. Kaya na-inlove yung tao sa ganyan dahil bait niya. Normal. Oo. Normal yan. Pero nung Normal yan. nag-asawa na, nag-away-away Hindi mo na, makikilalang lubusan ng isang tao kung hindi kayo nagsasama sa isang bubong. pwede namang hindi magsama sa isang... Kayo kasi mga babae, gusto nyong magsama tayo. Yan. Pwede Lalo namang na yung magkabilang ng bubong. hindi pa masyado magkakilala tapos kinasal na, 'di ba? 'Yun ang problema, no? O kasi di ba minsan 1 year lang nga Oo, kinasal. tama 1 year ka lang rin, hindi ah. nagkaintindihan, naghiwalay. Yun ang Diba? problema. Yun Kasi ang may ganito pala, si Lalo ganito, na kung sa may Pilipinas tayo kasal, my goodness. Pero yung tanong mo ko depende yan sa tao. Kung mahal niya Depende. talaga, kung mahal niya talaga yung kuan. Kasi ako, Kasi sa bago akin, ako para magmahal, sa akin, titingnan ko yung papangit man, titingnan ko tataba yung o papayat man, bakit naman should ka tumaba? Tanongin kita, bakit ka tumaba? Nanganak. After Kumain nga ng kumain. ibalik mo sa ganun talaga pag dumaan. Pero feeling ay para sa akin, pag dumaan ka kailangan sa sigurong pag-usapan pag yun, nanganak diba? ka na, it's not yan. just about physical appearance. Correct, naman yan yung kasi gusto kong sabihin. Oo. Kaya nga hindi yan dapat hindi yan maging sa vocal din kayo sa isa't isa. For example, Correct. honey, tumaba ka na, di ba? Or, no, hindi mo siya dapat sabihin ng ganyan. Like, in other way, na yung hindi nakaka-offend, sabihin mo, kasi mga babae yung- kailangan pang ipagandahin pa yung kuan. Isa lang yung ibig sabihin nun, pagandahin pa talaga. Ay, huwag naman yung nakaka-offend, kuya. Di ba? Dapat lang yung for example, yung asawa mo, ang laki-laki na ng tiyan, tumaba na. Di sabihan mo, sabay tayong mag-exercise, sabay tayong or kung nakita mo na yung asawa mo is, kasi nga masyado nang busy sa O hindi na mag-walking, napapansin mag-jogging, or ano. yung mukha. Yung parang, anahan mo, wag ang iwasan yung wag talagang i-compare sa ibang tao. Yung asawa mo or yung partner mo. Wag na wag talagang Oo. i-compare sa ibang tao. correct. Tama. Kasi nasasaktan talaga. Nasasaktan ako, baby. yung Hindi, ganito yan mga babae. kapatid. Actually, Or ang lalaki. ang dahilan sa mga pag-away, isa lang, yung sinabi ni Karen, communication. Kailangan communication. Open dapat. Maging May open. communication mga kapatid, may magsasalita, may nakikinig. May makikinig. Ang problema, hindi makikinig, inaaway pa yung nagsasalita. Oo. Kailangan pa rin natin Kasi- yung open our minds. Ganyan. Tsaka minsan, our give heart. and take lang. Give and take ang dapat. Oo. May Dapat listener, ganun may kasi ano, talaga speaker. pag-iintindihan, di ba? So halimbawa, ayaw ng asawa ng ganito. Kung mahal mo yung asawa mo, ikaw lalaki, mahal mo yung asawa mo babae. Ayaw ng wife mo na ganyan ka, wag mo nang gawin. Kung mahal mo siya. Ikaw din babae, sabi ng asawa mo na ganito, umiwas ka ganyan. Wag mo nang gawin. Hindi yung, hindi pwede. Kasi kailangan pantay-pantay ka na. Ayun yung Kuya pantay-pantay. AJ, hindi ba pwedeng mag-compromise, like, support, ganyan, unless naman, di ba, masyadong makaka-apekto talaga yung ay may effect talaga siya na masama. So, yun, talagang iiwasan mo. For example, yung ganito Kung ikakasama ba? Ikakasama. Siyempre, hindi ka dapat support. Oo, di ba? Oo. For example, dito sa pag-YT, kung ikaw passion mo, ito, masaya ka sa ginagawa mo dito sa pag-YT, masaya ka sa pagkakanta, masaya ka sa paglalayo, should you stop just to make him happy or just to
yung relationship niyo is mag-work just So, parang because si- ayaw niya. Parang sa mga tugang lang din, ibang tugang yan, kasama na si Maylin yan, mga ganyang ano. Oo. Mahirap yan mga kapatid kasi ganito kasi yan naka-asawa tayo ng hindi gaano maintindihan yung ginawa natin kung gaano tayo sumaya kasi hindi sila Malawak nasa shoes ang ano. natin. YouTube. Oo. Wala sila sa YouTube. Tapos pag magsabi tayo na hindi kasi wala naman akong ginawang masama, hindi Correct. pa rin nila intindihin. Oo. Maintindihan lang nila kung sila ang nasa lugar natin, oo. nasa malayo tayo, kailangan natin ng ano kasi nakakamiss ang pamilya natin sa Pinas, nakakamiss yung mga kuan, tapos nakakainis pa ang trabaho, nakakainis mag-ipon, tapos pag sweldo naubos agad. Oo. So kailangan yan i-enjoy na lang, tanggalin yung stress. Kasi Ang problema, hindi nila maintindihan. hindi talaga maipagkakaila, no? Nakaka-enjoy talaga sa YT. Yung mga kasama Nakaka-addict. mo, yung masaya lang yung mga kasama mo, di ba? Nagtatawanan kayo, nagbibiruan. Hindi mo na Oo. malayan, no? Di ba minsan pag stress Correct. ka, ako na ano, stress ako, ganyan. Pero pag nakakasama o nakakausap kayo, ganyan, ang saya-saya lang. Parang for the meantime, parang nagkaroon ka ng escape sa ano, Yeah. sa reality. Yung Totoo yan, sa totoo yan, oo. Karen. Hindi naman sa ano ko yan. hindi naman sa iniiwasan mo kung ano yung mga problema or kung ano, pero nagkaroon ka lang ng escape, 'di ba? Na parang gumaan yung pakiramdam mo, yung mga masyadong mabibigat na iniisip mo. At meron Ito ka yung din naman naging kasing outlet matutunan. natin. Oh, meron ka din Kumbaga. Parang kasing stress matutunan reliever din sa mo. mga tao. Stress Oo. reliever mo. Sabi ni ni Mael ay mga lalaki straight to the point, ang samahan At samahan. at samahan. Affection. affection. Then minsan mahirap communication lalo na pag long distance relationship. Yes, tama yan. Correct. Pero ang problema nga, Correct. hindi talaga mahirap talaga. Pati ako nahirapan din ako sa ganyan. Kaya kung ano ang na-feel ninyo, na-feel din ng karamihan na mag-isa lang sila halos yung naman. nasa malayo. Iba-iba lang ang situation, pero halos lahat naman siguro. Na-feel nga yan ni RPTV pero walang magawa si RPTV kasi si Bicolana, siya ang alas. Oh, master. Di ba, Papi? Siya ang master. Hindi naman. Kasi alam niya naman na ano. At saka si Papi Sana naman. all master, no? Pero nag-i-enjoy nakita naman siya siguro dito. nakita siguro ni RPTV na ay salamat. Dati ako ang laging inaaway ngayon. Kay YouTube na ang inaaway niya. At least iba na. Okay lang kasi mga-away ka dyan, mga-away. Basta hindi ako. ang inaaway. Basta hindi ako, basta hindi ako. Kay YouTube talaga. Wala man akong kaaway sa YouTube. Joke lang yan. Ikaw naman. Para lang may istorya balance lang tayo. talaga. Dapat i-balance lang talaga. Yes, Talking yes. to myself. Yun ang problema. Kaya nga, hindi nagkaintindihan kasi hindi open ang kuan. Bakit hindi open? Ganito yan mga kapatid. Nasa malayo ka. Ikaw ka rin, nasa Ano ang malayo ka, open? asawa mo. Ano ang open? Hindi nila nga maintindihan. Process pala si Karen single. Ngayon. Di ilagay lang natin si Karen ay may boyfriend sa Pinas, ilagay natin or nasa abroad, ilagay natin sa abroad. Magsisilos yan kasi pag akyat ni Karen mga babae, ang mga lalaki nandoon. Oo. Ganon din ang lalaki pag punta ng mga babae nandoon. Magsisilos kasi ang feeling nila nako baka magka-inlaban na. Tao lang din kasi nandyan yung pagka-Pilipino nga natin, yung mga pagkasiluso natin, pagkasilusa natin. Meron pa yung advance mag-isip, Kuya IG. Nasobrahan tayo sa advance, kaya na magulo. Guwapa Bicolana. Sino kayang siloso dito? Agoy. Sinong siloso dito, Bicolana? Bakit si Bicolana, hindi naman siluso si RPTV? Ay, si Papa hindi siloso yan. Hindi siluso si Bicolana, silosa. Hindi naman. Hindi dito sa panel natin. Sinong siloso? Dito sa panel. Baka si Madam Press, tulog na. Siloso or silosa? Ang siloso, lalaki yan. Ang silosa, babae. Ako lang isang lalaki. Siloso daw, siloso. Ay, hindi ako siloso. Hindi ba, Kuya? Hindi masyado. Hindi kasi magsabi ako na hindi ako siloso. Silosa pala ako. Lalaki yan siloso eh. Wala akong lusot sa mga Ganito na lang. Siloso yan kasi minsan Hindi sa kahit sa mga yung sa amin LDR,
Ano yun sabi? Yung Ano sa sabi amin ni LDR, ano? pumunta ako May? dito to Yung save sa our amin, relationship. Ayun, LDR, sinamahan pumunta affection. ako Lul. dito to save our relationship. Ayun, sinamahan affection. Ha? Lul. Ayun, sinamahan affection. Affection Lul. na. Marinel, hello! Ayan, natawa na si Mm. Marinel pagpasok pa lang. Pero I feel guilty that I'm spending more time on YT enough to Spending more time on YT even Yeah. though he's Lilo lang po, he's understanding kaya Lilo ako konti, Char. Yes, Oo, correct kasi yan, Mael. Kahit ako yung lalaki, Mael. Kasi may mga lalaki din naman na hindi sila kumbaga hindi sila maganda pa siya. nagsusupport sa kung ano yung kagaya Talagang ni magseselos. May. Parang nakita niya ata sa YT na masaya siya. Kasi Eh, ganito kaso yan hindi Imbis naman imbis ano na ata yung kuha na yan, boyfriend. mga kapatid, imbis na magkasama kayo kumain, O sabi niya, after oo kain, nga, mga Pilipino siloso. magkwentuhan, Oo. sabay matulog, magkwentuhan sa pagkatulog. Yung isa, natulog na lang, nanood na lang ng football. Kasi yung isa, naka-whitey pa. Tapos Totoo yan, kinabukasan, Tukang. tulog pang isa kasi matagal na tulog dahil nag-whitey. Nagising, Totoo yan. imbis na magluluto, check sa cellphone, isusupport ko tong nag-live kasi member ko to. O sumuporta to sa akin, isupport ko to. Sa focus mo sa trabaho, uy, Oh, mag-ano mo na may ako kasi posibilidad nag-live na siya. Oo. So tao Tama, lang may din yan, kahit posibilidad na Pilipino yan. talagang wala na kayong Kaya nga, time sa nung una, isa't isa. Nung una, Ang ibang pumayag lahi yung hindi partner masyado mo. Pumayag nilulugar kasi gusto niyang sumaya pagkasiloso. ka. Oo, Ang tama. problema, nakalimutan mo na siya. Hindi naman ako nalimot sa kanya. Nandyan ka. O, nandyan nga. Pero parang wala. Walang pag-uusap. Parang ano lang yan, mga kapatid. Oo. Kung mga binata at saka kuan, mga single pa, ay, Hello, gwapa, parang Kat. itong priority niya, Dota. Ayoko na sa Dota. Parang ipagpalit niya ako sa Dota. Wala na siyang time sa akin. Di, umalis yung babae. Ganyan. So, ganun din sa YT. Pero kami ni Papi, parehas kami nagwa-YT, no? Pero, Pinilit mo siya, kaya na-addict tuloy. hindi. No, Oh, nauna pa siya tugang sa Kaya akin. naintindihan. Naiintindihan niya, pero minsan, pag tapos na ako magano, parang Kaya gusto ko naiintindihan niya. Oo. kausap ko na siya, limbawa matulog na kami, oy tulog na tayo, or kwentuhan tayo. Sasabihin niya, ay mami may ginagawa ako, ganon. Kasi hindi nga siya nagtrabaho, di ba? Trabaho gabi. Yung time niya na kailangan mag-usap kami kasi tapos na ako mag-YT, nakaano na ako. So, bihira lang kasi yung ganyan, mga kapatid. So, ikaw, Bicolana, kagaya ka rin ni Ankat. Sila din mag-asawa. Bihira lang yan. Kasi bihira lang yung dalawa nga ang mag-YT. Kadalasan isa lang. Parang Kuya si ano Mark. lang yan, si Bill DG. Pag tanongin mo si Bill DG, okay kami. Kasi silang dalawa nag-YT. Pero pag kuan, yung iba na isa lang nag-YT, lalo na ayaw ng isa, ayaw niya ma-expose. Kasi hindi pareho siya sila. mayayain siya sa Kasi camera. pareho silang nagwa-YT. Oo. Pero tanongin ko kayo, nung bago kayo Kuya nag-YT, yung Mark, mga Lester, nagsisilos may yung galap ano nyo, shoutout to partner you. ninyo. Yung mga nagsisilos yung mga partner nyo, bago kayo nag-YT, masaya kayo, hindi? Masaya ba yung relationship nyo about isa, hindi? Kung masaya, ay, yun ang ano, balik tayo sa saya, alin ang ano natin? Yung saya noon ko or alam ngayon kasi na wala nag-away-away? Kaya mo ba? Kaya natin. Ganun lang yun. Kasi minsan Hindi, kahit talagang hindi kaya, kailangan kayanin, talikod, about face agad. Mag-compromise. Wag lilingon. Oo, kung saan Magiging talaga. asin kayo para tayong si Lot, asawa ni Lot, nagiging asin. Kasi nang hinayang siya sa syudad ng Gomora at Sodoma. Uncut, that's good sis. Yung akin, kasi Twitter lang meron siya at puro political issues ang trip niya, kalarki. Iba-iba din ang trip. No, kasi sa amin ni Oo. Manika, Papi, ano lang, sa YT lang naman ang magkasundo nga. kami. Taga sa ibang bagay, hindi naman totally talaga. Ang Pero ano namin. Kasi meron kaming, advantage sa inyo kasi mga malaki na mga anak ninyo. Pag may maliit, yun yung ano. yun ang Mahirap mahirap. yun kasi Mahirap. kailangan ma-consider. Kasi pati yung Yes, anak kasi ninyo, yung time nyo sa anak ninyo, pag pag Nakalampas kwentuhan sa na. anak. Ano yung sabi ni May? If I don't find other outlet to spend my free time, maluluka ako. Kakaselos.
Lalo, LDR kami. So, buti meron ng ibang pagkakabisihan. Oo, Kasi yun. silusa din pala din si May. Oo. Hindi. Seryoso. Oo. Hindi mo kasi din yan Gwapo kasi. iaalis. Gwapo kasi ang Kasi boyfriend mo. Maiiwasan. Oo, normal yan. Hindi mo yan siya maiiwasan, normal yan. Kasi hindi kayo magkakasama eh. Hindi, kahit, ano ba? Talaga Kahit bang nga magkasama. magsisilos ka lang kung gwapo ang lalaki? Kung Hindi pangit naman. pala, hindi. Ano ba yan? Pagmahal mo ang isang tao, Ba't ka magsisilo sa pangit? Wala naman kagusto sa pangit. Oo. Ay, Maliban lang maraming kung lasing. pangit na sila pa yung malalakas ang loob manloko. Diyos ko. Hindi kasi yung mga pangit, manghilig man loko kasi walang matino na May punto ka magmahal sa dyan, kanila kasi Karin. pangit sila. Maraming mga pangit na ubod ng ubod pa ng babaero. Sila pa ang babaero. Pangit talaga. Pangit na nga, babaero pa. O, 'di ba? Di ba? Ang sakit. Ano pa? Para sa mga pangit. Kinig kayo mga pangit. Mabwisit. Pangit Akala ay mo, babaero pa kayo. Di sana yung pogi na lang yung pinili natin, Ano di ba ba? mga Hindi pangit pa dyan? nakakahiya, buwisit. Bakit Ayan. nananak naman kayo, guys? Ilagay mo Nananakit sa taas si Madam Pres, Bicolana para hindi siya matabunan ng Yan, banner mo. yan. Okay. Nakaka-insulto eh. Hayop na Oh, yan. tama nga, Karen. Akala mo Oo, kung sinong gwapo? Dapat Pero mga pala pangit gwapo na yan, lang. pero iniyakan. Pero iniyakan mo, animal. Pero nung nakamove Oh, kasi hindi lahat na gwapo. Lalaki. Normal pag mahal mo tao. Normal yan, pag mahal mo ang tao, pangit man Ayan ka na naman sa yan, o ayan ka na maganda, naman sa o malaki-malaki. o, 'di ba? Iiyak ka talaga. Malaki? Ano malaki? Sabi ni Kuya RJ, hindi lahat Sino ng may gwapo sabing malaki, Karen? Kuya RJ. Hindi naman malaki. Lalaki, kaya talaga. I don't know, pero kami supportahan. Like, if mayroon siya gustong bilhin, susuportan ko siya. Then, kapag ako mayroon bilhin, sinusuportan niya. Support each other talaga, sabi ni Ankat. Wow. Oh, yan, very good. Oh, tapos kayo, iyak kayo. Iyak ako kasi yung boyfriend ko nandoon na sa ibang babae, may iba na siyang mahal. Iniwanan niya ako. Oh, yan. Doon kasi kayo sa gwapo, tapos umiyak kayo. O bakit nga Tapos dito ang kayo question dyan, Tugang, ganito, bakit iniwanan at naghanap ng iba? Yun nga. Hindi. Yan ang Question. mga mahirap. Question. Yan ang mahirap na Please question. answer me, Kuya RJ. Bakit? Babae ang umiyak, tapos No, Oo nga. question. Babae, sabihin na natin. Babae ang umiyak. Halimbawa, O kasi iniwanan ng lalaki, 'di ba? Kasi nakahanap siya ng iba. O sige. Anong Sige, rason? ganito yan. Bakit iniwanan? Minahal nyo tapos unahin ko yung sagot para ipinagpalit kay May. nyo sa iba. Unahin ko yung tungkol kay May. May, inaaway mo siya lagi kasi nagsisilos ka. Kung hindi siya nagsilos, napuno na yung lalaki. Yan pa rin ang inisip mo sa akin. Sige, gawin ko na nga yan para tumigil ka na, para makontento ka na. Tapos umiyak ka. Kasi Tama na ginawa si niya Kuya yung Eli. inisip mo. Huwag ka mag-isip ng ganyan. So, yan yung isa. Pangalawa. si Ellie, kawawa naman. Pangalawa, Kuya yung LJ? communication niyo nga. Ay, naku, Diyos ko. Ganito yun mga kapatid, hindi talaga maging peaceful, maging tatahimik ang buhay ninyo kung walang magpakumbaba. Ang problema, laging sinasabi, ako ang masunod, pantay-pantay. Kaya nga utang na loob, unahin natin, babae, sabi ni San Pablo sa taga-Corinto, babae. Pasakop ka. Respetuhin mo yung lalaki. Magpakumbaba ka. Lalaki, wag mong saktan ang babae. O, di. Kuan, peace. Babae, wag kang magsalita. Sundin mo lang yung asawa mo kahit nakakainis. Hindi ako nakasasalin. Babae, pag Bakit ganun? Kahit alam yan, mo mali dahil sa si tanong na lalaki, bakit ganun, susunod ka pa doon rin. magulo. Doon magulo. mali Doon daw, magulo mga Tugang. kapatid. Hindi, dapat Ayan, dahil sa magpag-usapan. magulo, Dapat magulo. O dahil sa pag-usapan. magulo, ano pang itanong nyo? Kaya wag na kayong magtanong.
Kailangan mayroong submission to authority. Ano yung submission to authority, mga kapatid? Halimbawa, isa tong community. Si Bicolana ang president. Magsabi si Bicolana na ito yung gagawin natin. May magsasabi na hindi pwede yan, ganito ang gawitin. Hindi, doon nag-away. Pwede bang natin? Dahil siya ang president, ikaw Dapat na ako ang masusunod. Ikaw na masunod. Kung anong sasabihin mo, sundon namin. Bakit? Paano kahit kayo ayaw nyo. mag-elect kung sino ang president sa inyong dalawa? Uy, Diba? Kuya Egg, Kuya Egg, kung presidente, as a leader, kailangan mo rin kumuha ng opinion ng mga nasasakupan mo. Hindi yung ikaw lang. As a leader, pwede mong, Diba? halimbawa, puntahan natin to, maglinis tayo. As a Unahan niya leader, paglinis, pero as siya a ang- good leader, Wag mo siyang gawing president, na lang. Wag mo siyang maghanap tayo ng sinong gusto natin president. Nasusundin natin. Yun ang nagpagulo sa Pilipinas. Punta ka sa ibang bansa. Pag president nagsabi, ito ang gawin natin. Hanggang ano lang. President talaga namin, pero wala tayong magawa. Trabaho tayo. Pero pag sa Pilipinas, nasobrahan ka demokrasya. Ito president, ang ganda ng kan. Hindi, ganyan. Diyan tayo magulo, mga kapatid. Nasobrahan kayo sa demokrasya. Kaya utang na loob. Kung gusto nyo, Kuya Egg, sumakit ulo ko sa'yo. Sumakit ang ulo ko sa'yo. Yun nga ang ibig sabihin nito gang Kuya RJ. Siguro, parang naano ko rin yan kay Papi na na dapat siya, dahil siya ang lalaki, siya dapat. Yun ang gustong sabihin ni Kuya RJ, dahil lalaki siya, dapat siya. Dapat siya, hindi yung asawa niya. Ganun lang. Or Yes. sa amin. Yan ang Ganon. dapat. Kasi siya, ang padre de unless pamilya. Yun ang parang ganun. ang Unless feeling. magsabi yung lalaki na, pwede ba ikaw ang mag-decide dito in a person? Gawin mo. Kasi binigay sa iyo yung authority. Huwag mong angkinin lahat. Asawa. Kasi mga kapatid, may isa akong community na, member ako sa isang community sa Cebu. International yan na community. Lahat ng mga couple, nagkikwento sila na, away-away nga daw. Yung asawa niya, may ibang tapos yung isa, may bisyo, sugal, lahat, drugs, ganyan. Tapos, kailan sila naging masaya ang buhay nila, nag-share sila ng life nila. Noong nag-follow sila sa submission to authority. Dito sa, in-apply ko dito sa group namin. Wala. Kaya umatras ako, hindi ako sinunod. Ito ang gusto ko. May isa-dalawa na nagpagulo. Umatras ako, sige, ikaw ang leader. Ngayon, siyang leader, wala nang sumunod sa kanya. Kasi, hindi niya kayang Kaya sabi nila, kung nakinig pa tayo ni Willie, ang sabi niya, kung kung ma-blame siya. Kasi siya yung Siya naman yung Alam may isa akong tao nagkamali. Ako, nag-utos. Ako mali. Oo. Ako ang mali. Oo. Kasi ako yung Kasi, Ako ang nagbigay ng Kaya mga kapatid, kung magkaasawa ka o magka-boyfriend ka uli, nangyari So far, hindi naman ako nagka-problema sa asawa ko. No, pero yun yung ma-share ko sa inyo. Hello. Kasi kawawa naman yung asawa na kayo ang masunod lagi. Kasi dapat Kuya Egg, sa experience ko, hindi lang iisa ang nasusunod. Dapat kayong dalawa, pag-usapan nyo ano ang nararapat. Kung ano ang dapat. Iba yung nag-usap kayo, iba yung decision making. Ay, oo. Tama. Kasi yung pag-uusap. Kahit sa decision making, hindi lang isa. Nandun tayo sa mga kapatid. Pagka Pilipino natin, ang lalaki, ang ama. So you mean ikaw, Kuya Egg. Egg, so you mean ikaw, Kuya Egg, so you mean ikaw lagi ang nagdesisyon. Hindi mo kinukuha yung side ng asawa mo. Sa mga bawat desisyon. Nag-uusap kayo. Hindi ko naman sinabi na apply ko to sa sarili ko. Yun na nga ang sabi ko, di ba? Pag-usapan. Yun ang sinabi ko na. Yan na nga. O, di ba? Naging tahimik sila. Kasi ako, nagbabase sa actual na nangyari. O, di ba? Nagbase ako. Kasi kung iisa lang talaga ang masusunod, magkaroon talaga ng problema. Hindi man sa ngayon, in the future.
Ganun. Yukin ko, ohayo Yukin gozaimasu. ko, may Dapat kasi pag-usapan. good morning, good morning, good morning. Yakin ko. Thank you so Pag-usapan much. lahat ang magiging desisyon. Hindi lang isa lang ang nasusunod. Para ano pa at nag-asawa ka kung gusto mo ikaw lang ang nasusunod. Nag-asawa ka baliktarin ko kasi yung ano. gusto mo Baliktarin na ko may yung ano. Mag-asawa ka ng ano mo. lalaki na siya ang padesisyonin mo. O ano? Hindi, mag-asawa ka ng lalaki na siya ang magdidesisyon. Kung wala ka makita, wag ka mag-asawa. Bakit ako? Yes, we pray together and may kinakausap din kami spiritual guidance ng couple namin. Minsan. Ha? Tugang May. Mag-asawa ako na uncut connections. Yes, we pray together and we may kinakit din kaming spiritual guidance na couple minsan. Couple minsan. Oo, kailangan talaga yan. May advice. Oo. Kaya yung sinabi ko, yun yung mga Para in-advise na mag-work out at saka magiging nanganap din maayos. ako Para magiging, maging maayos sasama ninyo. magiging advisor sa kuan. Magiging Maging ano to ga? Katulad sa Saan? Amerika, I think before nga kayo mag-divorce, inaano pa rin kayo ng sa counseling kung ano pag-usapan yung mga problema. counseling. Counseling kasi para kumbaga kung pwede pa maayos. siyang resolve. At dapat naman kasi Maayos. Yun. ang Kailangan kasi talaga niya, yun. kung ano Pag yung hindi mga na talaga, kamalian natin. nakikita na nung Kung hindi na talaga, yun, talagang mag-decide na ng mag-divorce na. Ay, nako. Alam mo yun, Ganun sulat yun. niya, tugang Kuya IG. Yan ni Miss, yan, Yukinko, Japanese. Sana maalam, no, ng mga langwahe. Sana all. Kaya minto ako kasi kanji na yan. Mahirap na basahin. Binasa niya, kuya? Nag-ano Oo, siya, natag niya nag-reply. natag na, Tingnan mo, natag niya kung anong ibig sabihin ng Saan yan? Kay Yukinko. Guys, please connect naman to, Didikit talaga ako. Well, nagkwentuhan tapos may mag-ano. Ayan, learn to Nagdidikit ako. compromise. Hoy, photographers, hello, mga photographers. Ayan ang So, ayan, ganun isa yan ko mga kapatid ha. Kaya, pag mag-away kayo sa mahal nyo sa buhay, alalahanin yung sinabi ko. Photographers. There's something wrong. There's something wrong with our kuan. Oo, minsan talaga guys, ang yung babae talagang hindi nagpapatalo sa lalaki. Kasi hindi magpatalo ang babae. Kasi nandun yung, kailangan akong lalaban, kailangan akong Tapos pag, ang babae, tingnan mo yung photographers, hello. yung mga Andres, ang babae nang nasusunod. Ang kapitbahay magsabi, kawawa naman itong lalaki na ito, Andres naman ito. Masyado. So, ang nakikita ng mga kapitbahay na hindi sinabi sa inyo, kasi ayaw nilang maging magalit sa inyo, naawa sila sa lalaki, nainis sila sa inyo. Ba't pa kayo nagmahal kung hindi pala kayo magkaintindihan? Kaya kailangan buksan natin ating mga isipan at ating mga puso. Tayo na sa batibot. No, kasi ako naman to minsan. Ano lang, pag once na nagwaway kami talaga ni Papi, ako talaga yung mostly ako talaga yung nag-uunang makipagbati. Tapos ina-accept ko kung ano yung pagkakamali ko. Kasi alam ko naman na parang dapat siya Yes, kailangan yan acceptance. Yeah, kailangan yan Oo, acceptance. Kailangan talagang acceptance. Ako, Kasi kung walang mangyayari. Oo, kasi Ang ako- patigasan kayo guys. Ganun lang. ang ako naman ay tanggapin ko yung pagkamali. Nagkamali yung basta wag mo nang ulitin. Wag yung parang nagkumpisal ka na, Tapos another magkumpisal ako dire kasi ito yung tapos kinabukasan magkumpisal lang ako sa next month, next year. Kasi natural lang na magkakamali tayo. Pero gusto ko na ang pagkakamali natin, gawin natin lessons, may lessons learned na may ma-learn tayo na lesson na iwasan natin sa sunod. Kasi lahat ng mga sumaya tugang ko dumaan yan sa pag-away. Dapat, Dumaan yan sa gulo. nagkamali na, dapat bakit sino?
Bakit sino bang hindi dumaan dyan? Parang ang pinagsasabi hindi dumaan sa pag-asawa. Sige, Tugang Photographers. Thank you, Tugang ha. Salamat. Ayan. Ayan si Photographers, guys, sa mga hindi pa Lamas ganun lamas ba? na sa kinabuhi. Normal yan. Normal, oo. Normal na may awayan. Depende din Kaya, sa inyo kung kaya babalik paano tayo ninyo sa dalhin yung sinabi ko relasyon nung nyo. una na kung ayaw nyong magsaktan, huwag kayong magmahal. Eh, Ikaw, Karen, Pag kung ayaw nagmahal mong... ka, Kuya Ig, normal. Pag nagmahal ka, normal, masasaktan ka. Pero Oo. kung hindi Pero mo kailangan mahal mong yung tibayan ang tao, puso mo. normal, hindi ka masasaktan. Kasi hindi mo Kailangan siya mo mahal. tibayan ang puso mo. That's part of Oo, our kailangan. nature. Masaktan. Dahil may puso Correct. ka eh. Oh, Kasi alam kung, mo naman. kung hindi ka masaktan, kasi ang tigang heart ka. nagre-react. Oo. Nagre-react siya. Any kahit ano pang mga emotions dyan, magre-react yung heart natin. That's why we have it, diba? Kaya kung nasaktan, masaya, masaktan, masaktan. So halimbawa, Pero nasaktan kaya, ka Alam dati, niyo guys, Karen. kapag nasaktan tayo, diyan tayo tumitibay. Ganun lang. Halimbawa, nasaktan ka, Karen. So alam mo na yung ano, Oo. may natutunan Magiging ka na matatag, magiging ito yung strong, dahilan, magiging ito yung iwasan ko kasi baka masaktan ako nito. So ang hanapin mong tao, yung hindi ganun. Di ba? Tapos pag ano na nun, nasaktan ka na naman uli. Iba na naman yung ayaw mo doon sa kabila. Pangatlo na naman. O kung ganun talaga na, yun ang tadhana mo na masaktan ka lagi, o sige, ibig lang ako lagi at saka saktan naman ako lagi hanggang wala na. Didmahan mo na lang yung sakit. Hindi ganun kadali, uy. Si Oo, Kuya pero Ig kung magsalita, hindi parang talaga yun ganun para kadali. ba siyang Dumaan nagsasalita ka sa lang iyak-iyak. ng yung naglalaro. pero ano, in my Parang experience, sinasabi mo naglalaro ka lang sa buhay mo ng ganyan. hindi para sa akin kasi personally, Sige, Karen. yeah, I've been to 3 failed relationships. Yes. I've been to 3 failed relationships, but I didn't take it negatively kasi life must go on at yung mga anak ko nasa akin. Umaasa ka pa rin. Inano ko na lang, Umaasa ka sila pa rin na na lang maka, yung maging, ano. naging inspirations ko and Inspiration mo matagal sa din akong buhay. matagal din akong hindi na nagrelasyon kasi para sa akin parang sa family ko na lang ako nag-focus and I don't wala din naman Focus. akong I shouldn't mind too much kung ano ang sasabihin ng mga tao sa akin as long as alam ko sa sarili ko na Oo. kung ano man yung past ko, it shouldn't define who I am, what should I am in the now at sa future ko. Oo, tama. Para oo. sa akin, yung family ko, yung Kasi mga pwede anak mo ko ang namang- importante para sa akin. Yeah. Oo. Kaya, Correct. Oo. kung marong mga... Kung darating man yun si tamang ano, Yes. oo. Pero, Diba? yun nga, not at this Darating yun time, kung should talagang be, para diba? sa'yo na. Kung meron pa man this time, dapat, maging sure na. Pero kung, diba, sa pagkakataon na to, dapat maging sure Kasi, na talaga. oo, 3 relation ka na eh. So, alam mo na kung kailan kung ito ba'y totoo sa akin, yung ganito, ganyan. Kasi, Oo. 3 beses mo nang na-experience na failed. Kasi kung So, paulit, hoping kung na sa ngayon susunod, yun pa rin. So, siguraduhin mo ng wala, oo. I'd rather, wala na lang din talaga. Mas mabuti pang wala na kung magiging failed na lang Oo. din naman. Piliin Talaga, na lang oo. mag-isa. Oo, correct. Tama. Oo. Para Kung sa masasaktan ka rin lang naman, mas pipiliin mo na lang na mag-isa na masaya, 'di ba? At hindi hindi ko iniisip yung sarili ko kasi if ever man talaga dapat tanggap niya kung ano yung lalo na yung mga anak ko. Ganun sa akin. Kung ayaw, Oo, kung oo, tama. hindi, Kasi oo, i-consider at mo hindi na rin yung hindi lang ikaw kundi pati na rin Oo, mga correct. anak mo. Kung tanggap din niya. Mm. Mm-mm. Dapat ganon. Pero kung hindi, so wala. Mas mabuting wala na lang din. Kuya IJ, Oo nga. nasaan ka na? Pwede naman, Malalim yung mag-isa usapan, na masaya. Ayan. Oy, 'Di ba, amazing. Karen? Pwede naman maging Ah, masaya na mag-isa. correct. Oo. Oo.
Kung alam mo lang din naman na masasaktan ka at doon ka rin naman na darating na naman yung isang dagok sa buhay mo na ang hirap pa naman mag-move Oo. forward. Pag nasaktan ka, Lalo ang na hirap talaga. Yan lalo ang na ngayon, pinakahirap 'di ba, talaga. yung sa case na Lalo na pag meron na kayong napamahal ka. na-invest, Oo, oo, napamahal meron ka na sa kayong isang na-invest tao. na time, na yung feelings, Mm. yung magkakaroon na ng medyo malalim na pinagsamahan, tapos mauulit na naman ulit. So Oo. parang Oo. hindi ko alam. Parang mas piliin mo na lang mahalin yung sarili mo, 'di Oo. ba? Ganun na Yung lang lagi mo yun. na lang sabihin Oo. sa sarili mo na, "It's okay. It should be okay." Kasi kailangan mong maging okay lalo na kung hindi na May lang mga yung anak, sarili mo oo. dapat ang iisipin mo, 'di ba? So kahit na hindi ka okay, you should be strong, Correct. 'di ba? Para sa mga taong nagre-rely sa iyo, 'di Oo. ba? Oo, Oo. ganun yun eh. Oo. Ang sakit. Kailangan mo maging matatag eh. Kasi sa'yo din sila Feeling ko na-shock si kumukuha ng Kuya ano, IG sa lakas. akin. Kasi kung nakikita, hayaan mo lang yan siya. Iba Inopen. yung ano niya. Hindi niya yan alam ang buhay ko, pero parang naging na-open eh. Actually, hindi ako wala, hindi ako Thank you, nag-o-open. Pero Karen, hindi sa ko naman pag-share dito sa tinatago. live. Ayan. Oo. Love is selfless, sabi Di, nila. ang ano lang, Karen, Selfless. Oo. ang dami Yes. kasing ang Ni daming mga Jonathan istorya ng Lee, buhay. Bakit iba-iba sila lang. nasaktan? Oo. Tanggapin Iba-iba. natin na, oo. Kayo lang ba Doon tayo nasaktan? napunta. Uy, ako'y Oo. nasakitan din. Pero pag naging open yung mind mo, tapos makarinig ka ng ibang istorya ka nga minsan, nag-hotset ako. Magsabi ako na i-try mo share kasi baka mayroon pang iba na akala nila yung life nila, yun ang Oo. pinakamalas, mayroon pa palang mas malas. Tapos Oo. ngumiti pa, halimbawa si Karen, Mm-mm. grabe pala ang buhay ni Karen. Tapos ngayon, ngumiti lang siya, nilabanan niya, dumaan siya sa sobrang down, nilabanan. So Ilang at least, beses pala. yung isa nakikinig doon na tahimik lang, akala mo, wala kasi bihira lang Walang problema. magbakas lang tamsak, oo. Mm. Ma-inspire siya dahil sa sinabi mo. Napansin mo, Bicolana, yung may, sino ba yun, si Maylin ba yung na-interview natin na may mga Oo, nag-react sa live ko tapos ata. na-feel Yun nila. lang. May magsabi pa na mas grabe yung ano ko. Kaya mo yan. O nag-inspire pa kay Maylin, kaya mo yan. Mas grabe pa yung sa life ko. Ayan ang parang kailangan natin. Pwede naman kasi tayo nakapokus tubang lang tayo. maglipat sa'yo. I-hotset mo si Karen. Ay, hindi Para- pwede kasi ayoko yung ganito na nakahanda. Gusto ko yung normal lang ba, na biglang lang. Ililipat mo Kasi- lang naman. Matatapos na tayo. 1 hour na lang siguro. Mag-end na rin tayo para makapahinga kayo yung puwit ninyo na Anong handa? masakit Hindi mo naman sinabi sa kanya kung ano yung mga itatanong mo sa kanya. Oo nga. Wala naman. Naumpisan lang na Hindi, pwede naman dito yung ganyan. Mas maganda nga dito para walang chismis kasi walang magre-review dito kasi concert lang to, nag-anuhan lang. Okay lang Kaysa dito. doon sila sa Kuya Joey, mag-review tayo kay kasi baka may chismis doon. Hello? Uy, ate, huwag mo ko'y focus. Paano Huwag mo ko'y mag-review focus. naka-private So, naman Karen, yung ano mo. kung tanungin kita, Karen, halimbawa dito na yung hot seatan. Sino ba si Karen? Si Karen, Kuya IG, is a single mom of 4. May ako kambal, 2. Ay, 2. Uy, Yung second kids ko, may kambal ako. Wow. Kambal Oo. din ako. Kambal din ako. boy. Tingnan mo. So, dahil sa kambal, maging close kayo ni Bicolana. Sige, tuloy. May kambal din ka na. Oo. Single mom ako ng 4. Yung pangalawa ko kambal, and ngayon nagwo-work ako dito sa Qatar, but before that, dati sa Pinas, lang, nagtatrabaho ako ng kung ano-ano diyan, naglalabada, diyan para lang sa mga anak ko. And then until ng time na masyadong magulo kasi yung papa nung bunso ko is parang hindi talaga sila nag-get along ng papa ko, at pareho sila ng mga utak, kaya nag-decide ako na makipaghiwalay way back 2013. 2013. Way back, then nag-decide na ako na mag-abroad kasi parang
para ma-end na din yung pag-aaway nila. Ma-end na din yung pag-aaway nila ng papa ko at yung papa ng bunso ko. So, from that time, umalis ako, then wala na. Naghiwalay na din kami noon nila. Then, yung mga anak ko na sa akin, walang nagsusuporta noon na tatay nila. Ni isa? Ni isa, wala. Yung panganay, nagkaroon ako ng anak at the early age of 17. 17. Yung ngayon 34 ako, yung ano ko, yung eldest ko is already 17 na din, lalaki. Yung kambal ko 12 years old yung kambal ko, second one, at yung bunso ko is 10. Yun. Very strong, baby. Ano ka pa? Bata ka pa, may 17 ka Yeah, na. I was anong Parang time kalalandi ko lang yan. 32 kalalandi naman. pa lang yan yung Oo, parang 32. ganun. Ay, nanganak ako siguro, 32 nga, nanganak ako. Grabe na. So, Ano ko saan yan? ka mahina, Karen? Saan ako Yung feel mo mahina? lang. Wika, sa ganito, ganyan. Madaling ma-inlove si Karen. Madali akong ano kuya, yung sa affection ng isang tao. Kung ano yung hindi naman ako madaling magkagusto sa isang tao. Pero pag once na nagustuhan ko ang isang tao at nakikita ko din sa kanya na masyado siyang mabait sa akin or ano sa akin, dun ako mahina kuya. Na yung sa affection ng isang tao, yung attention niya na sa akin, Pag-caring, ganyan. Parang dyan ako pag-caring. madali, dyan ako madaling Pero hindi mo ba magkagusto. alam na yung sa kahinaan mong yan din ang magpapasakit sa iyo? Yeah. Yan nga, yun. Yun ang naging ano siya, yun ang naging problema. Yung sa kahinaan ko na yun, at emotionally, madali akong ma-attach. Emotionally, madali akong ma-attach to the extent na meron akong, kahit na nasasaktan ako, magsasabi pa rin yung mind ko na, yung mag-hold on pa rin ako until kailan ako Puso mo. matatapos. But once na I let go, hindi na ako bumabalik. Ganun ako. Nag-hold on ako hanggat kaya ko pa. Ganyan. Pero pag once na nag-let go ako, kahit pa mahal ko pa, at nag-made up na yung mind ko na tama na ang lahat, tama na Hindi na balikan. yung lahat ng ginawa mo, oo, pero wala pa rin. Siyempre, masakit yung tatanungin mo yung sarili mo, bakit you are not enough, kung bakit nangyayari ang ganon. Pero kailangan talaga yung acceptance na hindi na mag-work, na wala nang patutunguhan ang lahat at magkakasakitan lang kayong dalawa. Doon yung ano ko. So, Parang kumbaga, kung once na ka na, mag-move on ka na, handa ka na rin, kailangan mong tanggalin mo na lahat yung sakit para saka ka mag-kuan. Sisi! Tama yung Bitnili, ganun. 1, 2, 3. Tama yung ganyan na kuan. So, Ganun yun, Kuya may mga Ig. tao Pag na, nag-give up na, wala nang balikan. oo, pero ang ibig kong sabihin, para kay Karen, para maging masaya siya, or ikaw, Connie, pag wala nang balikan, kailangan mong tanggalin na yung sakit para Oo. umibig kang muli. Oo. Huwag yung ayoko nang umibig, ayoko na. Kasi Hindi, kalaunan, naging close na. Alam mo Kuya Egg, yung sa my experience ko Bakit? naman, never ko namang sinabi na ayoko nang umibig, but Na hindi hindi ko naman naiibig, sinarado yung oo. puso. Hindi ko naman sinarado yung puso ko at hindi rin naman ako nagalit kung ano Exactly, yung oo. nangyari sa akin. O kasi pag nagagalit ka, 'di ba, hindi ka makaka-move Oo. forward. Para sa Yeah. akin kasi, Masakit sa dibdib yun. oo, masakit kasi yun sa dibdib. Parang So, hindi ka pa kung nagpatawad nun. Oo. Ganun. Gusto kong i-enjoy kung ano ang yung ngayon at gusto ko lang na magaan lang ang lahat, na masaya lang ang lahat, na sa kabila ng mga pinagdaanan ko, sa kabila ng yung sa about dyan sa may mga tao sasabihin na si Karen ganito, na malandi kasi ganyan, maraming mga para hindi naman sa wala akong pakialam sa kanila, Ay, pero Karen, I couldn't do ano anything talaga, from may mga tao from talaga the na, past. ano,
'di ba? Pero wala ka ng May mga maaano tao kasi talagang nangyari na ang judgmental. nangyari. Ade, Oo, nangyari na ang nangyari. Oo. Ako Karen, pag halimbawa may ganyan Correct. na, ay si Karen malandi or kuan ganyan. Oh, madaling ako hinayaan ko yan kung ako, hinayaan ko yan. Wala silang Oo. paki sa akin. Wala. Oh. Kasi nandyan sa kanila yung pagka-probinsyana na nakikialam sa kapitbahay. Tingnan mo taga syudad, kahit kapitbahay diyan iba-iba ang kuan. Wala. Walang pa. Walang Kasi pakialam. kasi nandoon yung yung sa kung ano yung sa environment doon sa probinsya, in-apply nila sa sarili nila. Hindi Correct. nila tiningnan na kung ang maganda lang i-apply ko, Correct, hindi yung correct. Oo. mga negative. Mm. Ganyan. So, meron tayong Karen, na halimbawa, ikaw babae, or kayo mga babae, meron akong gusto kong lalaki ganito, ganyan, ganyan. Which is, yun din ang mahirap hanapin ninyo. Halimbawa, gusto Hindi ko, ko nga alam kung bakit para sa akin wala akong specific na Ako, hinahanap sa isang lalaki. wala. Oo. Basta Oo, gusto nyo. nito, kailangan Basta ganito, love nyo. ganito, Oh, di kailangan ba? Kuya, ganito. kuya Kuni, wala Adrian, din Hindi daw. rin Ay, ako. ka-partner. Ako pa rin, Oh. hindi rin ganun. Oo. Alam mo, Ang wala silang hinahanap set ko, na ang standard hinahanap sa ko, isang tao. spark ko. Basta may Oh. spark ako. Oo. Pareho kami natin ko. Mm-mm. Wala akong Oh. isiset na Follow standard up sa isang question lalaki. lang. Ha? Hanap Follow ka up ng spark question. plug. Ay, Diyos ko. Nag-spark talaga. Oy, Yung spark, mga kapatid, minsan lumabas yan pag nandoon na kayo sa kahit nga Kasi hindi. asawa yung iba, Hindi walang naman. spark kasi hindi marunong. Hindi Kuya AJ, hindi ganyan. Meron talagang isang tao na magka-catch ng attention mo regardless kung pogi siya or sa physical na appearance or kung ano siya. Hindi sa lahat ng ganun. Hindi ako madaling magkagusto sa yung pogi or yung hindi ako madaling magkagusto sa ganyan. Yung meron talaga yung meron talagang something sa kanya na parang magpapa-catch ng attention mo. Spark. Spark. Ganun sa Oo. akin. Hindi, wala akong sineset na dapat ganito yung hanapin ko, na dapat yung wala, hindi, ewan ko ba. Pero ngayon sa ngayon, dapat talaga ay hindi man yung meron ka na talagang dapat na iset talaga na standard, lalo na kasi hindi mo lang naman sarili mo hindi lang sarili ko ang dapat kong isipin. Karen, alam ko na kung sino yun. Nahimik ka dyan, Ate Bitlili, Buset. Aray ko. Magtanong kayo habang siya, nag-open si Koan. Baka may Sino mga naman tanong yun, kayo. Ate Bitlili? Para For ma-apply nyo din sa example, sarili ninyo. Karen, dito sa YT, mayroon sa'yong nag-stalk or may naroon sa'yo nagkagusto. Anong feeling mo? Anong feeling mo ba doon sa nag-stalk sa'yo or na laging sumusunod-sunod sa'yo? May tendency ka ba na magkagusto sa ganun na tao? Sa nag-stalk sa'yo or sa buntot ng buntot? Para sa akin, especially ngayon na nasa YT ako, masaya ako dito eh. Masaya ako, marami akong mga nakakausap, mga naging mga kaibigan. So if ever man na meron nga talaga, for example, kung hindi man YouTuber, dapat he should, 'di ba, yung respect niya at dapat kung suportaan din naman niya ako. Again, yun ang para sa akin at hindi naman sa all the time na nasa YT ako ganyan. Dapat din syempre kailangan may time din ako para sa kanya if ever na ganun. But hindi yung ititigil ko na yung pag-YT ko or yung sa mga friends ko just because hindi niya gusto or yung para sa kanya is nagdi-divide nawawala yung time ko sa kanya, 'di ba? Parang hindi dapat gano'n. Kailangan yung intindihin din niya
mag-intindihan kung if ever naman kung ano yung kung halimbawa para sa kanya, ayaw niyang makikipag-usap or makikipag-ano ba sa mga lalaki, ganyan. Ako sa mga lalaki, yung magbigayan, mag-intindihan, yun na yung para sa akin, if ever. Mm. Okay. Follow-up question, tugang Kuya IG, go. Ano? Wala akong patanong kasi ano siya eh. Open-minded siya eh. Anong gusto mo, Yun ang close-minded? gusto niya. Kaunisan si Kuya IG. Ganda nga ang ano si Karen kasi direct to the Kumbaga, point talaga siyang magano. kumbaga Hindi si Karen siya ay pag masaktan, iyak lang. Ganun lang. oo, Tapos, tsaka ano open siya eh. talaga siya. Hindi siya yung yung tatago niya yung feelings niya or ano niya. Ayan. Sa akin kasi Kuya RJ, pag alam mo yung sobrang sakit na iiyak mo lang yan, mag-pray ka lang kay God. After nun, no, parang ask his yung guidance niya, yung ano niya sa puso mo talaga. Parang pag nasaktan ka, yun iiyak, yung iyak talaga is talagang isa talaga yan siya na makakapagpagaan ng loob mo. Pray lang at iiyak mo ang lahat pagkatapos and gagaan talaga yung nararamdaman mo. At lagi mong ilalagay sa sa isip mo na Oo, kasi yun lang ng... just because you are broken-hearted, just because someone left you, it's the end of the world already. Napakarami pang mga reason na maging masaya sa buhay. Napakaraming mga reason na magpatuloy sa buhay, hindi lang dahil iniwanan ka ng isang lalaki. At laging syempre masasaktan ka, yung confidence mo, self-esteem mo parang mababawasan, 'di ba? Pero dapat nating sabihin sa sarili natin, we are what I am what I am. I should be beautiful for what I am. Hindi pwede na dahil iniwan niya ako, magiging pangit na ako. Hindi dapat ganun. You should be strong. Kasi diba sabi nga nila, wala nang magmamahal sa sarili mo. Pati ba naman ikaw ayaw mo na sa sarili mo, diba? Dapat kailangan love yourself first. Love yourself talaga. Yun Dapat, talaga. mahalin muna natin ang sarili natin. Yun talaga ang dapat gawin. Yun talaga ang gawin. Tanggalin yung dapat gawin nyo na. Kung masasaktan, iyak mo, i-pray mo, mag-forward. Ganun lang. Move forward. Pero, There's yun no nga, use of it takes time there's nga no ang use. hilom. Ang paghilom, para hilumin ang pusong sugatan, it takes time. Kasi Pwede meron na naman lang kayo kung nasaktan. hindi mo Si Ate masyado Yami mahal nga, yung tao. swerte pa nga kayo. Ang daming mga Ate Yami, muwa sa inyo. Si Ate Pero Yami, Kuya walang Egg, magmamiyak. Muwa kasi hindi nag-live. maraming nilalang, mayroong mga babae o lalaki din na kung makapagpalit sila ng boyfriend o girlfriend, parang nagpapalit lang ng panty. Yung Wag yung tingnan mahalin mo yung sila taong ganun. nakamove on na agad. Baka lang yun, parang Yung ganun sige, ba? ngayon lang to Nakamove wag on ka na nang babalik kaagad? ha, bukas na It's kasi just, may girlfriend yung ako. ganyan, no, it's just like a make-believe. Niluloko mo Diba, lang yung Karen? sarili mo. Mayroon. Diba? Diba, Karen? Mayroon talagang babaeng ganon. May babaeng ganon na ngayon naghiwalay sila nung boyfriend niya. Iyak-iyak pa yan. Tapos Hayaan na isang natin yung buwan o ibang tao. dalawang buwan, Yung mayroon sarili na nyo naman na siyang lang boyfriend. i-focus ninyo. Yung sarili nilang i-focus nyo. Hayaan na yung ibang tao. Kaya nga Ano sila, sinasabi ko na pag mahal mo yung tao, masasaktan ka, mahirap talaga uli. Hindi, wag ka na Pero magmahal para kailangan hindi ka mo masaktan. mag-move on. Move forward, di ba? Hindi yun nagmamahal. sige, Tugang. Tapos pag ganun hindi kasi magmahal, sabi, parang- ba't hindi ka Hindi yun magmamahal? totoong Bakit hindi? pagmamahal. Oh. Yes. Hindi yun Pag totoong ganun kasi na pagmamahal. parang nagpalit ka lang ng Exactly, panty. oo. That's my Ano, wag lang point. kayo Oh, magpante, that's my point. Pinoy. Wag na magpante That's my para wala point. nang palitan. Diretso na. Huwag nang magpante. Hindi yung pagmamahal, kumbaga, ano lang yun. Bukas na lang dito eh. Pante Nagpo-collect pampanarap. Basta Yun lang, na naglalaro-laro lang sila sa ano Naglalaro nila. O, di ba? Gwapa, naglalaro-laro lang sila. Oo. Parang, kasi masaya ako ngayon. Hindi so yun, if hindi yun parang- pagmamahal. Walang oo, kung pagmamahal meron ng talaga. konting
hindi pagkakaintindihan, then diretso Masaya ka na na. ngayon, Oo. Karen? Masaya ka ngayon? Ngayon. Masaya Hindi ka pag ngayon? ano. Ito ang ibang masaya. question ko, Karen. Ito Ah, tungkol sa okay. YouTube. Kasi bago kita bigyang kalayaang magtanong sa akin, sa mga lalaki, baka may sagot ko yung mga, may mga tanong kayo, ganito ba yung lalaki, ganyan-ganyan, o. Katanungan mo, oo. Hindi sa akin ha, yung sa ganito mga lalaki. So may tanong pa ako sa YT. Paano mo dalhin, halimbawa, alam mo naman natin na hindi tayo lahat tanggap ng mga tao kasi ganon talagang tao. Halimbawa may isang group, may grupo-grupo kayo. May group na ayaw sa inyo tapos hindi nila alam kung ano ka sa tunay na buhay. Kasi dahil sa part ka sa group, damay ka, ganyan. Halimbawa, ayaw mo sa tugang. Dahil si Kuya Aji ay tugang, kahit gusto ka na nilang maging kaibigan, umiwas na lang sila kasi So paano mo yan dinala? Okay lang ba sa iyo or kailangan Alam pinaglaban mo ba? Or, ano ko yan, Kuya RJ, parang experience ko, ramdam ko Tugang, yung mga tao BLBG. na Tugang, salamat. hindi nila ako gusto, ganyan, na hindi nila ako gusto, but ang ibig mo bang sabihin, ano nga, pakiulit nga ulit, yung sa grupo, yung gusto ko sa inyo sa grupo ninyo, halimbawa dyan sa sa Ayaw mo daw sa tugang. halimbawa sa may tugang. group na iwasan ka kasi member ka ng tugang. Tapos gusto mo rin silang maging kaibigan. Paano mo hinahandle yan? Hindi. Para sa akin, Hinayaan mo na lang ba or kung sino yung totoo na tao, kung gusto nila ako, gugustuhin nila ako. Pero kung yung mga kaibigan ko naman, wala namang ginagawa sa kanila, so kahit pa gusto ko pa yung ibang tao, pero kung gano'n naman yung mindset nila, mas I'd rather magstay na lang sa mga kaibigan ko or sa grupo ko na sila naman yung kasama ko at sila naman yung kaibigan ko na Tanggap ka. oo, natanggap ako. Kung halimbawa sa ibang grupo, meron lang akong ibang kakilala Correct. at maging kaibigan ko sila. Pero yung iba naman sa kanila ay hindi naman nila ako gusto or dahil din naman sa ganun nga na sinasabi mo. So, bakit ko ipipilit yung sarili ko and I don't wanna lose my friends just because gusto ko mag-fit in sa isang grupo na yon. So, hindi na bali na iilan lang yung na kayo lang ng Exactly. mga kaibigan mo. Kung gano'n naman yung iba, 'di ba? Eventually, yung mga tao na kung mahal ka nila or kung gusto ka nila, magugustuhan din nila kung sino yung mga kaibigan mo. Gano'n yun eh. Ako hindi. Ayoko. Kung ayaw nila sa mga kaibigan ko, kahit pa gusto ko ang isang tao yan, hindi, ayokong magpunta sa grupo nila kung hindi naman nila gugustuhin na maging kaibigan yung mga kaibigan ko din. Okay, next question. May mga halimbawa may babae na ayaw ko kay Karen kasi magsalita siya parang sa isip niya parang nagtatawag ng come here or malandi or hindi na alam kung ano si Karen na paglalambing lang sa kanya, ganun talaga siya magsalita. Paano mo siya hinayaan mo lang ba siya or pinagdasal mo na lang ba siya o paano mo dinala sarili mo sa mga taong ganyan? Actually, Kuya, talagang sinabi ko, hinayaan ko. Hinayaan ko kasi ako to eh. Sabi ko sa sarili ko, anong magagawa ko? Ako to eh. Parang ano bang wala naman akong ginagawa. As long as, halimbawa, kung dito sa LS, dito sa YT, ganito ako magsalita. Kung ano bang gusto, awayin ko yung mga tao para lang wala silang masabi sa akin. Yung meron nga talagang nag-iisip sa akin ng ganyan. So, dumating din ako kasi ayoko na din kasi yung lagi na lang ako mag-a-adjust kung ano yung iisipin ng ibang tao sa akin. Wala naman akong ginagawang masama sa kanila. So, Correct. As like, long I as don't care. oo, tama. Parang ako din yan. Napipil kita kasi parang si Kuya IG bastos magsalita. Magsalita ako ng seryoso, wala namang tumawa. Tapos magsalita ako ng double meaning, ang daming tumawa.
iilan lang yung ayaw. Tapos yung ayaw pa naman, hindi umalis, nandyan pa rin. Dapat umalis Nakikinig na pa rin. ayaw ko. Kasi makimarites din. Ganyan. Oo. Siyempre. Alam nga naman, Alam mo Kuya Nag-18 pa nga tayo I eh. feel you, nami-misinterpret tayo ng mga taong hindi tayo kilala. Lalo na pag mga Bisaya, 'di ba pag mga Bisaya, ang mga joke ng mga Bisaya, minsan hindi talaga magugustuhan ng mga ng mga ibang tao, hindi nila katulad Oo, niyang at saka yung pag-translate natin sa ano pag-translate natin. natin. 'Di ba halimbawa ito pag-uusapan na lang din natin. Halimbawa nung doon tayo sa isang LS, 'di ba? 'Di ba iba yung mga ay, ayoko andiyan na si 'di ba may ganyan-ganyan tayong mga biruan sa mga Mm. Bisaya. Oh, Mm. ay, andiyan na pala si alis na Hindi. ako or andiyan na pala si 'Di ba Isa may lang natin ganyan tayo? example. Example lang Mm. natin si Connie. Mm. Si Connie ay Bisaya siya. Mm. So, ang tono sa Bisaya iba. Maliban lang kung may pagkatiyami tayo yung pagkahilungga. Kasi may lambing magsalita siya tiyami. Oo. Longga. Si Connie, matigas ang boses magsalita. Tapos tinranslate niya sa Tagalog. Tapos may atake tayo na parang vice ganda yung pag-joke natin. Oo, Pag Tagalog, ang ganyan. iba makarinig kay Connie. Ang ano nitong tao na ito? Magsalita. Oo. Real Kasi talk hindi talaga sila dito. Bisaya eh. Mm-mm. So ang tingin nila kay Connie, grabe to si Connie. Ano ba No, to? kasi iba na kasi, hindi na kasi Marites ngayon ang uso, Tugang. Ito ang uso ngayon. Gina. Sino si Ano yung Gina? Gina? Sino si Gina? Gina Judge. Gina Judge kasi gagad. Ay, Diyos ko, Ate Bicolana, nangyayari May yan dito sa One Pinoy gamer. dati. O, di ba, lahat ng mga kaibigan, di ba, sa isang compound, yung sa compound na tinirahan namin dati, napakaraming mga doon, mga katulong, tapos halo-halo yung mga nurse, mga doktor, kasi doktor to mga amo ko. Maraming compound yun ng nagtatrabaho sa isang napakalaking hospital dito talaga sa Qatar. Hindi halo-halo ang mga tao doon, mga British, mga Indian, lahat. Ako naman kasi napaka-friendly ko talaga. Halos mga doon, mga kaibigan ko. Ngayon, itong mga katulong, kasi ako sa mga amo ko ay maluwag. So, if ever na may mga kainan, ganyan, nagbibigay ako sa kanila. Itong pagka-prangka mo at pagka-real talk mo, mami-misinterpret nila. Once ka lang na hindi ka na nila magugustuhan. Ang nangyari kasi meron kasing iba yung mga katulong doon dut-dut ng cellphone, papabayaan na yung alaga nila. Hindi ang nangyari, yung alam mo yung sinabihan ko lang, uy, grabe ka naman. Anuhin mo naman yung alaga mo kasi nagkanda, hulog-hulog na yan dyan. Anong ginagawa mo? Sinabihan ko lang ng ganyan. Masama na pala yung ugali ko. Pero Kasi kailangan pa rin open. Kasi kung i-focus mo, kung mag-focus ako sa may titira sa akin, sira talaga yung mo. Sira. So kailangan kung minsan isang gabi, yung gabi na yun, medyo tatagal mawala, itulog ko na lang. Kinabukasan gusto ko cool na yung mind ko. Ganyan. Fresh na yung kailangan fresh Oh, na tapos move on, may tao talaga na ganyan, may tao talaga ganyan. Alam mo, si Amazing Ma'am, magsabi nga, Kuya IG, sorry talaga yung yun, pakitang tao pala. Yung sabi ni Amazing Ma'am. Damay pa si Pakita Diaz nito. Damay pa. Wow! Alam ba, magsabi si Amazing Ma'am, Kuya IG, sorry, yung tao na yun, ganun talaga yun, ganyan. Wala lang ako, kasi iba-iba nga ang tao. Minsan, may hindi ka makasabay ngayon. Halimbawa, ma-insulto kita ngayon, nasaktan ka. Tahimik ka lang muna, wag mong awayin, tahimik mo na, iwas. Kinabukasan, wala na yan. Wala Isipin mo, ganun talaga si Kuya IG. Kasi pag Hindi yun inisip ni Kuya IG yung sinabi niya. Hindi magtatanim talaga Kung din ng halimbawa man na-hurt ka, palipasin mo, the other day ka na makipag-usap, the other day ka na Pero kung ayaw talaga, ayaw ko talaga Kuya IG, iwasan ko na siya.
Oh, gano'n na lang para Ganun para na lang walang eh. gulo. Kung ayaw mo sa isang tao, wag mong puntahan, wag tingnan, di Tama. ba? Kung ayaw mo sa isang tao. Oh, ito another question ito. Ito ay common sa mga YouTubers or sa mga social media na mga mga vloggers or mga One kahit Pinoy sa Gamer, type hindi ka po sa kagaya drop sa your mga bahay. celebrity. About stalking, paano mo i-handle ang sarili mo kung mayroong tao na halimbawa na ano ba yung tawag nun? Yung nag-admire masyado sa'yo. Tapos, okay, hindi mo talaga maiwasan kasi may mag-admire. Tao lang tayo eh. May na-admire sa'yo dahil sa kabaitan, may na-admire sa'yo dahil magaling ka kumanta, may na-admire sa'yo kasi magaling ka magsalita, malambing mong salita, may nag-admire sa'yo dahil maganda ka, ganyan. So, paano mo inahandle ang sarili? Paano mo dinadala yung mga nag-admire lang pero tawagin na lang natin silang stalker kaya mas madali ang mag-isip ng stalker kasi broad yan malaking paano mo dinala sarili mo? Minsan kasi pero hindi ko naman yata na-experience. Ang sa akin kasi, Hindi ka ang ba naiinis? problema, Hindi ka ba yung, magagalit? I remained calm, Kuya IG, pero ang problema kasi, yung mga stalker or yung mga ganon, ang problema, yung may mga partner or yung may mga halimbawa, mga girlfriend, ganyan. Or may Sila asawa. sila yung mas nakaka-bother. Kasi kahit wala kang ginagawa, naaanuhan ka, napag-iisipan ka ng masama. So, Oo. anong babasahin mo pa rin yung mga messages niya, halimbawa magbakas dyan. Kasi marami akong nakilala na natakot na magbasa kasi nandyan na naman. Ayun na umakyat kasi nandyan Yes. na naman. Hindi makafocus sa pagkanta or sa pag-LS niya kasi nandyan na naman. Paano mo dinala? Kasi isa sana itong i-subject ko sa isang LS kasi ito ang lagi kong nakikita at saka feel ko, parang na-experience ko yung mga taong ganyan. Pero iniwasan ko lang kasi ma-misinterpret nga na baka nag-ano naman ito si Kuya IG, madaldal, akala nila na may nagsumbong sa akin. Tapos kaya sinabi ko, tapos sinabi sa lahat, ganyan. So iniwasan ko na lang. Pero ikaw as nauna sa akin nag-YT, paano mo hinahandle yung ganyang binabasa mo pa rin ba ang hinahain mo pa rin Di ba? ba? Minsan ganyan, may hindi ka gusto na andyan, may hindi ka gusto na andyan na tao, pero kailangan mong ipagpatuloy kasi naman, di ba, yung show is not just for that one person, One para sa person. lahat. So parang alam mo minsan kasi sa YT kaya IG magiging ka na lang din, parang nagiging plastic ka kasi kahit na yung Ayaw meron ka mo. ng kahit na ayaw mo pa, kahit ayaw mo na sa isang tao or gusto mo you should be yung i-pretend yung sarili mo para halimbawa kung ganito tayo, marami tayo. Tapos merong isang tao diyan na hindi mo magugustuhan yung ginagawa niya or meron ng sinasabi against Ayaw mo sa'yo. makita yung pangalan dyan sa chat. Oo, 'di ba? Merong ganyan. So, alangan naman na idadamay mo ang ibang tao. Yun pa naman yung Alangan taong naman, hindi open-minded, no? mm. Yung Meron kahit pa namang mga tao na hindi open-minded. Hindi sila nakakaintindi. Yun ang problema diyan, yung merong mga hindi nakakaintindi. Halimbawa diyan sa mga kasi hindi naman din nila maiintindihan unless sila yung nasa lugar mo, 'di ba? Pero dapat kasi lalo na kung nag-a-admire ka sa isang tao, irespeto mo kung ano yung gusto niya, yung hilig niya, ganyan. So kung ako ang andito sa taas tapos makikita ko diyan yung isang tao kung ano-ano yung sasabihin, ganyan. Um ang nakakaano pa niya, nakakairita pag hindi mo LS. Pag hindi mo LS, na andun ka lang sa ibang LS, tapos yung may makikita ka na mga ganyan, ay, siyempre, naranasan ko kaya yan. Ako pag ganyan, no, mahirapan ako
kasi ako naman, kaya nga hindi ako nagbabasa kasi gusto ko yung kino-continue ko lang yung sinasabi ko. Nawala ako sa concentration kasi mainis ako. Nakuan. Oo, Kuya IJ. Alam mo yung ang Mm. ganda-ganda mo ng ano mo, ang ganda-ganda ng nung pag-start pa lang ng or yung conversation nyo, tapos bigla kang may mababasa. Yung minsan, lalo na pag yung kayo-kayo na lang mga magkakaibigan, tapos kilala nyo din yung na yun, mailalapas mo yung nararamdaman mo. Oo. Mm. So parang mawawala sa focus. Parang and then nagiging katatawanan na lang din. So parang mas lalala yung sitwasyon or pag napapag-usapan pa naman yan ang problema pag napag-uusapan on air. Pag napapansin, yan ang problema. Kasi magkakaroon ng opinions, ng ideas sa iba mong mga kasama. So parang lalala siya. So much better talaga na i-ignore na lang. Din Pero yan. nagtanong-tanong ako sa mga vloggers, iba-ibang mababae, malalaki kasi kailangan kong kunin yung mga parang nagso-survey ako. Opinion. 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 May Other nagsasabi na pag hindi talaga titigil, sabihan na lang straight na, oy, hindi ko yan gusto. Pero nahiya din kasi tayo kasi kailangan din natin ng fun eh. Oo, nakaka-open. Pwede naman ganyan, di ba? kung Sasabihan mo through PM, ganyan, sa messenger, ganyan. Pero kung hindi talaga titigil, kung gusto naman pala ng wala kang magagawa. Kung ayaw talagang tumigil, lalo Kasi ang sa LS, Kung hindi kailangan tumigil, straight. i-block na lang. Ganon lang. I-block. Kunwari i-warningan or hindi, kausapin na tama na yan. Kausapin. Kung ayaw pa rin, iba-block na. Kasi I-block. kasi nasira yung dapat mo eh. talagang- Oo, masisira Saan ka yung magpunta? concentration Nagpunta mo. doon kasi nagpa-follow na nga. Hinahanap ka na, ganyan. Nakasira. Stalker na nga. Kasi lahat ng mga pinupuntahan mo nandun na. Sinusundan ka Yun. na. Which is Meron wrong. talagang Kasi ganyan. kung mahal niyo yung, halimbawa, mahal niyo yung isang tao, tapos gusto mo sumaya siya, wag ka na lang magbakas. Oo. Para patuloy siyang maging masaya doon sa taas. Or magbakas ka lang kasi nagsiselos ka dahil nagbibiro siya doon sa isang tao doon. Nagsiselos ka doon Yan sa ang isang tao. mahirap. At Yeah. at kung ganyan, kung kayo ay magkarelasyon na, 'di ba? So dapat nga, 'di ba, ay yung iisipin kasi meron naman Paano mo talaga yung pag-uusapan nila ay pag-uusapan niyo na may mga assurance na ganyan. So parang you should trust, 'di ba, each other, and you also to yourself, you should trust yourself. At saka Walang isipin mga na lang. insecurities. Oo. Isipin na lang din, halimbawa, yung si A nag-stalk kay B, mahal niya si B. Paano ka mahalin ni B kung hindi ka titigil sa ganyan? Oo. Kung lagi na lang din yung sasabihin mo yung puro na lang din negative yung sasabihin sa kanya, parang yung nakakasawa na din kung gano'n na lang lagi. 'Di ba? Kasi kami, pero hindi lahat kami sa namin, profession namin, nagsosolve kami ng problema. Hanapin namin yung problema. Maghanap kami ng problema, ganyan. So, kung halimbawa, may isang babae, gusto ko yung babae, studyhan ko ano yung gusto ng babae. Baka meron ako. So, halimbawa, ikaw yung si B, gusto mo si A, studyhan mo anong gusto ni A. Kung hindi niya nagustuhan yung style ni B, kailangan maghanap si B ng paraan na magustuhan siya, hindi yung manggulo siya para hakuan. Correct. Sige, yun lang ang tanong ko. May mga tanong po kay Karen. Kung wala, pwede na kayo magtanong sa akin tungkol sa lalaki, pero hindi lahat ng mga sabihin ko ay yun talaga ang lalaki. Pwede Bigyan na ko kayo lang kayo ng magtanong. idea. Anong tanong kay Kuya RJ? Back to Kuya RJ ang questions. Ayan. Wala tayong maisip. Hindi sa akin. Tungkol lang sa, Kuya Aji, sa lalaki ba? Ganito, ganyan ba? Oo. Kala ko sa'yo. Sige. Ano makuha niyo sa akin na liliko lang ako. Iliko ko kayo pabalik. Saan? Liliko ka Pabalik saan? sa tanong. Walang hiya ka. Balik pala sa amin. Ay, Balik na paliwanag.
Huwag ka nang magtanong. Di, halimbawa, may Grabe gusto na. kayo sa isang tao, paano ba ako gustuhin? Mga ganyan. Or ano bang style ninyo mga lalaki? Paano ba kayo matulog? Paano ba kayo iihi? Nakatayo ba talaga kayo? O pwede kayong umupo? Mga ganyan, mga tanong. Kuya BLDG, Ate BLDG Productions. Hello. Sabi ni Tugang BLDG, idol Kuya Aji, sino ba si B? Si B. Hindi yan si Kuni-Kunibi, ha? Michael. Natahimik si B. Si B. Si Kuni. Kuni. Baka ay Tugang, alam ko yan kung sino yan, si Bebek ko. Oh, di ba? Uy, may baby ko pala, Kuya IG. The Amazing Liz, Miguel love shout out. Ay, hello, guwapa. Dami English. Mega love shoutout. Oh my goodness. Di ba? Sige, Hapon tanong, na. wala na kayong tanong. We have 30 minutes left, guys, ha? Ayoko magsalita kasi sira na naman tong net ko, nag-ikot-ikot. Di Sabi okay lang ni yung Tugang- mag-ikot-ikot. Basta pwede ka makasalita. Salita lang naman tayo ngayon. O, kasi 30 minutes na lang. O, pintuan na Oo. lang. Ayan. Kung hindi si Kuni B, baka si BLDG, sabi ni Tugang BLDG. Oh, tama nga. Pero may ano din, may isa din na choices Tugang BLDG. Baka si Bebe ko. O, di ba? Kasi may kilala kami, Bebe ko. Bebe ko talaga. Ay, thank you, The Amazing Liz. Thank you, Guapa, sa pag-share ng blessing. Ayan, malapit na rin kami matapos, Guapa. Bakit Thank you bakit naman. Guwapa, bakit bilang walang H? Sino naman yung H? Bakit bilang at saka A at C walang H? Sa ABCD din, eh. Ano sa man, eh? Sige na, magtanong na kayo. Oh. Ikaw na, Ate Connie. Open forum. Magtanong kayo kahit sino kayo magtanong, kahit saan. Kayo sa baba, magtanong kayo kahit sino sa amin dito. Maliban kay Madam Press. Oh, anong tanong? Ewan ko, Tugang BLDG, tanong na po. Tanong na kayo dyan kasi ano na. Nakaka-buisit tong signal ko na naka-buisit. Kwentuhan lang. Oh. Kwentuhan na lang, guys. Ayan. O ikaw Karen, Thank may you so tanong ka much. ba? Kung bakit Tugang yung mga Connie. lalaki sinasaktan ka laang? Ano ang tanong ko? Wala akong tanong. Si Kuya IG, tatanong daw Tugang. Tanungin mo na. Pagkakataon mo na Tugang, sige na. Kanina, wala siya. Hindi natin magulpi. Gulpihin nyo ako kasi okay lang ako kasi iba yung gulpihin nyo. Kasi yung iba hindi marunong Gulpi ng tanong. hindi nila kaya. Ng mga tanong. Gano'n? Sige nga, Tugang. Wala pa, nag-iisip pa si Tugang Connie. The Amazing Pag Liz, hindi thank you, masagot, Guapa. next question agad. Next question, ganyan. Next question ba? Sige. Karen, ikaw na, Guapa. Naghang Wala siya. akong tanong kay Kuya IG. Alam nyo, pag pagod ang tao, hindi nagwo-work ang utak. Pagod na talaga Hindi si na Tugang nagwo-work Connie. ang utak ko. So far. Hindi naman kailangan ng utak pag pagod. Kasi pag pagod Hindi. kami, nakahiga kami pero Ako? nakatayo pa Hindi. rin yung utak. Ganyan kami. Alam mo, Tugang Connie, kanina. Tumatayo ba sabi ang ko yan, utak, Kuya Egg? Tumatayo ba ang utak? Yung sa utak namin tumatayo, alam mo, tatayo ako, Ko sa iyo. lilipat-lipat yung pag-iisip namin. Tamsak Guapa, The Amazing Liz. Ayan. Then, love, The Amazing. Hindi yan tumatayo, uy. Tumigil ka. Iba ang tumatayo sa inyo. Nasa baba. Pagtay tayo dyan. Aray ko, Tugang Connie, oh. Aray ko, Diyos ko. Guys, palablab naman kay The Amazing Liz. Guapa. Patapos ng kanyang upcoming live stream. Pagod na talaga ako. Oh. Hindi na gumagana utak ko. Oo nga eh. Inaaway mo. Ipahinga mo yan, Kung Kunin, ano-ano makinig nang ka lang sa nasabi amin. ko. Higa Na, ka. pasensya na kayo ha. Sige, Tugang. Pag-usapan Pasensya na natin si natawa. Connie mamaya. Guys, pagbaba ni Connie, pag-usapan natin. Natawa Sige, tuloy. Connie, pakinggan mo lang kami. Oh. Natawa na Huwag si kang magbakas BDG. para ano. Grabe. Kahit Natawa pagod. Alam tuloy mo, si guys, BDG sa akin. Hindi talaga. may Hindi ka na talaga. dyan. May Pag kaka-off ako, ka na dyan. alam ko pag pagod na ako,
yung utak ko hindi na masyado Oo, gumagana kasi eh. alam ko kagabi, dalawa inakyatan mo, lumipat ka kay Amazing, Amazing Mami. Kasi naman, ito si, kasi gwapa, ito si Kuya Egg ang dahilan. Magpapaalam na sana ako. Andon siya kay Amazing. Andon. Nag-akyat siya doon. Silang dalawa naggayaw-yaman ni Tugang Amazing. Ikaw naman nandoon kay kay May. Basta yung iPad ko sa yung cellphone ko Kanta na. naka-on sa inyo. Nakahiga na ako, nakatulugan Di ko sinamahan ko na naman siyang kumanta. Nag-concert kami tatlo ni Amazing Mami. Nung kalauna na hindi ko na nababasa yung dahil talagang pipikit na yung mata ko. Sabi ko, Kuya Egg, nako, matulog na talaga ako kasi halos hindi ko na mabasa-basa yun. Oo, tapos lumipat na Kinakanta naman ko siya eh. doon kay May. Tapos wala ng energy. So, ibig sabihin, natuwa Bumalik ka siya pala. doon At kay least May? natuwa ka. Oo, siya sabi ni Papi, finale. Siya ang closing song? Doon. Oo, Matindi. kay- Matindi si Kuya Egg. Oh, naririnig ko pa yun eh. Naririnig ko pa. Oo, kasi energetic alas na yun 4, siya eh. gising Doon pa pa kay rin. Amazing Mami. Grabe na. Wala daw yan tulog eh. Kasi nagkakanta ka ng sayaw. O, di lalong hindi ka Yun din ang maantok. kinanta ko doon sa kabila. Bali, nag-warm up lang ako doon kay kay Amazing Mom. Ayan, Kay dahil Amazing umakyat si Mami. Karen, papakantahin natin ng dalawang song, then si Tugang Kuya Ay ang magpipinali. Sige, Oo. Karen thank you Karen sa Oo, pag-share sige. ng ngayong Karen, kanta ka na. Hindi na ako pwedeng, kakanta pa ba ako? Ng life mo. Kung hindi ka na pwede Kanta dyan ka ng mag-ingay. isa. Pwede isa? Isa lang. Sige. Sige. Kasi, Ayan. ano, Thank you Isa sa lang, pag-accept mo isa. pa ha. At na-hot seat ka namin or nag-share ka ng hindi ka na kanta ka muna bago tayo magtapos. And then si Kuya Ay. Thank you so much guys sa support ninyo lahat kanina sa umpisa, sa lahat ng mga nagpalipad. Thank you Sige. guys. At sa lahat ng mga singers Ayun. natin. Thank you again sa inyong lahat. My first and last song. Thank you, Ate Connie. Ayun, sorry. First and last. Tama nga siya. Huwag First sabihan and last last. song niya yan. Oo, tama si Karen. First and second Tama si last. Karen. Ang tipid pag dito ako. First and last song for tonight ha, hindi yung mamatay ka. Hoy! First Pwedeng and last song for dalawa. tonight sa Bicolana. I see the lonely road that leads so far away. I see the distant lights that left behind the day. But what I see is so much more than I can say, and I see you in midnight blue. I see you crying now, you've found a lot of pain, and what you're searching for can never be the same. But what's the difference? 'Cause they say what's in a name, and I see you in midnight I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. I see you standing there, far out along the way. I want to touch you, but the night becomes the day. I count the
BLDG, Ate Lot, Kuya Freddy. Can you feel the love that I'm offering you? Can see how it's meant to be. Can you hear the words that I'm saying to you? Can't you believe like I believe? It's only one and one it's true. Still I see you in midnight blue. I see beautiful days and I feel beautiful ways of loving you. Everything's midnight blue. I will love you tonight and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight. I will love you tonight and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight. Hindi kasi ako makaano. Thank you, Andyan yung Karen. amo ko. Good morning ka. Ay, ulo. Good morning, Kat. Sis Catherine Balinoy Garcia. Ala, nagising na si Sisi. Ayan, Good nandyan yung amo mo. morning. Okay lang bang Nandito. kumanta dyan? Hindi naman Last sila. na. Ang lalaki lang naman ang nandito ngayon. May kausap din naman siya. Pantay kaming lahat. Kaming dalawa. Okay. Ayan. O, sige. One more. May time pa. Bago magpinalin si Tugang Di ba Kuya IG. magfinali na si Kuya IJ? Hindi, mayroon pa naman. 15 minutes. One Oo. more, And thank you, sis. Thank you guys sa mga nagstay pa dyan. Pwede ka pagwapa ka rin? Pero kung hindi, okay lang. Okay? Sige, kayo na lang kasi Sige. nandiyan siya ako sa sala. Ayan. Marinig masyado. Ayan, sige. Sige, kayo na lang. Baka Thank you, maano Karen. pa na yun. Salamat sa Sige, ikaw sa na. pag-akyat. Kuya Ito na lang IG. ako hanggang sa mag-end tayo. Thank you naman. At salamat sa usap tayo. Diyan ka lang. And Tugang BLDJ sa lahat ng mga nandyan. Tugang Amazing, May, The Amazing List, One Pinoy Gamer. Ayan, sa mga Hanggang nandyan pa sila. Thank you so much. May O Tugang 15 Kuya minutes. IG Tosong. Diyan. Si Ilocana Okay. Youth So, we have Official. 15 minutes At left, si guys. May So, Channel. Tugang BLDG. Antikodet. Thank you Antikodet ha. Thank you Ilocano sa inyong UK lahat. official vlog si Antikodet yan. Antikodet. Okay. Ayan, Sis Atea, thank you so much guys. Thank you sa support ninyo until end guys. Salamat talaga. God bless sa ating lahat. itong kanta ay since Thank Sunday you ngayon so sa much. Pilipinas ay para ito sa mga tao na yung nasaktan na saktan sa panahon ngayon, hindi lang sa pag-ibig, pagmamahal, sa pamilya, sa problema, sa mga sakit kagaya ni problema ng ating kay ni Mrs. Catherine. Yeah. Minsan kasi ay wala na tayong mapagpuntahan kundi ang Panginoon na lang. It's not at all that bad, my friend. If you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He'll show you the way. And He says,
cast your burden upon me. Those who are heavenly laden, come to me, all of you who are tired of carrying heavy load. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. And this song is para sa mga tugang at saka sa mga gustong makipagkaibigan sa mga tugang. When you're down and trouble and you need a helping hand, and nothing, oh nothing is going right, ipikit nyo lang ang inyong mata at kami ay nandyan na to brighten up even your darkest night. Tawagin lang ang aming pangalan, Team Tugang, at kami parang Superman, nandyan kagad. Oh baby, isang bakas nyo lang. Tag-araw man tag-ulan, ay di ka namin pwedeng iwan. And we'll be there, Team Tugang. You've got a friend. If the sky above you should turn dark and full of clouds, and that all north winds begin to blow, keep your head together and call our name out loud now, Tugang. Sun will be knocking upon your channel. You just call out our name, and we know wherever you are, we'll come running. Say Alessio. To see you again, to see you again. Don't you know that? Tag-araw man tag-ulan, ay di ka namin pwedeng iwan. And we'll be there, yeah, yeah, yeah. Nandiyan kami sa inyong mga ilis. Wag nang mahihiyang mag-PM. Problema ay kaya-kaya. Kahit lindol bagyo man, tayo'y magkasama. Tawagin lang ang aming pangalan sa Team Tugang, at kami parang Superman, nandyan kagad. Oh yeah baby, to see you again, to see you again. Don't you know that? Tag-araw man tag-ulan, ay di namin kayo pwedeng iwan, because we'll be there, yeah, yeah, yeah. You've got a friend. Tugang is friend. You should know that. Tugang is friend.
friend. Thank you so much, Tugang Kuya Aji. Grabe. Thank you very much. Sometimes hanapin nyo kami. Wala sila Kuya Aji, wala sila. Ayun. kami sa baba. Thank you so much. Karin, thank you ha. Thank you. Moto Crib! Ayan, birahe Kuya Aji For up here. Oh, sharing. diba? May team So song ganon, kasi yan. kaya Team nga Tugang, mapipil namin guys. kayo, feel na rin kita. Ganyan lang, Motocrib. Yes. Pagkanta mo Motocrib, nandun lang ako. Hindi mo ako kilala kasi gusto ko, Ninja. mapansin mo ko sa puso mo lang, napansin mo na nandyan na yung presensya ni Kuya IG. So ganon kayo ha, Bicolana. Bakit Mga ako? Tugang. Hindi ganon kayo na, ay wala si Kuya IG, nandyan lang. Hindi lang Ay, nagbakas. hindi naman ako kasi alam ko Lang yan. naman yan, Mag-sample lang. Tugang. Wala akong topic kung ano, hindi ako mag-example. Oo. No, alam ko naman kasi yan. Lalo na guys, totoo yan guys, si Kuya IG is number 1 na very, very supportive sa amin. Correct. Sa Team Tugang. Ayan. At hindi yan matatawaran guys. Kahit sa iba, hindi lang George sa Bot, amin. shout out. George Bot. George Bot, galing naman. George Mega Bot. love. Mega apoy. Sabi niya, wow naman. Ganyan. Yan talaga si Kuya IG guys. Thank you so Moto much. Crib. Sige haha. Now I know na Kuya IG. Yes, kahit na alam kong hindi yan nagbabakas. Minsan kasi iba ginagamit niya guys sa pagpunta sa inyo. Sa ibang mga Iba. hindi lang sa Team Tugang. Iba yung binabakas. Pero the way na magbakas yan, kahit kung nandun man Kilala ako. mo na. Oo, kilala ko. At hindi ko na siya binubuking. Dati binubuking ko yan. Kasi minsan maingay siya sa chat. Pero inahayaan ko na Alam siya. na yan, Binago ko na, ate. binago ko na, hindi na ako Alam na nag-ingay. yan. Uy, nandyan si si Motocrib at saka si Lillard's TV. Thank you for coming back Thank you here. so Ha? much. The Three Thank you, Eerie guys. Channel. Sisi, Hindi Kagaya balit ano, pag walang Lillard, bakas. pagkanta ni Lillard, Sabi. nandun ako. Oo. totoo Amazing, yan, totoo mami. yan, guys. Totoo yan. Lahat guys na umakyat sa lahat ng singer, Lillards, Motocrib, lahat, Tugang Connie, until Thank you. end. Grabe. Ayan, Kuya IG. O yan, si Sis Madam Press, nasa Taiwan yan guys. Natulog niyan dyan sa backdoor. Nag-check-in talaga siya guys. Makasupport lang talaga. Dahil alam ko may trabaho siya nung nag-start ako. Kaya thank you. At sa lahat ng nag-moderator, super chatter, members, mga singers na guest singer natin. Ayan, ang ating beneficiary guys na si Kyle or Kiel, yung anak ni Sis Catherine Villanueva, ayan, wag po kayong mag-alala, transparent po ako, mapupunta po yun sa anak ni Sis Catherine at ano ko po yan dito sa or either man i-post ko yan sa aking community or sa live ko, i-report ko sa inyo kung saan po napunta ang ating mga binigay na tulong po. Ayan. At salamat po sa suporta talaga as in. Grabe. Nag-uumapaw ang aking puso. Ayan, this Christmas guys, regalo natin para kay Kyle yung ating mga binigay. Thank you so much sa lahat na nag-effort, sa dun sa lahat ng bata. time ninyo. Ayan, malaking tulong po yan para sa bata. Thank you so much. God bless sa ating lahat. And sa susunod kung mayroon pa naman tayo matutulungan, 'di ba? Mas masarap ang tumulong kaysa tayo ang tinutulungan. 'Di ba, guys? Yes. Ayan. Kaya Correct, thank you and Tama. God bless. Ayan. Yes. At Amen. Yeah, so, mag-thank you ka na Tugang para mag-end na tayo. Oo, thank you Salamat talaga. po. Ayan, Tugang Kuya Oo. IJ, it's your turn, and Tugang to Connie. Ayan, salamat talaga. Lahat. Ayan. Talagang Yeah, so dugtong lang. Thank you mga kapatid sa patuloy niyong pagsuporta kay Bicolana Española at saka sa mga lahat ng mga nagpunta, nag-BG, nagpalipad, nag-support, nag-Gcash. At saka kay Catherine, konti lang itong na, namin pero alam namin na malaki na ito para sa kuan. Nagdadasal kami na sana na matanggap natin. Kailangan natin tanggapin kung ano mangyari at saka huwag tayong mawalan ng pag-asa para sa anak mo. Naway Pag-asa. ikaw ay maging instrumento din sa Mag-pray iba. lang lagi. Mag-pray. Oo. Maging instrumento din sa iba na hanggang ngayon ay parang nawalan sila ng pag-asa sa Magpakatatag. problema nila sa buhay. Naway ikaw ang kanilang